palakpakan po natin ating pinakamamalapas yung praise God. Mulit balak ng pinakwatas ng pagpuri, paglati, pagdadakilay sa ating pinakamamalapas yung sus. And the all honor, dabi pag-alam mo sa ating kagalang-galang Evangelist na Pastor Willie Sadalben, praise God, sa mga pag-alala, iniwang turo, ating kagalang-galang, Assistant Pastor Lina Sembrian, whole family of Almeida children, at maging sa lahat maminamahal, ng ating minamahal, at ginigiling praise God, ating mga beloved elders, na kapiling sa mga oras ng maminamahal, maging sa lahat maminamahal ng ating iniibig maminamahal, ating mga beloved manggagawa sa pangangasiwa po ng ating beloved na ordained preacher Kuya Buboy Nier at katuwang kanyang mahal na ating beloved Sir Divine Nier, praise God, at maging sa lahat maminamahal ng ating mga kapatiran dating mga baguhan, praise God, at sa lahat po ng naabot o nakakarinig ng tinig ito, praise God, sa ating mga kapitbahay. Magandang gabi na po sa ating pinakamamalaking Jesus, praise God, at maging sa lahat maminamahal ng nakantabay po sa ating live webcast, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa maminamahal na nakakapanood o nakakapakinig, praise God, ng ating live webcast sa YouTube, sa Facebook. Magandang oras po dyan sa inyo, maminamahal. At muli, magandang gabi na po sa ating pinakamamalaking Jesus, praise God. At narito maminamahal, na tayo maminamahal ay muling magsasagawa ng ating pananambahan. At bago po ang lahat, ako rin po maminamahal at kasama po ang ating mga kapunan ng ating mga beloved elders ay bumabati rin po maminamahal ng happy birthday in heaven sa ating beloved Ate Liz. Praise God sa mga pag-aalala, mga iniwang turo nila maminamahal, na narin maminamahal na talagang kung wala po sila maminamahal na ginamit ang ating pinakamamalaking sus na nangasiwa maminamahal at nagturo maminamahal, hindi po tayo makakatayo maminamahal sa banal na pulpitong ito. Praise God, dahil sila po maminamahal yung unang ginamit maminamahal upang malaman po natin, praise God, yung tamang daan na talagang nandito maminamahal na ipapamuhay natin. Katulad din po maminamahal sa pag-alala ang mga iniwang turo din po ng ating assistant pastor maminamahal, Lina Selmidan, praise God. Ganon din maminamahal ang mga itinalaga nila, praise God, na mga manggagawa maminamahal upang pangasiwaan na napakalaking banal na iglesia na talagang tunay na Diyos maminamahal na kumikilos ang ating pinakamalapay sa banal na ministering ito. Praise God, na sila po yung ginamit maminamahal, ang mga beloved manggagawa na nilingisan maminamahal, na sila po maminamahal yung itinalaga dito upang mga siwa para sa ating mga kaligtasan. Praise God. Meron salamat sa ating pinakamamalaking Jesus na sila po maminamahal, ang mga beloved manggagawa na ginagamit ng ating pinakamamalaking Jesus upang malaman po natin maminamahal yung tamang daan na ating tinatahak sa mga oras do at tayo nagtatamasa ng mga biyaya at mga pagpapala. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalaking praise God. At narin maminamahal, masaksiyan niyo maminamahal sa lahat po ng nanonood po ng ating live webcast. Ang muli nating pagsasagawa ng ating pag-overnight prayer. Praise God, ating Friday, maminamahal, narin ating service, maminamahal, ating pag-overnight. Nariyan na maminamahal ang pag-awitan ng mga Jewel Song Solemn Song na muli nating dadamhin ang matamis at banal presensya ng ating pinakamamalaking Diyos. Sa pagpatuloy maminamahal, masaksiyan niyo rin po maminamahal, lalo sa ating nanonood nating mga baguhan, ating live webcast, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa lahat maminamahal na malapit po sa areang ito maminamahal. Alam ko mayroon pong nanonood maminamahal, nariyan masaksiyan niyo rin po, praise God, na tayo maminamahal ay na mapahayag ng mabuhay na patutuo mga kapatiran, praise God, ang iba't ibang mga buhay na patutuo kung paano kumilos ang kanilang buhay, ang ating pinakamalapay nagbago kanilang buhay, nilutas sa mga kanilang mabigat mga problema, pinagaling sa lahat malulubhang mga karamdaman, at sa mga oras to maminamahal, sila'y biniyayaan at pinagpapala na sila maminamahal. Diyan niyo po masasaksiyan sa pagpapahayag ng mga buhay na patutuyan, praise God. Sa papatuloy ng balgawain maminamahal, na rin po maminamahal ang iba't ibang awitin ng different choir, simula sa children's choir hanggang sa beloved finest choir. Praise God, na muli nating dadamahin ang matamis at matamis sa presensya ng ating pinakamamalaking. Praise God. At sa pagpatuloy ng balgawain maminamahal, na rin din po masaksiyan niyo rin po, praise God, yung pagpaliwanag po sa bibigay kasampung bahagi at handog maminamahal. Kinakailan mga Kristyano maminamahal ay magtapat sa ikasampung bahagi at handog. Ito'y pinag-uutos ng ating pinakamamalaking. Praise God. Sabi nga maminamahal, kailangan nating sabi nga, kung talagang gusto nating makatiyak sa buhay na walang hanggan sa piling ng ating pinakamamalaking praise God, sa bagay na ito maminamahal, kinakailangan ng mga Kristyano maminamahal
ay talagang na rin magtapat. Praise God, dahil dito sinusubok ang bawat pag-ibig ng bawat isa ng mananampalataya. Praise God, kung tayo ba talagang umiibig sa ating pinakamamalaking Jesus, sa ating pagkakaloob ng kasampung bagit handog, maminamhal, talagang na rin maminamhal, dito po sinusubok yan. Praise God, kaya yung iba maminamhal, talagang nakita nyo yung mga biyaya at mga pagpapala na talagang nagsusumiksik, liglig na ang mga biyaya at pagpapala kasi sa pagsunod nila mamilang. Praise God, kung hindi man sa mga material na bagay maminamhal, sa spiritual na bagay talagang anumang dago, anumang mga pagsubok maminamhal, talagang nariyan maminamhal ang grabing katatag ng pag-iinit ng paglilingkod nila sa ating pinakamahal na Panginoon. Bakit maminamhal? Dahil sila'y pinapasagana ng ating pinakamahal na Panginoon ng mga spiritual na bagay. Palakpakan po natin ang ating pinakamahal na Panginoon. Praise God. Sa pagpatuloy ng balanggawain maminamhal ang huling yugto, praise God, yung pangangaral banal sa itahan, praise God, na dito maminamhal, kinakailangan ng mga Kristiyano maminamhal. Sabi ko nga maminamhal, kung tayo kumakain ng mga pagkain ng kakabusog na nakapagpalakas sa ating physical na pangangatawan, praise God, kinakailangan din po maminamhal ang ating spiritual. Kumain din po ng salita ng ating pinakamahal na Panginoon. Dito maminamhal, tayo binubusog ng ating pinakamahal na Panginoon. At ang bawat isa na naaaralan ng salita ng ating pinakamahal na Panginoon, praise God, ay pinatatatag ng ating pinakamahal. Anumang mga pagsubok, mga sabi nga suliranin na ating madadama, praise God, at dadaan sa ating buhay maminamhal, ay rin maminamhal ang laging patnubay, gabay ng ating pinakamamalas. Bakit maminamhal? Dahil meron tayong salita ng ating pinakamamalaking Jesus na ating laging pinanghahawakan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalaking. Praise God, nasabi ng ating pinakamamalaking Jesus na tayo maminamhal ay huwag na huwag mag-absent sa banal na gawain niya. Praise God, kundi lagi tayong mag-aralan sa isa't isa, lalo kung namamalas na malapit na yung araw. Praise God, yung araw na pagbabalik ng ating pinakamamalaking. Sabi nga ng ating pinakamamalaking Jesus, walang nakakaalam, kahit ang anghel sa langit, kahit ang sabi nga maminamhal, kahit sino pa maminamhal na alam na makakaalam, walang nakakaalam. Praise God, bigla na lang darating ating pinakamamalaking Jesus. Kaya kailangan mga Kristiyano maminamhal, ay talagang na rin maminamhal na tayo maratnan, na mainit na naglilingkod, dalisay ang puso, maminamhal, na talaga nandoon maminamhal sa banal na kalooban tayo ng ating dumating man ang panahon, maminamhal, na nariyan dumating ating pinakamamalaking Jesus, tayo maratnan, maminamhal na mainit na naglilingkod, praise God, nariyan na tiyak ang kaligtasan sa buhay na walang hanggan sa piling ng ating pinakamamalaking Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalaking Jesus. Praise God, kaya sa mga oras sa maminamhal, kung paano tayo iningatan, pinarating na natin ating pinakamamalaking Jesus sa kanyang banal kawain. Praise God, inihiling ko po sa lahat po na narito na, maminamhal, tayo na po tumayo na, praise God, at tayo manalangin sa ating pinakamamalaking Jesus. Itaas po natin dalawang kamay natin bilang tandang pagsuko sa ating pinakamamalaking Jesus, praise God, at tayo mag-umpisa na sa pagpupuri upang kung paano tayo pinag-ingatan, pinarating na malhati sa kanyang banal gawain, praise God, ang lahat ng ating kapatiran, hindi lamang dito sa San Carlos City, Pangasinan, maging sa iba't ibang bansa, maminamhal, na may banal na gawain ng ating pinakamamalaking Jesus, praise God, lahat ng ating kapatiran ay pag-ingatan. Ariyan ang ating pinakamamalaking praise God. Kaya sa mga oras na may manalangin, iniling ko, tayo manalangin, praise God. Taas mo natin dalawang kamay natin bilang patandang pagsuko. Manalangin tayo, hallelujah. Dakilang pagpala po ng Ama, Diyos, at ang makapakinsala sa pinakamamalaking Jesus. Narito kami, nagpupuri, nagpapasalamat sa malhating pagdating ng aming mga kapatiran. Ariyan, pinag-ingatan po sa kanilang paglalakbay, pinarating malhati sa balagawin. Narito kami sa simbahan harapan na nagkatipon-tipon at mapapakumbaba. Minhaba kapatawaran sa lahat ng mga pagkulang, pagkakamali. Saan mo kami nangasumpuan ng bawat isa sa amin na nagkulang, nagkasala. Patawarin mo kami, pinakamalaking susugasan mo kami ng iyong dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Minsan pa, dinadalangin ko po sa paghalatang panalangin po ng aming kagalang-galang, Evangelista Pastor Willis Talbeda, Malapay Jesus, lang isang po ang bawat itong gawain sa simulain sa iyong pag-MC, opening prayer, pag-awit ng Madhupol Song, solemn song. Samahan mo kami sa bawat pagpupuri aming iaalay, malapay sa mga papuring awitin. I-anoint mo ito bilang daluyan ng matpahing sa balang presensya upang sa itatatag ng bawat isa sa amin sa pananampalataya. Puspusin mo kami ng Santong Espiritu, malapay sa samahan mo kami sa bawat
pagpupuri. Nariyan malapasin sa lahat ng mga kapatiran, nariyan magpapahayag ng mabuhayin pa ito. Ikaw po magbigay ng kanilang ipapahayag ng mabuhayin pa ito. Paano ka kumilos, nagbago ang kanilang buhay, malapasin sus. Nariyan nilutas kanilang mabigat ng mga problema. Hallelujah, pinagaling sa lahat ng malubhang mga karamdaman. At sa mga oras ito, ihayag nila kung paano sila pinagpapala sa mga oras ito. Sa biyaya at habag na nanggagaling sa iyo, malapasin. Hallelujah. Nariyan din po, lang isa mo rin po, malapasin ang pag-awit ng mga different Christ symbols sa Children's Choir hanggang sa Beloved Finest Choir. Ibuhos mo po muli ay yung matamis malapasin sa aming kaligitnaan, malapasin sa pagpalain mo po ay yung banal gawain, malapasin sa lahat ng iaala nilang mga awitin, ating mga Beloved Choir. I-anoint mo to, malapasin sa labilang adaluyan ng matamis malapasin siya na magagaling sa iyo, malapasin sa lahat. Lang isa mo rin po, malapasin sa papaliwanag din po sa pagbibigay kasampung-bagit, handog kung magbigay mga talata na kanilang sasambitin upang maliwanagan ang lahat ng aming mga kapatiran na rin hindi pa po nakakasunod sa kasampung-bagit handog na rin. Pagpalain mo po sila, malapasin sa Hallelujah, na rin Hallelujah, na rin malapasin sa Hallelujah, sila rin po ay paalalahanan mo na napakalaga, malapasin ang kasampung-bagit handog, malapasin sa rin ito, susi ng pagpapala ng magagaling triple blessing na ibabalik mo na higit pa sa kanilang mainaasahan ng mga pagpapala, malapasin. Lang sa mga halang huling-huling yugto, malapasin sus na banalagyo ito ng balgawain, halil ang pangangaran, balang salita, kung bumibigay ng misahi na aming pag-aaralan sa umaga na yan, sa bawat ikatatatag ng bawat malapayin sumanampalataya sa iyo, na rin ang pagpalain mo po, yung balgawain sa simulain hanggang sa matapos, sama mo kami, malapayin sa pagpupuri, hallelujah, sa bawat yugto ng balgawain, i-anoint mo lahat ng tatayo sa balangpuri ito, sa pangalan ni Jesus, in Jesus' name, at sama sa pong sinasaway lahat ng urigaw na kawi, hadlang sa pagdalo ng magpapatiran sa unat panggalatang panalangin na may ginagalang ng Pastor Abanyo Kasal. In Jesus' name, hallelujah, praise the Lord. Praise God. Sa moras na may namahal, bago tayo magawit yung musang awitin, tayo pong manay mawit ng isang malumay na sa aning malapay sa haliling. As we gotta be Your Spirit work within us. As we gotta be, we glorify Your name, knowing well that my heart begin to worship will be blessed because we will be blessed because we came. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, umikis ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin, pag-ibig na disay nagmamahali, biyaya ay hindi nagwawakas, at ito laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakil sa lahat. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, umikis ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin,
ang mga buhay namin. Pag-ibig na Diyos ay di nagmamahalin. Biyaya niya ay di nagwawala. At ito'y laging bago sa bawat umaga. Hanggang ng buong Diyos dahil sa lahat. Pag-ibig na Diyos ay di nagmamahal. Biyaya na pinagwawakas. At ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katuparan ng buong Diyos dahil sa lahat. Dahil sa lahat. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayo. Sumiibig puso ko'y masaya sama ko. Diyos sumibig ay pangista ng kanyang nawi. Ang isang pinagpuri na pinupinsin. Sama ko kayo dahil sa Diyos umiibig. Ang puso ko'y masaya sama ko kayo. Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko. Sumiibig ay ang pag-isda ng kanyang nawi. Ang isang pinagpuri na pinupinsin. Sama ko kayo dahil sa Diyos ay umiibig. Ang pag-ibig na batang na nagbubuhat sa Diyos. Sa puso natin ay nagbubulong. Dahil naranasan natin ang kay Kristo'y manali. Sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Ang puso ko'y masaya sama ko kayo. Sumiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Sumiibig. Kaya ang pag-isda ng kanyang pagmamahal. Ang isang pinagpuri na pinupinsin. Sama ko kayo dahil sa Diyos ay umiibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos. Sa puso natin ay nagbubulong. Dahil naranasan natin ang kay Kristo'y manali. Sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayo. Sumiibig. Puso ko'y masaya pagsama ko kayo. Diyos sumiibig. Bukay ng pangisda ng kanyang panlawi. Ang isang pinagpuri na pinupinsin.
tayo ay dadalhin sa langit tunay na tahanan natin. Ating nang makapiling ang naunang humana upang di na muli magkahiwala. Ang gusto din sa'y pagkasama ko, gusto ni'y sabihin sa'y sama ko, gusto ni'y kaya pagkastahan niya na ang isang pinupunin na binukun sa'yo. Sama ko kayo, tanging si Diyos ay umiibig. Isipin mong hitu'y kamangan, hindi ako nahihiyan. Sa lago kay Kristo'y pinakunasan, sa karapatan panlangit ko'y pinagdagdag at kumuli. Si Jesus sa akin bumubuo, ko'y pinagdagdag ko muli. Ngayon na narin ako ninyo, may lalaki na lumapit ka sa'yo, nagugulong ang isip niya, nanyagulong nagbuhat nga sa Diyos. Kay Kristo ay nananalig siya, tuwing pinagdagdag at muli. Si Jesus sa akin bumubuo, ipinagdagdag ako muli. Isipin mong hitu'y namamagal, hindi ako nahihiyan. Sa lago kay Kristo pinahugasan, sa karapatan panlangit ko'y pinagdagdag at kumuli. Si Jesus sa akin bumubuo, ipinagdagdag ako muli. Iyan ang nagpagod ninyo, walang imposible di Panginoong Jesus. Walang imposible, magtitiwala ka sa Kanya. Panghawakan mo pangako niya, magpagalingan sa Kanya. Panghawakan ng pangako ng Panginoong Jesus. At ang lahat ibibigay sa iyo, walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Paghawakan mo pangako niya, huwag mag-alinlangan sa
kanyang panghahawakan ng pangako ng Panginoon at ng lahat bibigay sa iyo. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan, at di kanyang namahal, hinalis sa kalungkutan, umalis siya sa puso mo, binagot niya ang buhay ko. Ngayon ko lang nagtatawa, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba naghahanap ng tunay na pagmamahal? Yes, nagpapatagpuan, pag-ibig ay walang hanggan, masok siya sa puso ko, ang buhay ko. Ngayon ko lang nagtatawa, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba naghahanap ng tunay na pagmamahal? Jesus lang matatagpuan, pag-ibig ay walang hanggan, pumasok siya sa puso ko, binagot niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Pumasok siya sa puso ko, binagot niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan, at di kanyang minamahal, hinalis sa kalungkutan, pumasok siya sa puso ko, binagot niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba naghahanap ng tunay na pagmamahal? Jesus lang matatagpuan, pag-ibig ay walang hanggan, pumasok siya sa puso ko, binagot niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, ang kanyang handang ibinigay, namatay dahil sa ating kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Lord, hallelujah. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam,
tunay na pag-ibig pinagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam tunay na may pag-ibig pinagmumula sa Diyos? Ako ay umibig, nagmahal ng kapal, at laging nasa isip gabing araw si Jesus. Alam ko'y mahal niya tayo at mahal din natin siya. Laging tayo tamis ng presensya. Glutagan halyo, di mo ba alam tunay na pag-ibig pinagmumula sa Diyos lamang? Di mo ba alam tunay na pag-ibig pinagmumula sa Diyos? Di mo ba alam tunay na pag-ibig pinagmumula sa Diyos lamang? Di mo ba alam tunay na pag-ibig pinagmumula sa Diyos? Kung ikaw ay nalito, di alam kung paano kapayapaan matatamo, lumapit ka lang kay Kristo. Hiling mo ang ibibigay sa'yo. Ngayon sabihin mo, tanggap kita, Jesus. Nagkapagsamana natin, tanging ikaw lamang ang Diyos na iyong tinanggap. Hanggang ang nadarama, kapayapaan naksiyo, nagkanan mo ang biyaya sa ating Kristo. Nagkilaan ngayon sabihin mo, tanggap kita, Jesus. Nagkapagsamana natin, tanging ikaw lamang ang Diyos. Meron pa man wala na magbibigay sa'yo ng kapayapaan sa buhay, kundi si Jesus ang tunay na sa'yo magkapag-ibig ka. Ngayon sabihin mo, tinatanggap kita, Jesus. Nagkapagsamana natin, tanging ikaw lamang ang Diyos. Kung ikaw ay nalilito, hindi alam kung paano kapayapaan matatamo, lumapit ka lang kay Kristo. Hiling mo ang ibibigay sa'yo. Ngayon sabihin mo, tanggap kita, Jesus. Nagkapagsamana natin, tanging ikaw lang ang Diyos. Nais mong makanta ang tunay na pagmamahal, Jesus. Muna
Pagkat siya ang tunay na nagmamahal, sino pa hihigit sa kanya? Wala. Pagkat siya ang namahal, upang ikaw ay mabigyan ng wala hanggang layaan. Kung ikaw ay bigo, huwag mong kalilimutan, Jesus lang ang iyong malalapitan. Pagkat siya ang tunay na nagmamahal, sino pa hihigit sa kanya? Wala na. Pagkat siya ang namahal, upang ikaw ay mabigyan ng wala hanggang kalayaan. Nais mag-iwan ng magandang halimbawa, malaki ang tumingin kay Jesus. Pagkat siya ang tunay na nagmamahal, sino pa hihigit sa kanya? Wala na. Pagkat siya ang namahal, upang ikaw ay mabigyan ng wala hanggang kalayaan. Sa aking kahinaan, wala kang simong puso'y may kapayapaan, pag ikaw lagi nakwas na halin. Oh, Jesus, tinadalangin mo sa iyo'y lapit mo ang aking buhay. Oh, gusto hilaan sa madalang gawain mo. Tutuligo na hanap ko iyong ginawa, iiwanan ko sa hirap. Uuwi sa bayan, manalangin sa haliyang. Oh, Jesus, tinadalangin ko sa iyo, lapit mo ang aking buhay. Oh, Kristo, ilaan sa tanan ng gawain mo. Sa aking kahinaan, wala kang simong tunay, puso'y may kapayapaan, pag ikaw laging taambay. Oh, Jesus, tinadalangin ko sa iyo, lapit mo ang aking buhay. Oh, Kristo, hilaan sa banal na gawain mo. Hindi ka na bakit siya ng buhay ko ay isip.
Kay ganda ng umaga kung si Kristo na kasama. Tulad ng isang umaga may liwanag na buhay ngayon. Galing din sa kaliman ng bulo ng hirap at pagdusa. Sapagkat sa kanya lamang nandun ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo na kasama. Siya ang tanging daan ng katotohanan. Sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang dugo, purang-purang ang luha. Di na paling maglima, gabi na yun. May umahabang darating ng dancing. Ang bilis ng halo-halo. Kay ganda ng umaga, isaya ng buhay ko'y sigla. At ako'y maghahanda at aawit ng papuri sa kanya. Sapagkat ito ang araw na nagawa ng Panginoon. Kay ganda ng umaga kung si Kristo na kasama. Tulad ng isang umaga may liwanag na buhay ngayon. Galing din sa kalim ng duro ng hirap at pagdusa. Sapagkat sa kanya lamang nandun ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo na kasama. Siya ang tanging daan ng katotohanan. Sa buhay ng buhay ang dugo, purang-purang ang lahat. Hirapan ng lima, gabi may umahat natin. Hanggang si Kristo na piling. Siya ang tanging daan ng katotohanan. Sa piling nito walang hanggang buhay. Ang dugo, purang-purang ang ulan. Tila parang lima, gabi may umahabang natin. Hanggang si Kristo na piling. Iganda ng umaga, isaya ng buhay ko'y sigla. At ako'y maghahanda at aawit ng papuri sa kanya. Sapagkat ito ang araw na nagawa ng Panginoon. Kay ganda ng umaga kung si Kristo na kasama. Walang aluhalin. Tulad ng isang umaga may liwanag ang buhay ngayon. Galing din sa kaliman ng duro ng hirap at pagdusa. Sapagkat sa kanya lamang nandun ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo na kasama. Siya ang tanging daan ng katotohanan. Sa piling nito walang hanggang buhay. Ang dugo, purang-purang ang ulan. Tila parang lima, gabi may umahabang
di malayo pa sa'yo. Di alam kung saan ito isipan ay lagi itong liwan. Kung Diyos ikaw nga ay doon, lakas ko hinsa kahiliman. Di tiyak ang nilalakad, ang lungkot ay laging pasal. Tila ba wala nang katapusan? Nasa Kristo aking natagpuan. Lahat ng hirap, hirapan, buhay ko'y lagi hindi na tunay. Gusto salamat sa'yo naman. Na si Kristo aking natagpuan. Lahat ng hirap, hirapan, buhay ko'y lagi hindi na tunay. Gusto salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, iyak ako'y ligtas. Ang buhay ko si Kristo ang mahal. Liwanag niya naglalasa aking landas. Pag-ibig niya laging namamahal. Na si Kristo aking natagpuan. Lahat ng hirap, hirapan, buhay ko'y lagi di natin tunay. Gusto salamat sa iyong pagmamahal. Na si Kristo aking natagpuan. Lahat ng hirap ay hinapan. Buhay ko'y lagi di natin tunay. Gusto salamat sa iyong pagmamahal. Magmula na makilala ka, ang buhay ko hanggang siya nabagatan. Magmula na tanggapin kita, ang buhay ko hanggang sila. Oh Kristo, tunay na dakila, binigyan pansin sa katulad ko. Na mga sila at pinubos iyong tago kagatan. Bilang gabi pag-ibig ko, pag-ibig ko hanggang siyo. Gamitin mo pag-ugo mo sa dakila. Pag-ibig mo, oh Kristo, tunay na dakila, binigyan pansin sa katulad ko.
Pinubos iyong binago. Oh Kristo, tunay na nakikila, binigyan pansin ang sa katulad ko. Binago makasalanan ko at ako'y lubos iyong binago. Oh Kristo, tunay na nakikila, binigyan pansin ang sa katulad ko. Binago makasalanan ko at ako'y lubos iyong binago. Kailangan Panginoon Israel, magdiling ko ako sa'yo. Gamitin mo lahat ng pagtutuon sa dakilang pag-ibig mo. Oh Kristo, tunay na nakikila, bigyan pansin ang sa katulad ko. Hinago mo makasalanan ko at ako'y iyong binago. Halina't sambahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, hinihilaan sa higo mag-isa ang Diyos ilang pamahan. Halina't sambahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, hinihilaan sa higo mag-isa ang Diyos ilang pamahan. Diyos purihan, Diyos na nakikila, kamangha-mangha ang iyong mga gawas. Hallelujah. Tayo'y niligtas at tayo'y tinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina't sambahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, hinihilaan sa higo mag-isa ang Diyos ilang pamahan. Halina't sambahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, hinihilaan sa higo mag-isa ang Diyos ilang pamahan. Diyos, salamat po sa kabutihan mo. Tanging ikaw lamang ang mapupurihan ko. Lutang at halhal, tayo'y niligtas, tayo'y tinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina't sambahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng
ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan dahil lumang magsama ang Diyos bilang pamahal. Unang pagkaligaya at kahangahanap sa ating pagmasihan, ang nagkaisa lagi sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, minsan wala ng pera, di ba laging masaya? Hindi na ang buhay ng Jesus, laging may kalasapin na iba'y halal. Kung napakaligaya at kahangahanap, tayo nagpapabaya. Di nag-iigilan, iwasan lang ng buhay, kundi nagmamahala. Kay sarap magpuri, kay sarap humawi, sa Diyos natin ang maslahin. Tinipon niya tayo mga kapatid, upang magkasama-sama, halo-halo, at napakaligaya at kahangahanap sa ating pagmasihan. Ang nagkakaisa lagi sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, minsan wala ng pera, di ba laging masaya? Hindi na ang buhay ng Jesus, laging may kalasapina. Kung napakaligaya at kahangahanap, tayo nagbabalik. Di nagigina, iwasan lang ng buhay, di nagmamahala. Kay sarap ang buhay, kay sarap humawi, sa Diyos natin ang masalahin. Hinibon niya tayo magkakapatid, upang magkasama-sama kung kay ligaya. Yes Lord, hallelujah. At sa araw ng ito tayo'y magkasama, nagpupuri kay ligaya. At sa araw ng ito tayo'y magsasama, nagpupuri kay ligaya. At sa araw ng ito tayo'y magkasama, kay ligayahin natin ang si Kristo. Kay ligayahin natin ang si Kristo. Kay ligayahin natin ang si Kristo. Kay kasama, amen, halo-halo. Kay ligaya, kahit na may problema tayo'y may pag-asa. Kay Jesus, kay ligaya, amen, halo-halo. Kahit na may problema tayo'y may pag-asa. Kay Jesus, kay ligaya. Kahit na may problema tayo'y may pag-asa. Kay ligayin natin ang si Kristo. Kay ligayin natin ang si Kristo. Kay ligayin natin ang si Kristo. Kay kasama noong nag-iisa, buhay ko'y magulo, walang umaalala, walang gumagawa, hirap at suliranin, dumating ang lang. Sinikap kong lutasin buhay, bigong tunay kong halya. Ngayon kasama ka, buhay ko'y gumanda, binigyan mo ng kulang, pinagspus ng pag-asa, hirap at suliranin, dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla, binigyan mo ako ng amin, hawig na buhay, at ang lumba iyong tinahin. Kaya't ang awit ko ito'y alay sa'yo.
Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, aking Jesus. Suko'y masaya, lungkot ay naglaho. Binigyan mong kahiyakan itong aking buhay. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw nagpiling ng laman. Binigyan mo ko ng awit, awit ng buhay. At ang lumang iyong binawin, kaya't hanawin mo ito alay sa'yo. Binigyan mo ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo. Binigyan mo ng awit, awit ng buhay. At ang lumang iyong tinawin, kaya't hanawin mo ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Huwag ka nang magbabago, since na iyong kasama. Pag-hingat iya'y maya't-maya, ipagmamahal sa'yo yung nagandalawin. Bangsa pagsubok ay hindi kanya pababayaan. Hanggang siya'y nangako, hindi kanya iwanan. Parang palataya sa nag-isang Diyos na hinala. Kung ang bagay di niya kaya doon para sa'yo, di may mag-iwala na doon puso tayo naman. Handa ko sa puso'y ganyan papawin sa'yo. Ngayon ang habuluhan ay lagarap na sa ating paligid. Ang bahay magdalo sa puso, dito siyang hatid. Hindi ka naman matagot kung ito may mangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang babalik sa mundo. Pananampalataya sa nag-isang Diyos na hinala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Di kayo magtiwala kung puso na kaluluwa. Handa ko sa puso'y kanyang babawin sa'yo. Huwag ka nang magbago, gusto na iyong kasama. Pag-iingat iya'y mayan-mayan, ipapamahal sa'yo. Magsama subok ay hindi kanya pababayaan. Kung siya ay nangako, hindi kanya iiwanan. Huwag kang halo-halo, pananampalataya sa nag-isang Diyos na hinala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa.
isang sumite Papawi sa'yo ang kailangan ko ang pag-ibig mo O Diyos sa buhay ko ito ang kailangan ko kalakasan ko Ikaw ang nais ko Ikaw lamang ang puri ang pangalan mo Narakilain wala sa iyong makahari Ang ko iyong bigay Lagi ang aking nadarama Sa tuwing kapiling ang puso ko ito Sumisilang Hanggang sa'yo'y sumasamba Lagi ang aking nadarama Sa tuwing kapiling ang puso ko ito Sumisilang Hanggang sa'yo'y sumasamba Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo O Diyos sa buhay ko ito Ang kailangan mo'y kalakasan mo Ikaw ang nais ko Ikaw lang ang purihin Ang pangalan mo Narakilain walang sa iyong mahahari Ang ko iyong dinggin Langit ang aking nadarama Sa tuwing kapiling ang puso ko ito Sumisilang Sa'yo'y sumasamba Lagi ang aking nadarama Sa pinag-pilit ang puso ko Sumisilang Ang sa'yo'y sumasamba Tayo'y sumamba At tuwing siya Tumatagdikilang ang pangalan niya Tulos na bilang Pagpupulihan ka Awiran ka Di ba'y nawalo at haluin ang iyong Katakilaan mo Tunay at ikas ang puso mo Pag-ibig mo hindi magpapabo Sa pangyayihan mo Kami ay luwag Pinibala tayo niyang nilalak Upang purihin siya Even hal-hal-hal-yo Tayo'y sumamba At purihin siya Luwag kapirang pangalan niya Diyos naming Ama Pupurihin siya Kawiran ka ng may luwag Dakilaan mo Hulay at sa puso ko Pag-ibig ko hindi magbabago Sa kapangyarihan mo Dahil ang Diyos Iniwala kahit kanyang upang purihin siya Sa nakilaan mo Tunay ang wagas sa puso ko Ibig mo'y hindi magbabago Sa kapangyarihan mo Dahil ay Diyos iniwala kahit kanyang upang purihin siya Kung aking pagmasa ang kalawagan Hindi ko maunawaan Ang iyong dakilan Yung makita ko Pinilimot din nalagaan Hindi ko kayang isipin Hindi ko kayang sikahin Ang mag-ibig mo Ibinigay sa akin Salamat, salamat O sa pag-ibig ko Walang ibang nagmahal sa akin Na katulad mo
aking saksiyan sa tibo. Kung may pagsulong pa, kung kagipinan, at kung may lalawinan, ikaw ay sasama at sandigan, hindi mo ko pinabayaan. Hindi mo kayang isipin, hindi ko kayang sukahin ang pag-ibig ko, Jesus, ay umikay sa'kin. Salamat, salamat, oh, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal kang katulad mo. Oh, salamat, salamat, oh, sa pag-ibig mo. At di magsasaya sa piling mo. Kay sarap talaga magbuhi sa iyong Panginoon. Di ba kayang bigilan ba di mo nagkakapa? Ikaw lang ang sandala, iyarang puso't di mo nagsila. Sa'yo ko ay aawit ng mabuting pagsamba. Araw-araw, araw-araw magtutulong, araw-araw kami ay sasamba. Walang mamatay sa pag-ibig ko, ikaw lang buhay ko. Araw-araw magtutulong, araw-araw kami ay sasamba. Walang pangapit sa pag-ibig ko, ikaw lang buhay ko. May sarap talaga ang buhay sa iyong Panginoon. Hindi na kayang bigilan pa ang pagdiriwang na nagmamahal. Ikaw lang ang sinaglahan, iyan ang gusto mo sila. Sa'yo ko ay aawit, papulit pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuhi, araw-araw kami ay sasamba. Walang pamantay sa pag-ibig ko, ikaw lang buhay ko. Araw-araw magpupuhi, araw-araw kami ay sasamba. Walang pamantay sa pag-ibig ko, ikaw lang buhay ko. Purihin ka, purihin ka, Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapago. Kaya't purihin ka, Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapago. Gumawa ka ng himala, mga sa ibig na galing na guro. Pinakain mga pinagkinalaman, nakakita ang mga mula masasamang espiritu. Pinalaya God, hallelujah. Kaya purihin ka, Panginoon. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapago. Kaya purihin ka, Panginoon. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mababago. Hallelujah. Ngayong lahat ay binuon sa kasalanan, ilinis bagong buhay. Ibinigay kami yung pinagpala, pagkakabing na tiwala sa salita mo, aming Diyos.
nadakila. Hey, hallelujah. Kaya purihinga, purihinga, Panginoon. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami papago. Kaya purihinga, purihinga, Panginoon. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapago. Magagawa hindi alang-alang sa Panginoon. Sa bagay di magagawa ng mag-isa. At dahil di magsama-sama, iwasin natin ang problema. Sa matandang kinabukasan, sa buhay na walang hanggang magagawa ng ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Sa bagay di magagawa ng mag-isa. At kung tayo sama-sama, iwasin natin ang problema. Sa matandang kinabukasan, sa buhay na walang hanggang magagawa ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Sa bagay di magagawa ng mag-isa. At tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Sa matandang kinabukasan, sa buhay na walang hanggan. Gawa natin at lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Sa bagay di magagawa ng mag-isa. At tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Sa magandang kinabukasan, sa buhay na walang hanggan. Di ba Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Di ba nagdaramaw sa buong katawan? Di ba Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Diyos ay buhay. Nagdaramaw sa buong katawan. Nagdaramaw sa buhay. Nagdaramaw sa nagdaramaw sa buong katawan. Di ba Diyos ay buhay? Di ba? Di ba nagdaramaw sa buong katawan? Di ba Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Di ba nagdaramaw sa buong katawan? Nagdaramaw sa buhay, nagdaramaw sa nagdaramaw sa buong katawan. Di ba Diyos ay buhay? Di ba? Di ba Diyos ay buhay? Nagdaramaw sa buong katawan. May kalangan sa aking puso, may kalangan sa aking puso. Ang mula ng tagapin, Jesu Cristo. May kalangan sa aking puso, may kalangan sa aking puso, may kalangan sa aking puso. Mula ng tagapin, Jesu Cristo. May kalangan sa aking puso. I have you need in my heart. I have you need in my heart. Say Jesus set me free. I have you need. I have you need in my heart. I have you need in my heart. I have you need in my heart. When Jesus set me free, I have you need. I have you need in my heart. May kakalangan sa aking puso, may kakalangan sa aking puso. Wala na tanggapin kung Jesus Cristo. May kakalangan sa aking puso. Ang aking puso ay may kakalangan maglilingkod sa ating Panginoon. May kakalangan nagahulan sa tamang-hamang-hamang niyan buhay. Sige na natin babalik dito, kumakain puso niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kaharian.
puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, kagahilan sa kamang-hamang-hamang-hani ang gawa. Sinagako upang tayo'y kukunin at dadalhin niya sa kahiyan, sa kalangitan, sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawilan sa kamang-hamang-hamang-hani ang gawa. Sinagako babalik din upang tayo'y kukunin at dadalhin niya sa kahiyan, sa kalangitan, sa buhay na walang hanggan. Tunay, tunay, alam ko, tunay, ang pagpapala ng Diyos ay tunay na tunay. Tunay, tunay, alam ko, tunay, ang pagpapala ng Diyos ay tunay na tunay. Tunay, tunay, alam ko, tunay, ang pagpapala ng Diyos ay tunay na tunay. Tunay, tunay, alam ko, tunay, ang pagpapala ng Diyos ay tunay na tunay. Sa Jesus ay di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay di nagbabago, halaman, magpakailanman. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas. Jesus ay tagapagligtas, walang magpakailanman. Oh, hallelujah, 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 oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay di nagbabago, walang magpakailanman. Hallelujah, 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 oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lahat ng Panginoon ay kalakasan, lahat ng Panginoon ay kalakasan, lahat ng Panginoon ay kalakasan, lahat ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais may galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais may galak, maglingkod ka sa Diyos. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, purihin mo ang Diyos. Kung nais may galak, puri ka sa Diyos. Kung nais may galak, purihin mo ang Diyos. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais may galak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais may galak, magtapat ka sa Diyos. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, hawitan mo ang Diyos. Kung nais may galak, kung nais may galak, hawitan mo ang Diyos. Galak ng Panginoon ay kalakasan. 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 Kung nais may galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais may galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais may galak, maglingkod ka sa Diyos. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, purihin mo ang Diyos. Kung nais may galak, purihin mo ang Diyos. Kung nais may galak, purihin mo ang Diyos. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Lakad, lakad, huwag lumon. Si Jesus ay siyang natulog. Lakad, lakad, huwag lumon. Tagumpay ay mayroon. Lakad, lakad, huwag lumon. Si Jesus ay siyang natulog. Lakad, lakad, huwag lumon. Tagumpay ay mayroon. Di makawilan siyang kawal na natutuhan. Siyang na sa laranan ng digmaan. Mataw kay hayop magsama. Hey! Lakad, lakad, huwag lumon. Si Jesus ay siyang natulog. Lakad, lakad, huwag lumon. Ang buhay ay mayroon. Come to glorify His name.
come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise. We come to praise. We come to praise our coming King. Oh glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ, the Lord. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise. We come to praise Him, come to praise our coming King. Oh glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ, the Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, the demons will have to be far away. In the mighty name of the Lord Jesus, and valley hope, and stand before. In the name of the Lord Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, the demons will have to be far away. In the mighty name of the Lord Jesus, and tell me who can stand before. In the mighty name of the Lord Jesus, we have the victory. Oh, victory, victory. Hallelujah, high preaches, give me victory, glory, glory. We hallelujah, yes, Lord, and up for me. Oh, victory, victory. Hallelujah, high preaches, give me victory, glory, glory. We hallelujah, yes, Lord, and up for me. Oh, victory, victory. Hallelujah, high preaches, give me victory, glory, glory. We hallelujah, it's all and up for me. Well, that's a plan I belong, Jesus. That's a plan I belong. That's a plan I belong. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even, praise the Lord, even. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Let's say that I belong to Jesus. Let's say that I belong to Jesus. Let's say that I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even, praise the Lord, even, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. It's not my mind, no my power, and my spirit set me down. Lord, it's not my mind, no my power, and my spirit set me down. Lord, who is foundation very good, who is foundation very good, who is foundation very good, and my spirit set me down. Lord, well I'm so glad Jesus set me free. Well I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout. I'm on my way to heaven. I'm on my way to heaven, shout. Victory, singing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil have on, but Jesus set me free. The devil have on, but Jesus set me free. The devil have on, but Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I know I'm free.
I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I am free to be the servant of the Lord. Living what He says, that was life of home. Serving, following Him, hallelujah. Living on life, but so life at home. Ain't no sin to escape high. Nothing can satisfy the sun's reading. It makes my heart housing. Nothing to save us, we have more. Living for His my King. Try to be pray for the victory. Try to be way to win. And to give Him still rejoicing as the trouble on my way. Let the time move on, let the feet move in. Let the song ring out, let the joy begin. For without you, you show me why the faith will to Him. Oh Lord, we glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Our God is watching. Oh glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Our God is watching. My, Jesus is my bread of berry, my bread of cherry, my, Jesus is mine, my whole time and He's mine, my, Jesus is mine, my bread of berry, my bread of cherry, my, Jesus is mine, my whole time and He's mine. Every promise in the Bible is mine, every chapter ever have one. And what Jesus worthy by, and every promise in the Bible is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter ever is mine. And what Jesus worthy by, every promise in the Bible is mine. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise God. Praise His holy name. Praise God. Praise His holy name. Praise God. Praise His holy name. Praise God. Jesus, God, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Praise God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, oh, beams and my beams and my beams. It's all over me, oh, my beams and Jesus, my beams and hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. Oh, bring yourself. Party in the sand. Party. It's all over me. Oh, party in the sand. Jesus from the other side. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's bumpy, my soul. Keep singing the show. Jesus say, some people understand me. Jesus sing the song. Bumpy, my soul. Keep singing the show. Jesus say, some people understand me. Jesus sing the song. The song bumpy, my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul.
Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His soul. Bless His soul. Palakpakan po natin ng malakas. Lahat magsabi ng praise the Lord. And praise God. Dito natapos sa mga pupuring masayang awitin sa ating pinakamamalapay si praise God. At ito ituloy sa mga gawin namin na mahal. Tabi dadako na sa ating mga marumani na awitin. Ito bidadalhin po at pinakakataon ating saan mga kapatid, ating beloved elder, Elder June Dumundong. Praise God. Praise the Lord. Purihin po ating pinakamahal na Panginoon. God bless you, beloved Elder Brother John Aquino sa pamamagitan po sa ating mga joyful na awitin. Praise God. Tayo po ay darako po sa ating mga solemn song. Praise God. Bago po ang lahat, ako po ay nagpapabot po ng aking dakilang pagpupuri, magpapasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Praise God. At ganoon din po pagbati po sa ating pong ginagalang beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, the end-time prophet of loving God, praise God, at ganoon din po sa pag-aalas sa mga turot aral po ng ating beloved assistant Pastor Lena Comon Almeida, praise God, at ganoon din po pagbati sa mga beloved Almeida children, praise God, sa lahat po ng mga kapatiran, praise God, at ganoon din po taga-subaybay sa ating pong live webcast viewers, mga minamahal sa ating Facebook at YouTube. Praise God, puritin mo ating kamahal na Panginoon. At tayo po, mga minamahal, ay sama-sama pong manalangin. At tayo po ay gabay natin pinakamamahal na Panginoon sa ating pong mga papuring awitin, sa malumanay na pagpupuri sa Kanya, O Diyos. Hallelujah. Dakila ang pagpala naming Diyos, Ama naming manahal sa langit, mahal na Panginoong Isus. Sa mga sandaling ito, O Diyos, amang banal, mula kaming nagsusumamo sa iyo, Diyos, diyan sa trono sa kalangitan, mahal na Panginoon. Kami po, O Diyos, ay humingi ng iyong dakilang habag, mahal na Panginoon. Patawarin mo po ang bawat sa amin, mahal na Panginoon. Sa ano po kami nasumpungan, O Diyos, sa aming mga pagkukulang, mga pagkakamali. Sa mo po kami nasumpungan, mahal na Panginoon, sa aming mga kahinaan na pagbigyan, O Diyos, ang aming mga sarili, sa aming mga kahinaan, O Diyos, amang banal. Pakalinisin mo po kami, O Diyos, na maging kami katanggap-tanggap sa iyo, amang banal. At sa mga sandaling ito, O Diyos, sa aming mga papuring awitin, ang solemn song, O Diyos, sa ibos mong Santong Espiritu, ipadama mo sa amin sa banal na presensya, mahal na Panginoon, na ito po, O Diyos, aming kalakasan sa paglingkod sa iyo, amang banal. Mahal na Panginoon, ang yabang lingkod sa ganak, wala akong magagawa, amang banal. Sa mga papuri namin awit, O Diyos, mahal na Panginoon, sama mo kami, O Diyos, na daluyan ng iyong Santong Espiritu, mahal na Panginoon, hallelujah. Ipagkalubos sa amin ang iyong pagpapala, mahal na Panginoon, mga karamdaman, mahal na Panginoon, hallelujah. Maibsan ang kanila pong mga nararamdaman, O Diyos, sa pamamagitan ng iyong pagpupuri, O Diyos, naroon sa kanilang mga tahanan, mahal na Panginoon, O Diyos, at maging po sa mga kapatiran, naroon sa mabalik na karamdaman, mahal na Panginoon, O Diyos, sa pamamagitan ng iyong pagpupuri, O Diyos, mahal na Panginoon, hallelujah. Kami po, O Diyos, ay pagpalain mo po, mahal na Panginoon, sa gabing ito, O Diyos, aming sinasaway, mahal na Panginoon, so nadalay mahal na Pastor Will Estrada Almeida, ang lahat ng demonyo ng mga hadlang, sa pangalan ni Jesus, hallelujah, in the name of Jesus, hallelujah, hallelujah. Salamat, O Diyos, sa pagpapalang mula sa iyo. Nagsilbing kalakasan mo sa paglilingkod sa iyo. Salamat, O Diyos, Salamat, O Diyos, sa kabanalang
makasunod ako sa bawat naisin mo. Kung di ko man magawang gawin ng kalooban mo'y sundin, dahil sa kahirapan at kahinang nasa akin. Sana'y ako'y patawarin ang mga kahinaan mo'y pauwiin, at ang pag-ibig mo'y manatili nasa akin. Hallelujah, hallelujah. Salamat, O Diyos. Hallelujah, hallelujah. Salamat, Ama, sa pagsubok sa aking buhay, upang lumago araw-araw sa iyong paggabay. Hallelujah. Salamat, O Diyos. Hallelujah. Salamat, O Diyos, dahil dito'y natutong magtiis sa pagtutuwid mo't paglilinis. Hallelujah, hallelujah. Ako'y natutong umibig sa'yo, kung di ko man magawang gawin na kalooban mo'y sundin. Hallelujah, hallelujah. Dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin, sana ako'y patawarin ang mga kahinaan ko'y pauwiin, at ang pag-ibig mo'y manatili nasa akin. Minsan pa, hallelujah, hallelujah. Kung di ko man magawang gawin na kalooban mo'y sundin, dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin, sana ako'y hallelujah, hallelujah, ang mga kahinaan ko'y pauwiin, at ang pag-ibig mo'y manatili nasa akin. Hallelujah, hallelujah. Si Jesus,
kung umibig ay tunay. Hallelujah, hallelujah. Ito'y dakila at tapat habang buhay. Laging sariwa, lumalalim, hallelujah, di nagmamaliw, hallelujah, hallelujah, di magwawakas, iyan ang pag-ibig ni Jesus na sadyang wagas. Si Jesus kung umibig, hallelujah, hallelujah, ay tunay. Ito'y dakila at tapat habang buhay. Laging sariwa, lumalalim, di magmamaliw, di magwawakas, iyan ang pag-ibig ni Jesus na sadyang wakas. Jesus kung magpatawad ay lubusan, lilinisin ang kasalanan, kalilimutan, hallelujah, hallelujah, kung gaano man kalayo ang kanluran sa silangan, ganyan kadakila ang kaniyang kapatawaran. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pag-ibig niya'y sadyang makapangyarihan, ang nagudyo sa atin upang siya'y paglikuran. Amatay siya upang tayo ay mabuhay para sa Kanya, di na sa sarili, kung hindi para kay Jesus. Hallelujah, hallelujah. Pag-ibig niya'y sadyang makapangyarihan. Hallelujah, hallelujah. Ang nagudyo sa atin upang siya'y paglikuran,
namatay siya upang tayo ay mabuhay. Pagyaman niya ako'y sarili, hindi para kay Jesus. Jesus, kailangan kita, kailangan ko ang pag-ibig mo. Jesus, kahabagan mo ako, patawad, O Diyos, patawad nang ako ay luminis. Jesus, kailangan kita, kailangan ko, hallelujah, hallelujah, ang pag-ibig mo. Jesus, kahabagan mo ako, patawad, O Diyos, patawad nang ako ay luminis. Oh, Jesus, alam mo ang mga lakad ko, walang may tatago sa'yo. Oh, Jesus, alam mo ang bilang ng araw ko, ang buhay ko'y lang sa'yo. Linisin mo ang puso ko, Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Linisin mo ang puso ko, Diyos, at ako'y baguhin mo. Linisin mo, gamitin mo ayon sa nais mo. Hallelujah, hallelujah. Linisin mo ang puso ko, Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Linisin mo ang puso ko, ako'y maglilingkod sa'yo. Linisin mo ang puso ko, Diyos, at ako'y baguhin mo. Linisin mo, gamitin mo ayon sa nais mo. Linisin mo ang puso ko, Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Jesus, salamat. Oh Diyos, salamat. Nananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay mo.
maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Jesus, salamat. Oh Diyos, salamat. Mananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay mo. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ka, ang pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila pag-ibig mo. Oh Jesus, Jesus, salamat. Jesus, salamat. Oh Diyos, salamat. Mananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay mo. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ka, ang pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila pag-ibig mo. Oh Jesus, nag-usap ka, nilikha mo ang lahat ng bagay. Ang kalawakan ay gawa ng iyong kamay, at sa hardin doon inilagay ang unang tao. Kahit na nga nagkasala, inibig mo. Ako'y namamangha sa iyong mga gawa, ngunit higit sa iyong mga pagpapala. Diyos, ikaw ay mapupurihan ko, hindi lamang dahil sa pagpapala mo. O aking Ama, sinasamba kita, dahil ika'y Diyos na tunay at dakila. O Diyos, purihin ka. Isinilang ang Mesiyas na iyong ipinangat mo, sa buhay niya'y namalasang pag-ibig mo. Dahil sa krus binayaran sala ng tao, dinagdagan kamatayan, nilupig mo. Ako'y namamangha sa iyong mga gawa,
ngunit higit sa iyong mga pagpapala. Hallelujah, hallelujah. Diyos, ikaw ay papupurihan ko. Hallelujah. Hindi lamang dahil sa mga pagpapala, o aking Ama, sinasamba kita. Hallelujah, hallelujah. Dahil ika'y Diyos na tunay at dakila. O Diyos, purihin ka. Minsan, hallelujah. Diyos, ikaw ay papupurihan ko. Hallelujah. Hindi lamang dahil sa pagpapala mo, o aking Ama, sinasamba kita. Dahil ika'y Diyos na tunay at dakila. O Diyos, purihin ka. Hallelujah. Nangusap ka, nilikha mo ang lahat ng bagay. Ang kalawakan ay gawa ng iyong kamay. At sa hardin doon inilagay ang unang tao. Kahit na nga nagkasala, inibig mo. Ako'y namamangha sa iyong mga gawa, ngunit higit sa iyong mga pagpapala. Hallelujah, hallelujah. Diyos, ikaw ay papupurihan ko. Hindi lamang dahil sa pagpapala mo. Hallelujah, hallelujah. O aking Ama, sinasamba kita. Ikaw ay tunay at dakila. O Diyos, purihin ka. Minsan pa, hallelujah. Diyos, ikaw ay papupurihan ko. Hindi lamang dahil sa pagpapala mo, o aking Ama, sinasamba kita. Kay Diyos na tunay at dakila. O Diyos, purihin ka. Sa bawat oras at araw, ikaw ang kalakasan ko. Laging inasam sa tuwin ay maranasan ko. Hallelujah, hallelujah. Ibig mo laging nadarama, ikaw ang laging hinahanap. Kalakasan ko'y laging naghihintay. Sa amin ay lubos na nagkakang buhay. Sa pagsikat ng liwanag, pag-asa'y naghihintay.
sa nagtitiwala sa'yo, sa amin sa masamang pagsama. Presensya mo'y umamaba sa aming laging hanap. Sa bawat oras at araw, ikaw ang kalakasan ko. Laging inaasam sa tuwin ay maranasan ko. Pag-ibig mo'y laging nadarama, ikaw ang laging hinahanap. Kalakasan mo'y laging naghihintay, sa amin ay lubos na nagbibigay ng buhay. Sa pagsikat ng buwan, pag-asa na naghihintay ng pangako at kalakasan. Sa titiwala sa'yo, sama-sama magsama. Presensya mo'y di mababa sa amin. Pag-ibig ang siyang pumukaw sa ating puso, kaluluwa ang siyang nagtulog sa ating buhay, liwanag sa dilim at pag-asa. Pag-ibig ang siyang buklod natin, di mapapawi kailan pa man. Sa puso't diwa tayo'y isa lamang, kahit na tayo'y magkawalay. Pagka ng Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayong nagmamahal. Sikapin sa ating paghayo, ipamalita sa buong mundo, pag-ibig ni Jesus ang siyang sumakop
sa bawat pusong uhaw sa pagsuyo. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayong nagmamahal. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayong nagmamahal. Pag-ibig, hallelujah, ang siyang pumukaw sa ating puso at kaluluwa, ang siyang nagdulot sa ating buhay, liwanag sa dilim at pag-asa. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayong nagmamahal. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayong nagmamahal. Sa mundo ako'y parang nag-isa, sa akin walang nagpapahalaga. Sa mundo'y kabilang at ito'y tumatahan, at ikaw ang siyang nagturo na muling ipanganak. Di ko sukat na talaing mapapago mo ang buhay ko ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas, ang paningin minulat mo, at aking napatunayan kay ganda pala ng isang nilikha mo. O Jesus, salamat sa pagpapala mo. Nang si Kristo'y nakilalang lubusan, buong buhay ko'y bigago niyang tunay. Noong una may nagsabing mababago mo ako, siya'y aking tinawanan, ang mali pala'y ako. Hallelujah, hallelujah. Di ko sukat akalain mababago mo ang buhay mo ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas, at paningin minulat mo, at aking napatunayan kay ganda pala ng isang
nilikha mo. O Jesus, salamat sa pagpapala mo. Di ko sukat akalaing mababago mo ang buhay ko dito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas, ang paning iminulak mo, at aking napatunayan kay ganda pa ng isang nilikha mo. O Jesus, salamat sa pagpapala mo. Hallelujah. Hindi ako ngayon nag-iisa. Ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig niyan tunay, magpakailan pa man, buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Hindi ako ngayon nag-isa. Ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig niyang tunay, magpakailan pa man, buhat ng tayo ay gawang kapiling niya. Sa sandaling ako'y nag-iisa, ibig ko na sanang makapiling ka. Damdamin ko'y anong sigla, buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Hindi tayo nag-iisa, hallelujah. Hindi ako ngayon nag-iisa. Ang Diyos na may kapal kasama na. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pag-ibig niya tunay, magpakailan pa man, buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Ang buhay ko nooy kasamaan, ibig ko na sanang ako ay magbago, magbuhat ng aking matagpuan. Pag-ibig ni Jesus tunay na walang hanggan. Hindi ako ngayon nag-isa. Ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig niyang tunay, magpakailan pa man, buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hindi ako ngayon nag-isa. Ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig niyang tunay, magpakailan pa man, buhat ng tayo'y ginawang kapilang niya. Buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. I just keep trusting my Lord.
as I walk along. I just keep trusting my Lord, or He give me a song. Those storm clouds lurking in the sky, over the heavenly trail. I just keep trusting my Lord, never fail. He's a faithful friend, that's a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds stuck in the sky, over the heavenly trail. I just keep trusting my Lord, it will never fail. And to Thee, O Lord, though I lift up my soul, unto Thee, O Lord, though I lift up my soul, oh my God, I trust in Thee. Oh, let me not be ashamed, and let my enemies triumph over me. Oh, yet and that way, oh, Thee be ashamed. Oh, yet and that way, oh, Thee be ashamed. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me not be ashamed, and let my enemies triumph over me. Show me the way, Thy ways, O Lord. Teach me Thy path, Thy paths, O Lord. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me not be ashamed, and let my enemies triumph over me. Remember now the sins of my youth. Remember now the sins of my youth. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me not be ashamed, and let my enemies triumph over me. Say across the bridge, there's no more sorrow. Say across the bridge, there's no more pain. The sun will shine across the river, and I'll never be unhappy again. I have lived a life of sin, in this world I'm living in. I have done forbidden things I shouldn't do. I asked the beggar along the way if he could tell me where to stay, where I could find real happiness and others true. See across the bridge, there's no more sorrow. Across the bridge, there's no more pain. The sun will shine across the river, and I'll never be unhappy again. Follow the footsteps of the King, till I hear their voices sing. They'll be singing the glory of the Lamb. The river Jordan will be near, sound of trumpet you will hear, and you'll behold the most precious name ever known to man. See across the bridge, there's no more sorrow. Across the bridge, there's no more pain. The sun will
shine across the river, and I'll never be unhappy again. I'll love you more today than I did yesterday. Love him so much more than or they can tell. Whether now let me you see day, I just gotta say I love you more today than I did yesterday. I love you more today than I did yesterday. Loving so much more than or they can tell. And I'm gonna be today. I just gotta say I love you more today than I did yesterday. When I counted all my blessings and I named them one by one, so many things I just can't count them all. How received my soul and made me whole, made me a brand new soul. Just walking with him like it feel like he speaks song. I love him more today than I did yesterday. Love him so much more than 10 or they can tell. When I'm down to be with you today, I just gotta say I love him more today than I did yesterday. Once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I am happy and free. Oh, Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Wait. It's been a great change, a great change. Got a big, wonderful change in my life. Oh, Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, a great change. Got a big, wonderful change in my life. Oh, Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. I am blessed, and I know that I am, 'cause Jesus takes control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give on your life. I'm blessed, 'cause He walks with me, and He leads me wherever you go. And if you happen to ask, how are you, my brother? I'm blessed, yes, I'm blessed. And I know that I am, 'cause Jesus takes control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give in your life. I'm blessed, 'cause He walks with me, and He lets me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sister? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Oh, hey, I'm a believer now. Jesus changed my mind. Oh, hey, I'm a believer now. Everything is gonna be fine. Oh, hey, I'm a believer now. Everybody's going to see. Oh, yes, I'm a believer now. Since Jesus set me free. Oh, hey, I'm a believer now. Since Jesus changed my mind. Hey, I'm a believer now. Everything's gonna be fine. Oh, hey, I'm a believer now. Everybody's going to see. Oh, yes, I'm a believer now. Since Jesus set me free. We've come to glorify His name. Wait.
We come to glorify His name. Hallelujah. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. Glory. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ, King of Kings. Oh, glory, hallelujah is the coming King. Jesus Christ our Lord. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah is the coming King. Oh, Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah is the coming King. Oh, Jesus Christ our Lord. This is the day, this is the day that the Lord has made. We will rejoice, we will rejoice and be glad in, and be glad in. Oh, this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Oh, this is the day, this is the day that the Lord has made. Oh, what a mighty God we serve. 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 It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. It's keeping me alive. Keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. For Jesus is keeping me alive. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me that is bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me that is bubbling up inside. For Jesus is bubbling up inside. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. It's keeping me alive. It's keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. For Jesus is keeping me alive. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, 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 praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. In all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Salamat sa ating dakilang Diyos sa kagalakan, sa papuring awit, alay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! Atin sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord!
Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at salamat sa ating dakilang Diyos na muli isa na namang pribilehyo sa bawat isa sa atin na muli tayo ay talagang tinipon at pinagsama-sama ng ating dakilang Diyos upang sa gabing ito, sa magdamag na ito, ating sama-samang pasalamatan, papurihan, sambahin sa Espiritu at sa katotohanan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah, at welcome pong muli sa ating Friday overnight prayer, mga minamahal na salamat sa ating dakilang Diyos na talagang tunay ang kanyang salita, mga minamahal, na bagamat bawat isa sa atin ay iba-iba yung ating lugar na pinanggalingan, ngunit talagang nandito tayo na talagang tinipon ng ating dakilang Diyos dahil sabi nga sa kanyang salita na tipunin mo ang aking mga banal na yaong nakikipagtipan sa akin ng hain. Ano yung hain na ating hain natin sa gabing ito, mga minamahal? Ang ating pasalamatan at dakilain ang ating dakilang Diyos sa ating buhay, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Na bagamat bawat isa sa atin, mga minamahal, ay talagang tayo ay talagang pagod sa ating maghapon na gawain, ngunit andito pa rin tayo na talagang tunay na nagagalak at talagang ating pinasasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. At ating pinapaabot ang mapagpalang gabi sa ating ginagalang at kagalang-galang na Ibanghilista, Pastor Wilson Almeida, at sa buong beloved Almeida Children, at sa mga hindi nating makalimutang turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina Kumon Almeida, at maging sa buong beloved Almeida Children, at sa inyong lahat, mga minamahal. Of course, sa ating mga beloved visitors, welcome po kayo sa gawain ng ating dakilang Diyos dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, at maging sa ating mga live webcast viewers na talagang sila ay talagang patuloy na nakaantabay sa mandako ng ating mundo. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. Kayo lamang po ay manatili dyan at tayo ay makapakinig mamaya-maya ng Ebanghelyo ng kaligtasan, at maging sa ating mga elders na ating kasama ngayon, praise the Lord, sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved brother Buboy Nir, at maging sa kanilang beloved daughter, Sister Barnes. Isang mapagpalang gabi sa bawat isa sa atin, at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. At tayo, mga minamahal, ay dadako na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo na kung saan dito natin mapakinggan, mga minamahal, ang mga kamangha na gawa, mga kagilagilalas na ginawa ng ating dakilang Diyos, na noon pa man patuloy na ito'y ginagawa ng ating dakilang Diyos, at maging sa ating buhay at maging sa ating henerasyon, na ito ang ginagawa ng ating dakilang Diyos upang ang bawat isa sa atin ay patuloy na sumampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Dahil ang sabi dito, mga minamahal, sa aklat ng awit ng kapitulo'y 26 ng talatay 7, ang sabi po dito, mga minamahal, that I may publish the voice of thanksgiving and tell all thy wondrous works, upang aking maiparinig ang tinig ng pagpapasalamat at maisaysay ang lahat ng iyong kagilagilalas na gawa. Praise the Lord, hallelujah. Ang sabi, mga minamahal, na iyong maiparinig, ating maiparinig ang mga kagilagilalas
na gawa ng ating dakilang Diyos na iyong maisaysay kung gaano kabuti ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa ministeryong ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry na kung saan maraming pinagaling ng ating dakilang Diyos at tayo mismo ang nakita natin na talagang totoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Kaya ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, ito ay hindi pinagsasawaan na pakinggan mga minamahal. Bakit mga minamahal? Dahil ito ay patotoo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi na Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating dakilang Diyos at atin munang pinapabot po ang isang mapagpalang happy birthday po in heaven sa ating beloved Ate Liz. Purihin ang ating dakilang Diyos na talagang praise the Lord. Sabay-sabay tayong palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at talagang dakila ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa ating mga ibang kapatid na talagang nagdaos ng kanilang kaarawan sa araw na ito, atin pong pinapabot ang isang mapagpalang kaarawan sa ating beloved Sister Susan Lodado at ang ating beloved Sister Princess Faye Serapica. Praise the Lord! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Diyos. Purihin ang ating dakilang Diyos po sa inyong buhay na sa inyong kaarawan ay talagang kayo ay patuloy na naglilingkod sa ating dakilang Diyos na kung ating maalala yung sinabi ni Haring David, mga minamahal, na ang sabi niya na turuan mo ako na pagbilang ng aking kaarawan upang mangagdamo ng pusong may karunungan. So habang tayo binibilang natin ang taon, ang ating kaarawan, ay tayo ay naglilingkod sa ating dakilang Diyos. Yun yung sinasabi na may pusong karunungan. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating dakilang Diyos. Sa oras na ito mga minamahal, ating pinaghahanda po ang mga pinagpalang beloved brethren na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. Atin pong pinaghahanda ang mga sumusunod, mga minamahal, sa ating beloved brothers, mga minamahal. Tuloy-tuloy na po itong mga minamahal from number 1 up to 11. Atin pong pinaghahanda ang ating beloved brother Mario Fernandez, beloved brother June Sabangan, beloved brother Terso Serafica, beloved brother Arnel Nodado, beloved brother Fernando de Guzman, beloved brother Jose Padua, beloved brother John Carlo Rosario, beloved brother June Dumundon, beloved brother John Aquino, beloved brother PD Castillo, at ang panghuli po ating pong pinaghahanda ang ating beloved brother Iandro Serapica. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating dakilang Diyos. At sa ating beloved sisters naman po, ating pinaghahanda po ang ating beloved Sister Norma Binluan, beloved Sister Irene Serban, beloved Sister Martha Tamundong, beloved Sister Nida Bakuyag, beloved Sister Susan Nudado, beloved Sister Jamil Milan, beloved Sister Hannah Villaros, beloved Sister Christina Bigaong, beloved Sister Ashley De Los Santos, beloved Sister Presi
Binitis at ang panghali po ating pinaghahanda ang ating beloved Sister Abigail Villaros. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating dakilang Diyos. Sila po ang mga pinagpalang magpapasalamat sa ating dakilang Diyos at sa mga nabanggit pong ang mga pangalan na mangyari po ay tayo na po ay tumungo po dito sa harapan upang smooth at tuloy-tuloy po ang ating pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at sa mga nais po na mag-alay ng awit sa ating dakilang Diyos. Mangyari po ay tayo ay makipag-ugnayan po sa ating mga beloved instrumentalists. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating dakilang Diyos at ating formal na pong buksan ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Mario Fernandez at sundan po siya ng ating beloved Sister Norma Binloan. Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalati, pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus po lang. Amen. Praise the Lord! At ako'y nagpapaabot ng magandang hating gabi po sa ating pong kagalang-galang Honorable Pastor Lady Estrada Almeida. Ganon din po sa di maalilmutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Linus Almeida, sa buong beloved Almeida family, at sa ating pong beloved pastoral workers, beloved elders, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid na magandang hating gabi na po sa ating pong lahat mga minamahal. Mga minamahal, muli ko ng pasalamatan ating pinakamamalapang Jesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo ito, mga minamahal, na yung pong aking mahal na asawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po, minamahal, bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na noon po, minamahal, nung siya'y nabubuhay pa, minamahal, na akin po siyang pinapagalitan sa kanyang pagdalo noon, minamahal, dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon, minamahal. Subalit sa kalaunan po, minamahal, dahil po sa kanyang panalangin, minamahal, na ako'y gusto niyang makomporte bilang isang Kristiyano, minamahal, at yun po ay natugunan po ng ating pinakamamahal na Panginoon, dahil po aking po siyang hinatid dito sa ating balgawain nung kami po ay pinagkalooban po ng isang bagong sasakyan tricycle, minamahal, na akin din pong napapakinggan ang banal na salita diyan po sa labas, minamahal. At yan din ang nagbigay daan upang ako ay makonverte bilang isang Kristiyano, minamahal. Na noon po, minamahal, sa aking buhay, minamahal, nung ako ay nasa makasalibutang panggawain, minamahal, andyan ang mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay. Lalong-lalo na pagka ganitong weekend, minamahal, andyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar, minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano, minamahal, ay dito pa ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ako'y napabilang sa ministeryo ito, minamahal. Diyan, minamahal, sa aking buhay, minamahal, insidenteng hindi ko inaasahan, minamahal, nung kami po ay pinagkalooban po ng isang bagong sasakyan tricycle, minamahal, at ito ay aking ginagamit sa ating paghatid at pagsundo dito sa ating balgawain, minamahal. Andiyan, minamahal, na kami po ay sinundan na 4 na kalalaki ang magkakarnap po ng sasakyan tricycle, minamahal. At natapat po mismo dito sa ating balgawain ng tawin, minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating drive po, minamahal, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran, minamahal. Nung araw na yun, minamahal, kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Amen. Na wala Praise po the Lord. anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal, tuwing tayo alis ng tahanan, minamahal. Andyan din, minamahal, pangalawang insidente po, minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari, minamahal.
buwan po ng December noon, minamahal, may kasiyahan po sa aming barangay, minamahal. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit, nung ito ay aking nilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At noong gabi din na yun, minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan noong gabi na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa ating minamahal. Andiyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa lahat pong pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon. Mula sa physical, financial at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Pensos po lamang. Amen po, Jesus. Sabay-sabay natin mga minamahal, palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved Brother Mario Fernandez sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at tunay na salamat sa ating dakilang Diyos dahil tunay, mga minamahal, na ang Diyos na ating pinaglilingkuran na tayo ay kanyang patuloy na pinag-iingatan saan man o anumang oras. Ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay siyang patuloy na mag-iingat sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Amen. Praise the Lord na sa ating buhay, mga minamahal, tayo ang gumagawa ng ating talagang ikakapahamak o sa ating ikaliligtas, mga minamahal. So, of course, ang pipiliin natin ay yung pipiliin natin yung sa ikabubuti natin at ang paglilingkod sa ating dakilang Diyos ay yan ay sa kabutihan ng bawat isa sa atin, mga minamahal. Kaya't sa ating paglilingkod, sa ating pag-overnight, mga minamahal, yan ay kalooban ng ating dakilang Diyos. Praise the Lord, hallelujah, na talagang ating nakita, ating talagang ang ating karamdaman ay pinagaling ng ating dakilang Diyos. Amen. Yan po ay dahil sa unang panalangin ng ating kagalang-galang na Ebanghilista, Pastor Will Estrada Almeida. At yan po ay talagang yan ay talagang inaani na po natin, mga minamahal. Tayo na ang nag-harvest, mga minamahal. Tayo na, ikaw na, tayong lahat ang talagang nakikinabang ng mga minamahal. Kaya sa ating buhay ay talagang wag tayong lalayo, wag bibitaw sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Yung may galak na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus dahil ang ating pinapalakpakan ang hindi nasa iyong harapan, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Dahil pag once na ating patuloy na pinapalakpakan ang ating dakilang Diyos, siya ang ating itinataas. Dahil ang sabi na pangako ng ating dakilang Diyos, if my name will be lifted up, I will draw all men. Sabi ng ating dakilang Diyos, kaya huwag tayong magsawa na itaas ang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord! Hallelujah! Tayo po ay magpatuloy na po, mga minamahal, sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Norma Binluan at sundan po siya ng ating beloved Brother June Sabangan. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, paglalhati, pagdakila at pagsamba ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng pagbati sa ating kagalang-galang Pastor Will Estrada Almeida. Ganon din po sa turo at aral ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida, sa kanilang beloved Almeida family, sa ating beloved mga workers, sa yung mga beloved kapatiran. Ako po'y bumabati po ng magandang hating gabi po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord.
Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus na maipahayag ko po ang kabutihan po na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Alam niyo po, nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusades International Ministry, talagang wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Andyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako po'y nakikibarkada. Uminom po ng gin, palamura din po ako, hindi rin po ako marunong gumalang. Sa aking beloved ate ko po noon, inaaway ko po yan sa aking mga magulang, sinasagot ko po sila. Alam niyo po, nung ako pinabautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, tunay po, pinagkalob niya po ang kapayapaan sa puso't isipan, binago po ako, inalis din po ang pagbibisyo na yan, pagmumura po, pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hindi rin po ako marunong na magsuot ng ganito maiksi ang buhok, naka-shirt, naka-sleeveless, naka-pantalon, lahat yan inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating Praise the Lord. pinakamamahal na Hallelujah. Panginoong Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa aking kagalingan dahil year 1998 mayroon po akong sakit na ang symptoms po. Ako'y nag-bleeding na akala ko po oras ko na po dahil dumating sa punto, dahil napakababa po ang aking dugo, talagang dumating sa punto na wala po akong makita, wala po akong hininga. Alam niyo po ang ginagawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po makahinga, makakita. Alam niyo po, sa oras na po, yun talagang ako po'y humingi po ng kapatawaran sa aking managawang kasalanan. Tunay po, ang aking pag-bleeding na yan, pinahinto po ito ng aking pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Na bagamat ang aking mga kapatid po, hindi pa po sila takot po sila. Hindi ko rin po sinabi sa kanila na ako po'y takbo sa doktor. Alam niyo po, tinakbo po ako. Alam niyo po, pagdating ko po dyan, ako po'y talagang in-examine po, chinik up. Ang sabi po ng doktor ay tumor daw po ito sa matris, kaya andyan po ginawa ng lahat ng kaparanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan hanggang patuloy po yan na inobserban po ako, chinicheck up, ini-examine. Alam niyo po, ang nakita po sa examine po na ang sabi po ng doktor ay cancer daw po ito sa matris. Kaya andun po ang takot ko po noon dahil malilit pa po ang aking anak dahil ang akala ko po pag mamamatay ka, wala na po. Pero yun po, pag may plano pala ang pinakamamahal na Jesus, yun lamang po ang sakit na yan. Talagang patunay po na talagang tayo po ililigtas po ng ating pinakamamahal na Jesus. Dahil po, talagang sabi ko po sa aking beloved ate, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris. Mamamatay na po ako. Sabi niya po, manampalataya ka, walang imposible. Pag-agalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po, sa patuloy po yan talagang, andyan po na nung nandun po ako sa hospital po, talagang marami pong gamot na ibinigay. Andyan po nung sabi po ng doktor ay lumabas ka muna at ikay magpahinga ng 2 linggo at ikay bumalik schedule operahan. Alam niyo po, nung nandun na nga po ako sa bahay, andun nga po na halos ayaw ko pong gumalaw, nagmumukmuk po ako. Iniisip ko po yung sakit ko pong cancer sa matris. Takot na takot po akong gumalaw. Alam niyo po, nung ako pinasyanan po ng aking beloved ate, na sabi niya sa akin, lahat ng gamot mo, itapon mo. Sabi niya po, sumama ka sa gawain. Sabi niya po sa Jesus Miracle Crusades International Ministry, sabi niya po, sabi ko po sa kanya, ate, hindi ko po kaya. Pagsasama po ako sa iyo, sabi ko po sa kanya, hihiga po ako doon. Sabi ko po sa kanya, alam niyo po, pinaunlakan ko po na sumama po sa kanya. Pagdating ko po dyan, dahil ang gawain pa po natin dyan po sa Barangay Lukban pa po, nadatnan ko po ang mga kapatiran, sila po ay nagpupuri po. Alam niyo po, ang ginawa ko po, hindi po ako humiga, kundi nakisabay, nagpuri na po akong nagpuri. Alam niyo po, pagkatapos po ng pagpupuri po, hindi ko po namalayan, nakalundag po ako ng 3 beses, pinalakas po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah.
Kaya nagpatuloy po ako sa paglilingkod, sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa una't panalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ng ating beloved mamang gagawa ang sakit po pong cancer sa matris. Wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Hesus. Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, noong baguhan po ako, talagang ang aming bahay po, talagang nandyan. Ako po inuusig, talagang butas-butas po ang aming bahay. Kubo lang po yan. Yung kawayan po ang bubong. Tuwing umuulan, tumutulo po yan. Talagang inuusig po ako kung saan daw po ako kumukuha ng pamasahe, pagkain po namin dahil kitang-kita po nila na napakahirap po ang aking buhay. Alam niyo po, hindi ko po yung tinignan dahil andyan na talagang noon po nilalakad ko po yung sa amin po papuntang highway po dahil sa looban po kami, boundary po nagsaing tandok. Alam niyo po, tinitiis ko po yan kahit gabi po yan. Maraming aso, iniingatan po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dala-dala ko po ang aking mga apo, naglalakad po kami. Alam niyo po, talagang patuloy po akong naglingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po noon talagang andyan po ang aking hanap buhay. Nagtitinda lang po ako dyan po sa bayan. Hindi ko po mapagawa yung aming bahay dahil pag nakatinda po ako, dahil ang paninda ko po kinukuha ko po sa aking beloved ate, makatinda po ako, pagkain lang po namin ng aking anak, 5 po sila. Ako lang mang po ang naghahanap buhay. Hindi ko po yung tinignan kahit ako po tinatawanan po. Nagpatuloy po ako sa paglilingkod po. Alam niyo po, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ngayon po ang aming bahay talagang bato na po. Hindi na po kami nababasa, talagang naayos na rin po. Talagang kahit gamit po noon, wala po kami, wala pong sasakyan. Ngayon po, pinagkaluban po ako ng sariling motor po na talagang may sidecar. Yun po ang sakyan po namin papunta sa banal na gawain. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aking anak na siya po'y kinagat ng ahas. Alam niyo po, alas 9 po ng umaga, nakagat ng ahas, alas 12 po, pumunta po sa aming bahay dahil nakatira dyan po sa barangay Malacanang, malayo pa po yun. Sa aming barangay Tandok, nakadrive pa po ng kanyang motor. Alam niyo po, nung pagdating niya po sa aming bahay, talagang nandyan po nanginginig sa takot. Dahil yun nga po, sabi ko po sa kanya, dahil binalot niya po ang kagat ng ahas, talagang ipinakita po sa akin, nakita ko po, sabi ko po sa kanya, magpasalamat ka sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil kung tumalab yung kamandag ng ahas, minuto lang, rahil wala ka na, sabi ko po. Kaya andyan po ang aking anak na yan, iningatan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa aking pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan po ng aking beloved manugang dahil nung isinama po namin dito dahil mayroon po siyang bato sa abdo po. Talagang nandyan po na talagang hindi na po yan nakakakain, nanilaw na po. Talagang dahil po sa binigay po yung apple cider po 3 galon na malalaki po. Yun po ang sanhi po na nanilaw po. Pero hindi pa po gumaling, maraming gamot. Nung pagdating niya po dito, talagang sabi po namin dahil ang aking anak, sabi ko, isama mo dito dahil isasama po namin sa gawain. Alam niyo po, nung sinama po namin dito, pinabautisman po namin sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa 6 months po yan na nanatili dito. Talagang kasama po namin. 3 beses po siyang dumadalo. Alam niyo po, nung 6 months na po yan, nainip na po, umalis na po, talagang bumalik na po sa Maynila. Pagdating niya po sa Maynila po, nagpa-ultrasound uli. Alam niyo po, nakita sa ultrasound,
ultrasound, talagang clear. Nilusaw na po yung bato sa abdo niya po. Kaya Praise pinapasalamatan the Lord. ko sa Hallelujah. ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo po, sa kahabagan din po, patuloy po silang dumadalo po kasama po ng aking anak. Lahat sila na, yung mga anak niya, talagang bautis na muna po rin ang kanyang mga anak. Kaya patuloy po silang naglilingkod po sa ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Siya po yung nakabalik uli sa kanyang trabaho. Kaya maraming salamat sa lahat na mabiyaya at pagpapala, sa pagpapalang physical material, higit po ang pagpapalang espiritu. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved Sister Norma Binluan sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo kung ating titignan mga minamahal yung karamdaman na binanggit ng ating beloved kapatid mga minamahal. Una na karamdaman, mayroon siyang cancer sa matris. Pangalawa, yung kanyang anak na nakagat ng ahas. At yung pangatlo mga minamahal, yung mayroon siyang bato sa abdo mga minamahal. Kung ating titignan mga minamahal, napakalaking pera yun ang bibitawan o ibibigay, ibabayad sa hospital. Ngunit, sa pananampalataya sa ating dakilang Diyos, sa patuloy na pagdalo mga minamahal. Kung ating titignan mga minamahal, yung doon pa lamang sa una na kanyang karamdaman na cancer mga minamahal. Pag sinabi natin na cancer, talagang iyan ay wala ng pag-asa. Talagang tayo o ikaw ay talagang andyan na ang iyong pangamba, andyan na yung ikaw ay talagang mag-aalala dahil talagang iniisip mo na talagang kung hindi ka gumaling ay talagang katapusan na ng iyong buhay. Ngunit kung ating titignan, pansinin niyo, dahil sa karamdamang iyon mga minamahal, siya ay natutong lumapit sa ating dakilang Diyos. Amen! Andyan pa po ba kayo mga minamahal? Amen. Praise the Lord. Yan ay ginagamit ng ating dakilang Diyos ang mga karamdaman na yan upang tayo ay matuto na lumapit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Ang sabi, siya ay nagkaroon ng pananampalataya. Paano siya nagkaroon ng pananampalataya, mga minamahal? Siya ay patuloy na dumalo mga minamahal. Dahil ang sabi nga, ang pananampalataya ay nakukuha sa pakikinig at sa pakikinig ng salita ng Diyos. So, ibig sabihin, ikaw, tayong lahat ay patuloy na dadalo upang kung tayo man ay may karamdaman, tayo ay pagagalingin ng ating dakilang Diyos. Dahil ang pangako ng ating dakilang Diyos, siya ang magdadala, siya ang magbibigay ng kagamutan sa lahat ng ating mga karamdaman. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, at tayo po ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At kung nakahanda na po, ating na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother June Sabangan at sundan po siya ng ating beloved Sister Irene Serban. Praise the Lord! Hallelujah! Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Ako'y Lord. nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati, pagrespeto sa ating kagalang-galang na pastor, Evangelist Will Estrada Almeida, and we always cherish the blessed memories and teaching to our beloved assistant pastor, Lina C. Almeida, sa buong
Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating sa inyong mga kapatiran, baguhan o datihan, ako'y bumabati ng magandang ating gabi na po sa ating lahat. Muli po ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang ako'y mabigyan muli ng pagkakataon upang ipahayag ko rin kung gaano kadakila ang ating pinakamamahal na Panginoon. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan po ng isang krusada kung saan nagdaos ang Jesus Miracle Crusade ng isang krusada sa dako ng Luneta, na kung saan ako po ay nasa dambuhal ng reliyon na aking nakagisnan. Noong una talagang hindi rin ako naniniwala sa ganitong gawain, na kung saan ay ang pagkakalang po sa lahat ng nagpapatuto sa harapan ay mga binabayaran, dahil sabi ko na paka-imposible, dahil yung kanilang mga nababanggit na mga karamdaman ay napakalulubha, ngunit sila pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ngunit nandiyan na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na binuksan ang aking puso't isipan upang maniwala at magtiwala sa gawain na to, hanggang sa ako'y sinundan ko yung aking pagdalo dito. Talagang nagsumikap ako kung paano yung pananampalataya na ginagawa nila. Talagang nandyan ang panalangin ng ating beloved pastor na talagang ako'y pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Mula nung nakilala ko siya hanggang ngayon ay patuloy pa rin ako naglilingkod sa kabila ng mga nandyan ng mga pagsubok. Ngunit ako'y pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus hanggang sa ako'y tumagal sa gawain na to. Talagang ang nakilala ko ang ating pinakamamahal na Panginoon ay teenager pa lamang ako, hanggang talagang nandyan din yung aking mga ambisyon noon. Talagang ang ating pinakamamahal na Panginoon ay talagang napakabuti, na sa patuloy kong pagdalo, yun po'y inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa ako'y nagkaroon ng pamilya. Talagang yung mga pagsubok sa akin buhay, talagang lagi akong tinutulungan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hanggang sa dumating din yung aking panalamig, talagang nandyan na ayaw ko na rin dumalo ng 3 beses sa isang linggo. Ayaw ko nang dumalo niya, ayaw ko nang mag-Wednesday, mag-Friday, dahil kinakatuwiran ko noon dati, dahil ako'y may trabaho. Sabi ko tama na yung Sunday Christian na lamang ako, sabi ko sa akin. Ngunit hindi po yun kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nagkaroon ako ng paalala talagang 2012 nung ako'y na-diagnose na napakataas po ang aking BP, na mild stroke po ako noon. Talagang halos mahigit 1 linggo ako sa ospital. Nandun ang nakaratay ako hanggang ako'y nilalapatan ng gamot. Ngunit hindi talaga nagbabago ang aking, hindi siya nag-i-stable sa normal na daloy ng dugo, hanggang sa napag-isipan ko na lamang na ako po'y lumabas na lamang sa ospital at sa bahay na lang po ako magpapagaling, sabi ko sa doktor na nag-assist sa akin. Nung una talagang hindi po siya pumayag, dahil sabi niya hindi ka pwedeng lumabas hanggat hindi ka nagno-normal, sabi niya sa akin. Ngunit mapilit ka, sabi niya sa akin, sa palalabasin kita, ngunit bibigyan na lamang kita ng reseta na iinumin mo na gamot mula umaga hanggang sa gabi. Yan gamot na ireresita ko sa iyo, sabi niya sa akin, yun panghabang buhay mo na yan, na iinumin habang kayo nabubuhay, sabi niya, dahil huwag mong kakaligtaan, dahil baka sa susunod na atake mo, baka atakehin ka sa puso at yan ay kakitil ng iyong buhay, sabi niya sa akin. Pag uwi ko sa bahay, sa bilang taon, natakot din ako na mangyari, dahil malilit pa yung anak ko dati. Talagang nag-take ako ng gamot. Sige, hindi ko pinapalihan. Pag umaga, gabi, sinunod ko yung sabi sa akin ng doktor. Ngunit
sa tagal sa tuwing punta ako sa clinic niya para magpa-check up na buwan-buwan, ganun na lang yung pagtatakangan niya dahil sabi niya, halos isang buwan na kitang niresetahan ng gamot, ngunit bakit ganito yung ano mo talagang hindi nag-normal, sabi niya sa akin, hanggang sa palitan na lang natin ng ibang brand, baka hindi akma yung gamot na ibinibigay ko, sabi niya sa akin. Ngunit nung pagkalabas ko dun sa clinic niya, napag-isip-isip ko yung mga nagawa ko. Sabi ko, total sabi ko sa aking sarili na hindi ko na lang yung bibilin yung pangalawang reseta niya. Sabi ko, ibalik ko na lang kaya uli yung kainitan ko sa pagdalo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dumalo muli ng 3 beses sa kanyang gawain at pagagalingin ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko sa akin sarili, nasaan na yung mga narinig ko na mga patutuo na ang aking dinadalo ay nagpapagaling ng may sakit. Ngunit narito ako na umiinom ng gamot. Sabi ko, hanggang sa inumpisahan ko yun ng Wednesday, nag-Friday service ako, talagang dumalo ako ng overnight, magamat sinasabihan niya ako na huwag akong magpuyat dahil imbis na bumaba daw yung dugo, lalo daw tataas, kaya huwag kang magpupuyat, sabi niya sa akin. Ngunit nung nag-overnight ako, pinakiramdaman ko yung aking sarili. Pag kinaumagahan, talagang wala naman akong naramdaman, maganang aking pakiramdam, magamat hindi ako nag-take ng gamot hanggang sa humingi ako sa ating pinakamamahal na Panginoon ng kanyang patnubay. Nanalangin ako, nagsisi ako sa aking mga nagawang kasalanan hanggang sa tinuloy-tuloy ko na yung pagdalo. Hindi nagtagal at nagloon, ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Magabat hindi Praise ako the Lord, hallelujah. ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa ngayon. Tamasa ko ang kagalingan na yan. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa dakila rin niyang pag-iingat mula sa aking mga beloved na asawa at anak na nasa ibang bansa. Talagang nandyan din na pinag-ingatan sila ng ating pinakamamahal na Panginoon sa nagdaang pandemya. Talagang magawa lang ang aking beloved na asawa sa ospital nagtatrabaho at crowded po siya sa COVID-19, ngunit yan ay pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa aksidente. Talagang nandyan din po ang ating pinakamamahal na Panginoon na talagang 2 beses na akong na-aksidente sa motor. Ako po pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa pagpapala rin po, ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa paglilingkod ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang nakapag-purchase kami ng bahay sa Dako ng Cavite, nasarili naming lupa at bahay, kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy niyang paggamit sa akin bilang mga awit niya. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Praise the Lord! Kulang na palakpak yan para sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabay-sabay natin palakpakan. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Brother June Sabangan sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at tunay na totoo yun, mga minamahal, yung nabanggit ng ating kapatid na mostly o karamihan sa talagang may mga edad na yan ang kanilang problema, mga minamahal, yung mataas ang BP, mga minamahal. Amen. Na pag mataas ang BP, of course, mayroong talagang tinitig na maintenance. Ano ang sabi ng kanyang doktor, mga minamahal, na talagang siya ay magtitig o mayroong maintenance o habang buhay na maintenance sa kanyang buhay. Ngunit ang ating dakilang Diyos
ang siyang pinagmumulan ng lahat ng buhay. Ano ang sinabi ng propeta ng ating dakilang Diyos? Ang sabi, sumampalataya kayo sa Diyos at sumampalataya din kayo sa kanyang propeta. Ano ang sinabi ng propeta ng ating dakilang Diyos? Pag ikaw ay may mataas na blood pressure, mag-overnight. Yun ang sinabi ng ating kagalang-galang na pastor, mga minamahal. At ating nakita na talagang totoo ang sinabi ng propeta ng ating dakilang Diyos, yung mataas na blood pressure, problema ng ating beloved kapatid, ito ay pinagaling ng ating dakilang Diyos. Ibig sabihin, totoo lahat ang sinabi ng propeta ng ating dakilang Diyos. Kaya't walang alinlangan, mga minamahal, na talagang totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran, mga minamahal, na talagang no doubt, walang alinlangan, mga minamahal, na talagang 100% na paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! At bago tayo dumako sa susunod na magpasalamat sa ating dakilang Diyos, inanyayahan po muna ang lahat na tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating gisingin ang ating inaantok na diwa. Praise the Lord! Hallelujah! Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand. Just a sheep of His hand. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand. Just a sheep of His hand. As for me, I will behold Thy face and righteousness. I will be satisfied when I wake up in Thy likeness. I want to be just like You. Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Salamat sa ating dakilang Diyos na talagang tunay na sa ating buhay, sa buhay ng bawat isa ay dakila ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! Tayo mga minamahal ay magpatuloy na po sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister
Irene Serban. At sundan po siya ng ating beloved brother Terso Serafica. Praise the Lord! Hallelujah! Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na papurit, pagdakila, pagluluhati at pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord! Ako din po ay nagpapabot ng pagbati po sa ating pong kagalang-galang, sa ating pong minamahal at kagalang-galang po na ating pong beloved Pastor Wildy Almeda. At atin din pong inaalala ang bawat turo at aral po ng ating pong beloved Assistant Pastor Lindsay Almeda. Ako din po ay nagpapabot ng pagbati po sa ating pong beloved Almeda family, sa ating pong mga beloved workers, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Ako po bumabati po ng isang mapagpalang hating gabi na po sa ating lahat. Ako po nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil mga minamahal, dati-dati po nung kami po hindi pa po nakakakilala sa gawain ito. Andyan po mga minamahal ang kaguluhan po ng aming buhay. Andyan po ng aming pong ama, mga minamahal ay talamak po na manginginom sa aming lugar. Walang araw po yan, mga minamahal, walang gabi na sila po'y umuwi na hindi lasing, bagkus sila po ay lasing na lasing, mga minamahal. Andiyan po yung takot na kami pong magkakapatid, mga minamahal. Andiyan po yung takot namin sa aming pong beloved na ama. Sa tuwing siya po uuwi, mga minamahal. Andiyan po mga minamahal na pag-alam na po namin na sila po'y parating na, mga minamahal. Kami pong magkakapatid ay nagtutulog-tulugan na lamang po, mga minamahal. O kaya po kami po'y nagtatago sa ilalim ng papag. Subalit mga minamahal, andyan po mga minamahal na talaga pong lagi pong may mga time po mga minamahal na lagi may kaaway po ang aming pong beloved na ama. Subalit nung kami po nakakilala sa gawain ito, mga minamahal, patuloy na dumalo sa ating sa gawain ito, mga minamahal, bagamat andyan po, bagamat patuloy po kami dumadalo, andyan pa rin po ang aming pong beloved na ama, mga minamahal, ay andyan pa rin po sa kanyang bisyo, mga minamahal. May mga time po na kami po'y dumadalo, mga minamahal, ng Sunday. Andyan po yung hangover ng aming pong beloved na ama. Nasa likod po sila, natutulog, mga minamahal. Andyan po mga minamahal. Subalit po mga minamahal, dumating po yung time sa walang sawa na ang pananalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na darating din po ang araw, mga minamahal, na aming pong ama ay babaguhin ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po yung time na sila po'y binigyan ng matinding paalala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. January 1 po yun, mga minamahal, ng aming pong beloved na ama ay nakaramdam po ng pananakit ng dibdib. Talaga pong namimilipit po sila sa sakit ng kanilang dibdib, mga minamahal. Andyan po mga minamahal na sila po'y pina-check up po namin sa doktor at ang advice po ng doktor, mga minamahal, sila po i-confine dahil sila po may, sabi po ng doktor, ang findings po ng doktor, sila po may sakit sa puso, mga minamahal. At that time po lamang po namin nalaman na ang aming pong beloved na ama ay may sakit sa puso, mga minamahal. Andyan po na dahil nga po sa kakulangan ng financial, mga minamahal, andyan po nag-decide po ang aming pong beloved na ama at ina na mag-alay po ng ayuno at mag-stayin po dito sa pastoral, mga minamahal. Pagkatapos po nila mag-ayuno, mga minamahal, at mag-stayin dyan po na sila po instant pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi lamang po yan, mga minamahal, instant din pong tinanggal ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ang kanilang bisyo. Kaya labis-labis po namin itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako din po nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil last September po, mga minamahal, bago po pumasok ang September, mga minamahal, dyan po na ako po at aking pong beloved na bunsong anak ay nagkaroon po ng trangkaso, mga minamahal. Andyan po na aking pong beloved na anak nung siya po'y gumaling na, mga minamahal. Ilang araw po nung siya gumaling, mga minamahal, siya na po yung aking pinapasok sa school. Nung sinundo ko na po siya nun, mga minamahal, andyan po yung iyak po siya ng iyak, mga minamahal, at tinatanong ko kung bakit siya umiiyak. At sabi po niya, mga minamahal, siya nga po yung nagsuka sa school, mga minamahal. Andyan po na ayaw na po niyang pumasok. Subalit, andyan po na, nung pumasok po siya, mga minamahal, akala ko po okay na po siya kasi isang beses lang po siyang nagsuka po nun, mga minamahal. Subalit, halos araw-araw na po siya bago pumasok, mga minamahal, na tuwing umaga siya po yung nagsusuka, mga minamahal. Bagamat wala siyang kinakain, dyan po yung pagsusuka niya, mga minamahal. Dyan po na sobrang pag-aalala ko po, mga minamahal.
andyan po na halos 1 week, 1 week po siyang hindi nakapasok po nun, mga minamahal. At andyan po mga minamahal na talaga pong ako po yung nanalangin sa ating pinakamamahal na Jesus, na siya po lubusan na pong pagalingin ng ating pinakamamahal na Jesus. Dahil andyan po yung time, hindi na po siya may time na pumasok po siya sa school na hindi na po siya nag-aalmusal, mga minamahal. Ayaw na rin po niya magmerienda. Kakain na lamang po siya, mga minamahal, kapag siya po yung nakauwi. Andiyan po, mga minamahal, na sobrang pag-aalala ko, baka siya po yung magka-ulcer, mga minamahal. Dahil kahit anong pilit ko pong pakain sa kanya, dahil talaga pong isinusuka niya po ito, mga minamahal. Andiyan po na talaga pong nag-stay po ko sa school ng ilang araw. Inaantay ko po siya, hinahatid at naantay ko na lamang po ang uwian niya at sinisilip-silip ko siya, mga minamahal, ng mga 2 linggo po yan, mga minamahal. Sobrang pag-aalala ko po, mga minamahal. Andiyan po mga minamahal na ako po nanalangin sa ating pinakamamahal na Jesus, na nawa siya po ipagalingin na at ibalik na po yung kasiglahan niya po sa pagkain tuwing umaga, mga minamahal. Andiyan po na sa unat dalangin po ng ating pong beloved Pastor Will de Almeida. Andiyan po, mga minamahal, siya na po yung unting-unting pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus, at siya na po yung kumakain na po, mga minamahal, ng kanyang almusal. Andiyan po, mga minamahal, ako po rin po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus, dahil andiyan po na may share ko lang po, mga minamahal, nung year 2008 po, mga minamahal, nang ako po yung nag-decide na bumaba bilang mga awit. Nandiyan po na ako po yung nagpaalam po sa ating pong beloved Ate Les po nun, mga minamahal. Nandiyan po na talaga pong ako po hindi pinayagan ng ating pong beloved ate po nun, mga minamahal, dahil ang aking pong beloved na ate din po nun, at ang aking pong panganay po na ating mga minamahal. Andiyan po na nung siya po'y bumaba bilang mga awit, siya po'y nanlamig sa ating pinakamamahal na Jesus. Sabi po ng ating pong beloved Ate Les po nun, mga minamahal, na baga magaya ko daw po ang aking pong ate, mga minamahal. Andiyan po na subalit, mga minamahal, dahil sa kagustuhan ko nga pong pumunta sa dako ng Maynila at maghanap ng trabaho, mga minamahal. Andiyan po na sinunod ko po ang aking pong sariling kagustuhan, mga minamahal. Nung ako po'y nasa Maynila na, mga minamahal, dahil that time po ako pinakatira po sa aking beloved uncle po, mga minamahal, na sila din po kapatiran din po, mga minamahal, at sila po yung unang nakakilala sa ating gawain ito natin pinakamamahal na Jesus. Nandiyan po, mga minamahal, nung una po ako po yung nakakadalo sa dako po ng Amoranto, mga minamahal, at nung kami po lumipat sa Binangonan, mga minamahal, nandiyan pa rin po yung patuloy namin pagdalo. Subalit nung ako po nagkaroon ng trabaho, mga minamahal, nandiyan po andyan po, mga minamahal, yung ako po'y nanlamig sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus. Ako po'y hindi na po dumadalo ng Sunday, mga minamahal. Imbis na po dumalo po ako, mga minamahal, ako po'y sumasama po sa akin po mga barkada. Ako po rin po'y natutong uminom ng alak, mga minamahal, magsuot ng walang kabanalan, mga minamahal. Subalit andyan po, mga minamahal, ang matinding paalala na ating pinakamamahal na Jesus. Andyan din po, mga minamahal, na ako pinag-rebuilda sa aking mga magulang. Ilang buwan po akong di nagparamdam sa kanila. At grabe pong pag-aalala nila sa akin, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, na 2010 po, mga minamahal, na ako po umuwi dito sa Pangasinan po ng mga minamahal. Andyan po yung pagkumbinsi po na aking pong beloved na inan ako po dumalo. Subalit dahil nga po, ang lagi ko pong dahilan sa aking beloved na ina, mga minamahal, na wala na nga po akong palda, dahil po yung mga kasuotan ko po noon, mga minamahal, ay natabunan po ng baha po noon ng bagyong Undoy po noon, mga minamahal, dahil sa Marikina po ako, mga minamahal, re-rent po noon, mga minamahal. Andiyan po, mga minamahal, talaga pong nagmatigas po akong hindi dumalo, mga minamahal, subalit nung ako pinagkaroon ng sariling pamilya. Nagkaroon po ako ng anak, mga minamahal. Nung pinanganak ko po ang aking pong panganay na anak, mga minamahal, andyan po na hindi ko po yan agad nakita, mga minamahal. Ilang araw po, mga minamahal, na under observation po yung aking anak, mga minamahal. At nung tinanong po ng aking pong nanay at beloved nanay, aking pong beloved husband, ang sabi po ng doktor, may neonatal pneumonia nga po siya. At balik ko po yung kanyang paa, mga minamahal, nakaganyan po yung kanyang paa, mga minamahal. Andyan po yung andyan po yung kalungkutan, na talaga pong iyak na iyak po ako, mga minamahal. Subalit, andyan po ang aking pong beloved na ina, mga minamahal, ay walang sawang
Nagsishare po mga minamahal, nagpapaalala ng bawat kabutihan, himala at pagpapala po ng ating pinakamamahal na Jesus. At lagi po niya sinasabi na walang imposible sa ating pinakamamahal na Jesus at pagagalingin po ng ating pinakamamahal na Jesus ang aking pong anak. Andiyan po mga minamahal, ako po yung nag-decide po na dumalo bagaman naging Sunday Christian lamang po ako noon mga minamahal. Lagi ko pong pinapalihans po ang aking pong anak after po ng closing period dito po sa harap mga minamahal. Andiyan po mga minamahal, after 1 month and 5 months po mga minamahal, siya na po pinalakad ng ating pinakamamahal na Jesus at itinuwid po ng ating pinakamamahal na Jesus ang kanyang paa mga minamahal, kaya labis-labis ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus. Ako rin po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa kanyang pag-iingat po mga minamahal, sa aking pong beloved husband, sa kanya pong pagtitinda sa dako po ng Pampanga mga minamahal, dahil sila po laman ng kalsada mga minamahal. Andiyan po mga minamahal yung dahil nga po sa dahil nga po mga minamahal, talagang magpang-disgrasya ngayon mga minamahal, kaya labis-labis ko pong pasasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa kanya pong pag-iingat sa pagtitinda po ng aking beloved husband. Hallelujah. At hanggang dito na lamang po lahat ng papurit pagsambay para lamang po sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Puri po ating dakilang Diyos. Lahat ng gising pumalakpak sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. God bless you po sa ating beloved sister Irene Silver, mga minamahal, sa pagpapalang yan, mga tunay na pakabuti ng ating dakilang Diyos. Mga minamahal, sila po ay pinagpala, mga minamahal, hindi lang po sa pagpapalang physical, material, financial, lalo higit ang pagpapalang spiritual po, mga minamahal, ginagamit sa banal na ubasan po, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos. Mga minamahal, hallelujah. Ngunit bagong lahat, mga minamahal, hallelujah, ko muna nagpapawot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagsamba sa ating pinakamamahal na punis po lamang, hallelujah. Doble paggalag, pagrespeto po, mga minamahal, sa ating kagalang-galang mga pastor, Brother Sada Almeida, ganoon po sa mga turo at aral, mga minamahal natin beloved Mama Dear, mga minamahal, hallelujah, pagbati rin po sa ating sa kanila po mga beloved children, mga minamahal, hallelujah, sa inyo pong lahat, mga minamahal, baguhan manudatian, sa kapag mga wheat, mga minamahal, sa ating mga beloved elders, sa ating mga live viewers, sa lahat ng mga manggagawa, mga minamahal, isang mapagpalang hating gabi na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hallelujah, 12:25 na po, mga minamahal, hallelujah, November 16 na po, mga minamahal, hallelujah, belated happy birthday po, mga minamahal, hallelujah, sa ating beloved sister Princess Peace Sirapika, mga minamahal, maging po sa ating beloved sister Susan Nodado, mga minamahal, iba yung kalakasan, ang ipagkaloob po, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hallelujah. Ang pagbati po ay nagmumula po, mga minamahal, sa lahat ng mga manggagawa, sa mga wheat, mga minamahal, maging po sa ating mga beloved ordained preacher, sa ating beloved ordained preacher, mga minamahal, at hallelujah, pagbati rin po, mga minamahal, hallelujah, sa ating pong beloved wife po, mga minamahal, ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buburinir, mga minamahal, happy birthday po in heaven, mga minamahal, sa ating beloved, hallelujah, Ate Les, mga minamahal, hallelujah, Nir, mga minamahal, beloved mother din po, mga minamahal, ng ating beloved Ate Vines Nir, mga minamahal, hallelujah, palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, November 15 din po, mga belated happy birthday po sa inyo pong lahat, mga minamahal. Purin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, tayo na po magpatuloy, mga minamahal. Akin na pong tinatawagan, mga minamahal, sa ating beloved brother Terso Sirapika, mga minamahal, hallelujah, at maganda po ang susunod po. Salamat sa ating beloved sister Marta Tamontong. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At dobling bagalang din po sa ating minamahal at ginagalang na mahal na Pastor Will Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang turo at aral na iniwan sa atin ng ating minamahal at ginagalang na Assistant Pastor Lina C. Almeida. At sa inyo, sa mga beloved children, at sa inyong lahat mga kapatiran, baguhan man o datihan, sa mapagpalang hating gabi po sa ating lahat, sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ako po yung nagpapasalamat sa mga Panginoon dahil sa ganito ang pagkakataong muling aking mahipahayag ang kanyang dakilang gawa sa aking buhay. Hallelujah, praise the Lord. Dahil last year ito lamang, hallelujah, ako'y na-diagnose na may sakit na cancer sa bato, hallelujah. Akong tawagin na chronic kidney disease. Dahil ito lamang September, hallelujah, praise the Lord, na ay nagumpisang namaga po ang aking mga paa.
At ang akala ko ay pilay lamang. Pero hindi rin nagtagal. Ito'y pabalik-balik hanggang dinala ko sa pahilutan. Ngunit talagang pabalik-balik itong pamamaga na talaga ito na pala ay nagmamanas. Hanggang sa haleluya, ako ay nilagnat. Nagtayo na rin, haleluya, pasintabi sa kumakain. Nilagnat ako ng mga 1 linggo, haleluya. At itong lagnat ko na to ay talagang pinahirapan ako. At talagang hindi ko namalayan na ito na pala yung sakit ko ay lumala na, haleluya, hanggang sa likod ko, haleluya, talagang sumakit na rin na hirap na akong yumuko. Haleluya, hanggang sa kami ay nagpa-check up, haleluya, dahil hinang-hina na ako sa mga almost 1 linggo na akong dinalagnat noon, pabalik-balik, haleluya, hanggang dun sa kami nagpa-check up, lumabas sa laboratory test, hallelujah, praise the Lord, na talagang yung aking creatinine, hallelujah, ay napakataas at ang aking hemoglobin ay napakababa na nasa delikadong kalagayan. Ang sabi ng doktor ay kailangan akong kaagad na itakbo sa ospital at ipa-confine dahil baka mag-dialysis ako. Dahil pag di ko yung ginawa, hallelujah, talagang baka 1 linggo lang ang itatagal ko. Siyempre bilang tao talagang natatakot din, hallelujah. Pero sa kabagan naman ng Panginoon, hindi kalooban na ako magpa-confine. Imbis na ako ay magpa-confine, ako ay dumalo, hallelujah, ay bumalik sa kanyang tunay na gawain, hallelujah, na naalala ko sa araw na yon, talagang hirap na hirap ako. Hirap akong huminga. Sabi ng doktor, yung mga sintomas na sinabi niya talagang nangyari, lumabas. Nangati yung katawang ko, tas parang mahihirapan daw akong huminga, na parang malulunod sa matutubigan yung sabaga. Pero hallelujah, hindi ko yun pinansin, hallelujah, talagang dumalo ako sa araw na yun. Talagang hinang-hina ako. Ang akala ko pagdating ko sa pastoral ay baka umupo lang ang gagawin ko doon o humiga, at talagang hirap akong tumayo noon. Tatayo lang ako pag umihi dahil puro lang ako nakaupo. Pero ang himala naman ng Panginoon, pagdating ko sa chapel, hallelujah, ako'y binigyan ng kalakasan at ako'y nakapagpuri. Nakapagpuri ako ng maayos, hallelujah, na parang bumalik yung sigla ko, hallelujah. Hanggang sa oras na ito, ngayon, hallelujah, na yung mga pamamaga, hallelujah, at pananakit ng likod ko ay unti-unti nang inalis ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At yung sa paghirap kong paghinga, hallelujah, na para kung na yun ay inalis na rin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoon sa kalakasan na pinagkakalob sa akin. Sa pagpapalang physical, hallelujah, lalong higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang ang lahat ng kaburihan at pasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Lord, isang buhay na palakpak mga pinamahal para po sa ating dakilang Diyos. Lahat magsabing praise the Lord. Lahat magsabing praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless you po sa ating binabad Brother Tirso Sirapi, mga minamahal, hallelujah, sa pagpapalang yan. Tunay mga minamahal, hallelujah, ang ating dakilang Diyos na buhay na pinaglilingkuran sa ministeryong ito, mga minamahal, hallelujah, sa unang pananalangin ng propeta ng Diyos, sa tao ng Diyos, sa ating kagalang-galang mga Pastor Werner Sada Almeida, mga minamahal, hallelujah, yung mga karamdaman, mga minamahal, na wala ng kagalingan, mga minamahal, hallelujah, nandyan mga minamahal, hallelujah, ikaw lamang ay maglingkod, magpabotismo sa tubig, sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus,
yung karamdaman na wala ng kagalingan, pagagalingin yan ng ating dakilang Diyos na buhay. Ayon sa patutunan natin mga kapatid, mga minamahal, hirap siya, mga imbis na magpakumpain, mga minamahal, hallelujah, dumalo po siya sa ating banal na gawain, mga minamahal, hallelujah, hirap siyang tumayo, mga minamahal, hallelujah, ng matagal, mga minamahal, subalit pagdating niya dito sa ating banal na gawain, mga minamahal, hallelujah, ayon sa kanyang patutuo, mga minamahal, hallelujah, yung hindi makatayo ng matagal, mga minamahal, hallelujah, ng pagdating niya dito, mga minamahal, nakatayo po siya ng matagal, nagpupuri sa ating dakilang Diyos na buhay, hallelujah, at salamat sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Buwan na po ang lumipas, mga minamahal, hallelujah, narito po ang ating mahal na kapatid, isang buhay na patotoo, mga minamahal, hallelujah, hanggang ngayon, hallelujah, magaling na pinalakas ng ating dakilang Diyos na buhay. Purihin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, salamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, tayo po muli magpatuloy, mga minamahal, ang kinapong tinatawagan sa ating beloved sister Martha Tamundong, mga minamahal, at maganda po, mga minamahal, ang Diyos ng pasalamat sa ating beloved brother Arnil Nodado. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At Praise the Lord. Hallelujah. dobling paggalang po sa ating kagalang-galang na Pastor Will Distrada Almeida. Ako rin po bumabati sa lahat ng mga Almeida Children's at lagi natin naaalala magagandang turo ng ating mahal na pastora, Lina C. Almeida. At ako rin po nagbibigay galang sa lahat ng ating mga minamahal na mga manggagawa, sa inyong mga minamahal na kapatiran. Magandang hating gabi na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon at ako'y nabigyan pagkakataon para mapasalamatan ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil dati-rati mga minamahal, ako po'y talamak po sa bisyo noon mga minamahal, na siya pong nagpahirap po sa akin mga minamahal. Adik po ako ng sigarilyo. Sugal, mga minamahal, nandyan palagi po ang lighter sa aking bulsa noon. At kawawa po yung aking mga mahal na anak dahil inuupahan ko po sila para hindi pumasok ng school. At sila'y mag-alaga po ng kanilang mga kapatid at hindi po ako magambala sa aking pagsusugal. Ganun po ako katalamak noon mga minamahal. Na dumating po yung punto, mga minamahal, na napakarami ko pong utang noon sa mga tao, sa mga 5-6, mga minamahal. Nabaon po ako, mga minamahal. At hindi pa po ako nakontinto, mga minamahal. Ang titulo ng lupa ng aking mahal na asawa, ito po isinangla ko po sa bangko na hindi po niya alam. Na bagamat noon nakarating po ng Saudi Arabia aking mahal na asawa, subalit wala po akong naipon, mga minamahal. Mas lalo pong napakarami kong utang dahilan po sa aking bisyo. Subalit napakabuti ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa unat dalangin ng ating beloved pastor Will Distrada Almeida, kabalikat po ating mga minamahal na mga manggagawa. Ako po'y naabot ng kanyang banal na salita sa gawaing ito, mga minamahal ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Nung tinanggap ko, mga minamahal, ating pinakamamahal na Jesus sa gawaing ito, mga minamahal, bilang sarili kong tagapagligtas. At ako po'y nagpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, mga minamahal. Lahat po na aking nabanggit na mga problema, bisyo, mga minamahal, sa kahabagan ng mahal na Jesus, ito po'y inalis ng ating pinakamamahal na Jesus. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. At pinasasalamatan ko rin po, mga minamahal, ang mga kabutihan na ginawa sa aming buhay dahil noon po, mga minamahal, aking mahal na tatay, Ama Salaman, alam niyo po, mga minamahal, nagkaroon po ng sakit. Natubigan po ang kanilang baga, mga minamahal. At
Matagal po nila mga minamahal na sila nakaratay po sa higaan, mga minamahal. At tinawagan na po kami, lahat po kaming magkakapatid, mga minamahal. Tumawag po sila sa amin dahil nagpapaalam na po sila. Subalit, nasabi ko po sa akin, nasabi ko po sa aking mahal na tatay, mga minamahal, tay, bakit na kayo magpapaalam? Sabi ko, gusto niyo pa po mabuhay. Sabi niya, kung kahabagan pa ako ng Diyos, sabi niya, gusto ko pa pong mabuhay. Sabi ko po mga minamahal, dahil hindi na po sila kumakain, nakahiga. Hindi po sila makahiga, mga minamahal, nakaupo lamang po sila. Dahil pag sila po'y humiga, mga minamahal, mamamatay po sila dahil parang nalulunod po sila, mga minamahal, hindi po sila makahinga. Subalit, sabi ko, sumama kayo sa akin sa gawain na mahal na Panginoon. Dahil ang Diyos na aking pinaglilingkuran, totoo at buhay. Sabi ko, mga minamahal, subalit, sagot nila sa akin, dahil mo ako kay Dr. Galvis, sabi po niya, upo tayo, pero dumalo muna tayo, dadaan tayo sa gawain na mahal na Panginoon. Sabi ko po, mga minamahal, alam niyo po, araw ng Miyerkules, dinala ko po sila, mga minamahal, sa ating banal na gawain. At ang aking mahal na tatay, tatayo, uupo, dinala ko po sila sa harap. Tatayo po sila at uupo, sabi niya, at nakikinig po sila lahat ng mga patutuo, mga minamahal. At pagkatapos po ng ating banal na gawain, mga minamahal, nilapitan po ng ating mga minamahal na manggagawa at sabi po nila, tumanggap kayo tayo sa ating pinakamamahal na Jesus. Sila po'y tumanggap sa ating pinakamamahal na Panginoon. Subalit, sabi po nila, tayo magpabautismo kayo. At sabi niya, mga minamahal, hindi na ako naliligo ng malamig na tubig. Sabi po nila, sabi ko po, tayo magpabautismo kayo dahil para po mahugasan kayo at mapapatawad ay inyong kasalanan, matatanggap niyo ang kagalingan magmumula sa mahal na Jesus. Alam niyo po, mga minamahal, aking mahal na tatay, sabi niya, o sige, magpapabautis muna ako, sabi niya. Alam niyo po, mga minamahal, nung siya po ilubog na po sa tubig, alam niyo po, sabi niya, nung ipapatayo na po sila, ayaw pa niyang tumayo. Sabi niya, kaya kong kalahating oras dito. Sabi niya, mga minamahal, subalit, grabing himala ng ating pinakamamahal na Jesus. Dahil po, mga minamahal, sa tulong at habag ng mahal na Jesus, sa unat dalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ng ating mga minamahal na mga manggagawa. Pagkatapos po ng bautismo, mga minamahal, grabing himala, instant pinagaling ating pinakamamahal na Jesus sa aking mahal na Ama. Salamat. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. At nadugtungan pa, mga minamahal, ng 15 taon ang kanilang buhay, mga minamahal. Purihin ating pinakamamahal na Jesus sa kanyang kabutihan. At akin din pong pasalamatan ating pinakamamahal na Jesus sa nangyari rin po sa akin, mga minamahal, sa aking pong panganganak na sa pang-12 baby ko, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, aking mahal na anak namatay po sa aking sinapupunan. At sa kahabagan ng mahal na Jesus, mga minamahal, nailabas ko
ko po ng normal, purihin ating pinakamamahal na po Jesus. Subalit nandyan mga minamahal, pagkalabas po ng aking mahal na anak na yan, patuloy po akong nag-bleeding mga minamahal, na halos naubusan po ako ng dugo mga minamahal. Hindi na po ako makahinga. Hallelujah. Hirap po ako makakuha. Napakaliit na hangin. Ang sakit mga minamahal. Hindi na po ako makahinga. Grabe. At nasabi ko po mga minamahal, mahal na Panginoon Jesus. Sabi ko kung kukunin mo na ako, sabi ko sana mapatawad mo ako sa lahat ng aking mga pagkukulang. Sabi ko, at pagpikit ng aking mga mata, kapiling kita, sabi ko, mga minamahal. Subalit, naalala ko po yung aking mga mahal na anak, mga minamahal na marami pang maliliit. Sabi ko, mahal na Panginoon, dugtungan mo pa aking buhay. Sabi ko, dahil maraming anak pinagkaloob sa akin. Kawawa naman sila, sabi ko, mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, hallelujah, talagang hindi na po ako makahinga mga minamahal. Alas 9 ng gabi mga minamahal, ako'y nalagutan ng hininga mga minamahal. Ako po'y namatay mga minamahal, hallelujah. Subalit na aking pong mga anak, dahil sila po mga minamahal ay painis, mga minamahal. Pumunta po sila dito po sa ating banal na gawain. Humingi po sila ng backup prayer, mga minamahal. Na ako pa yung paghimalaan ng malapay noon. Alam niyo po mga minamahal, sa tulong at habag ng malapay Jesus. Sa unang dalangin po ng ating mahal na Pastor Wildis Radalmida. Alas 5 ng umaga, mga minamahal, muli akong binuhay ng ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. At pinasasalamatan ko rin po mga minamahal, aking mahal na anak na itong nakaraang mga linggo lamang po mga minamahal, ay nanganak po siya mga minamahal. Dahil po mga minamahal ang anak ko pong yan, dadalawa pong lalaki ang kanyang anak at nasa dako po ng ibang bansa mga minamahal. Siya ay umuwi dahil gusto po niya mga anak ng babae. Subalit siya po nagpa-check up mga minamahal dahil 12 years na po yung kanyang bunso. Sabi ng doktor, hindi ka na siguro manganganak dahil wala na, yung itlog mo, sabi niya talagang hindi ka na nangingitlog. Sabi po ni Dr. Prado, mga minamahal, nagpa-second opinion kay Dr. Brown. Alam niyo po mga minamahal, sabi rin din po niya, hindi, malabo na kay mga anak. Sabi niya, kung gusto mo, bigyan kita ng pampaitlog, sabi niya, para mabuhay yung mga itlog mo, mga magbubuntis ka, pero may kamahalan, magbabayad ka sa akin ng 150,000. Sabi po ni Dr. Brown, subalit, sabi ko po sa kanya, manalig ka na lang sa mahal na Jesus. Dahil walang imposible, sabi ko po sa ating pinakamamahal na Pinoon. At ikay ay bibigyan ng anak na hinihingi mo, walang imposible sa ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo po mga minamahal, sinamahan ko rin po ng panalangin mga minamahal sa mga sumusunod na buwan mga minamahal. Siya po'y nabuntis mga minamahal sa tulong at habag na malapay Jesus. At ito po mga minamahal ay ipinanganak na nung November 1. Maraming salamat sa mahal na Jesus dahil nailabas po, na ipananganak po ng normal at malusog po yung aking mahal na apo at babae po mga minamahal. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa kanyang pag-iingat
at maging din po sa aking mga mahal na anak na nandun po sa ibayong dagat na sila po iniingatan ng ating pinakamamahal na pa Jesus. At ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kalakasan, kalusugan na patuloy na pinagkakaloob ng mahal na pa Jesus sa pag-iingat hanggang sa mga oras na ito. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na pa Jesus na dati-rating mga minamahal. Grabing kahirapan mga minamahal. Nandyan po mga minamahal na pag umuulan, tumutulo po yung aming tahanan mga minamahal. Subalit sa tulong at habag na malapay Jesus, mga minamahal, nung aming nakilala ating pinakamamahal na pa Jesus, sa gawaing ito, mga minamahal, totoo po ang pagbibigay, mga minamahal, susi ng pagpapahala, mga minamahal, dahil po aking pong mahal na anak na isa na lalaki, alam niyo po, siya po mga minamahal ay bumili po ng sidecar na luma, mga minamahal, at kanyang ibininta. Ang aming negosyo nagmula po mga minamahal sa mga lumang sasakyan, mga minamahal, mga tricycle, motor, ganun po mga minamahal. Subalit, sa kahabagan na malapay Jesus, sa unat dalangin po ng ating mga magulang sa Panginoon, alam niyo po mga minamahal, unti-unti po mga minamahal na pinalago ng ating pinakamamahal na pa Jesus. Naging 4 wheels na po mga minamahal. Dati po yung low budget na subalit sa kahabagan na mahal na pa Jesus. Mga minamahal, nakakabili na rin po sila mga minamahal ng high-end. Purihin ating pinakamamahal na pa Jesus sa kanyang kabutihan sa lahat ng mga pagpapala pinagkakaloob po sa amin. Hindi po business ng isang aking anak, kundi family business po mga minamahal. Kaya lahat po ng aking mga mahal na anak, sila po mga minamahal ay kaisa po sila sa kanilang negosyo at ito po'y pinalago ng ating pinakamamahal na pa Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na pa Jesus sa lahat-lahat ng mga pagpapala po niya. Magmula pagpapalang physical, financial, higit na pagpapalang spiritual, ang lahat-lahat ng kapurihan, pasasalamat, kaluwalhatian sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Puri mo nga rin nagilan Diyos. Gabisyo po sa ating beloved sister Martha Tamundong, mga minamahal. Sa pagpapalang niya, mga minamahal, tunay na mga minamahal. Halilang ang ating nagilan Diyos na buhay, mga minamahal, na nakilala sa ministeryong ito, mga minamahal, tunay at makapangyarihan, mga minamahal. Kumikilos sa ating buhay, nagbabago, mga minamahal, nagpapagaling na ating magkaramdaman, mga minamahal, na walang gamot na ginagamit, mga minamahal. Sumampalataya ka lamang, mga minamahal, ang ating nagilan Diyos na nakilala sa ministeryong ito, mga minamahal, sa unang panalangin, na ating kagalang-galang mga pastor, sa Almeida, siyang ating dakilang manggagamot, mga minamahal. Haliluwa, walang bagay na mahirap sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Purin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. At bago po sa ating brother Arnel Dado, mga minamahal, haliluya, ating po munang ipagpag, mga minamahal. Haliluya, ang ating inaantok na diwa, mga minamahal. Awitan po muna natin, mga minamahal. Haliluya, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Haliluya. Sons of God who must forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God who must forward, it is the same, hallelujah. Sons of God who must forward, now be the world is conquered. Sons of God who must forward, bring the power of Jesus' name. It's the only reality I think, and the Father that I love me. I am the tower, it is the way, hallelujah. I am the song, and is the music. I am the love, and is the pain. I am the power, and is the breakers. I am the power to sing His name. Sons of God, must forward. Yes, ma'am. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, must forward. For Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God, must forward. Now in the world of conquer
grace of God must go on in the power of Jesus' name. Oh, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad. For this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad. This is the day that the Lord has made. This is the church of the living God, of the living God. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. Oh, this is the church of the living God. Let us rejoice and be glad in it. Oh, this is the church of the living God. I will lift this day with this tear in my heart. I will lift it in this glory praise. The Lord has made. I rejoice and be glad. Oh, Jesus made me glad. Jesus made me glad. I rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad. Jesus made me glad. I rejoice that Jesus made me glad. I got a joy down in my heart, down in my heart, down in my heart. I got a joy down in my heart, down in my heart to say, at Jesus ay darating na. Yes! Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan na iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di maparusahan doon sa malaking hukuman. At si Jesus ay darating na. Yes, man! Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan na iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di maparusahan doon sa malaking hukuman. And bless every note of the end, 'cause Jesus take control of my life. And I'll bless every note of the end, 'cause He promised me to give me your love. And I'll bless 'cause He walks with me, and will lead me wherever I go. And if you happen to ask how are you, brother, I bless, I bless, I bless. And I'll bless, yes man, every note of the end, 'cause Jesus take control of my life. And I'll bless every note of the end, 'cause He promised me to give me your love. And I'll bless 'cause He walks with me, and He brings me wherever I go. Yes, hallelujah. And to happen to us, how are you, sister? I'll bless, I'll bless, I'll bless. Magagawan natin o ang lahat. Yes, amen. Alang-alang sa Panginoong Jesus, isang bagay na di magagawa ng mag-isa lamang. At kung tayo pagsama-sama, iwasin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. O ang lahat, alang-alang sa Panginoong Jesus, isang bagay na di magagawa ng mag-isa lamang. At kung tayo magsama-sama, iwasin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Let's talk about Jesus. Yes, thank you, God. King of Kings, the Lord supreme, to one eternity. The way I am, the way, the pure and life is known. Let's talk about Jesus, more and more. Bye-bye tayo sa langit. Yes, amen. Handa sa
tayo'y naroon na. Thank you, Lord. Puso natin masaya, maibay tayo sa langit. Walang bayahan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Minsan pa maibay tayo sa langit, handa sa atin. At tayo'y naroon na. Puso natin masaya, maibay tayo sa langit. Walang bayahan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah. Lahat magsabi, praise the Lord. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos na buhay. Dahil napakahalaga po, mga minamahal, ng ating pagpupuyat na salmingan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, upang huwag po tayo mahulog sa mga tukso, mga minamahal. Dapat po tayong manatili magsipagpuyat, mga minamahal, makiisa, mga minamahal, hallelujah, sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos na magdamagang, mga minamahal. Puri po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, tayo po yung muli magpatuloy, mga minamahal. Kaya po tinatawagan sa ating minamahal, Brother Arnel Dodado, mga minamahal. At maganda po ang susunod na pasalamat sa ating minamahal sister, Nida Bakuyag. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinamataas na pagpuri, pagsamba, pagkaparangal, pagluluhati ay aking pinabot sa ating pinakamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At ako'y nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal ginagalang mga pastor, Will Estrada Almeida. At kailanman din natin malilimutan ang ganito ang turo at aral ng ating beloved Mama Dear, beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At pagbati rin sa kanilang mga buting mga anak, sa inyong mga minamahal, mga kapatiran, sa lahat ng mga ginagamit sa ubasan na ating pinakamahal na Panginoon, sa ating ordained preacher, at sa lahat na nanonood ng webcast, Facebook and YouTube. Ako'y nagpapabot ng isang mapagpalang hating gabi po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Tunay at dakila ating pinakamahal na Panginoon sa misteryo ito mamahal. Hallelujah. Una kong pinasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon, ang patuloy na kahabagan niya sa aming buhay, sa pag-iingat, sa araw-araw, sa katiwasan ng aming buhay, sa kapayapaan, hallelujah. Sa kalakasan ng aking pisikal, sa magpalang espiritual, higit sa lahat, hallelujah. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon, dahil ang ating pinakamahal ay totoong buhay sa misteryong ito, hallelujah. Salamat sa magpalang yan, mahal, yung kapayapaan, ito ay sapat na sa aming buhay, hallelujah. Kaya, napakadakila na ating pinakamahal na Panginoon, labis-labis ang aking pasasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa totoong nagpagal sa ministeryong ito, ang ating beloved pastor, hallelujah, na totoong nagmahal sa ating mahal sa ating kaligtasan, hallelujah. Patuto kong mahal na talagang dakila ang ating pinakamahal ng Panginoon sa ministeryong ito, hallelujah. Na walang alinlangan mahal, talagang nakamtan namin mahal sa punang mahal sa buhay, hallelujah. Ang tunay na pagkapalang spiritual mahal, maging sa aming mga physical mahal. Dahil nung araw mahal, ako rin nung araw mahal, isang kabataan na walang pag-asa sa buhay mahal. Nandyan bat-bat ako ng bisyo, pagsugal, pag-drugs, pag-inom mahal, hallelujah. Na kung ako nakakainom ng araw mahal, ako'y talagang nag-aamon ng away sa kalsada. Talagang warpek na ako mahal, hallelujah. Nagbabasag ng buting mahal sa dako ng Marikina, hallelujah. Bagaman nung araw mahal, ang aking beloved lola mahal, na una siya nakilala dito mga sa gawain itong mahal, na sa aking buhay mahal, aking masasabi mahal, aking beloved lola mahal, ito yung masasabi kong makadiyos mahal, hallelujah. Dahil nung ako'y bata pa, ito yung aking beloved lola mahal, ito yung nakikita ko talaga mahal, maging sa kanyang pagkilos, pangungusap ng mahal, nakikita ko sa kanya yung kaayusan mahal. Ngunit sa kanyang buhay mahal, siya ay para may hinahanap mahal na katotohanan mahal. Bagaman nakita ko siya ay dumadalo sa ibang sikta, denominasyon mahal. Isang pagkakataon nga mahal, ako ay nakasama pa sa mga dinadalahan niya mahal. Ngunit ang kanyang karamdaman mahal, sakit sa puso mahal, ito ay hindi gumagaling-galing mahal, hallelujah. Kaya patuloy siya naghanap ng katotohanan mahal. Di naglaw ng panahon mahal, ang gawain Diyos Miracle Crusade, ito ay kanya natagpuan sa dako ng Marikina mahal. Sa patuloy na pagdalo mong mahal, sa una siya ay nag-obserba lamang mahal, hallelujah. Sa patuloy na pag-obserba niya mahal, kanyang ito yung naunawaan ng mahal, at siya ay tumanggap sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah.
At patuloy siya dumalamahal sa gawaing sa dako ng Mariki na mamahal, hallelujah, dahil nung araw mamahal, ito'y malapit lang sa pwesto ng aking bilabid tita mamahal, sa kanyang bilabid anak mamahal. Sa patuloy na pagdalo ng aking bilabid lola mamahal, ang kanyang karamdamang sakit sa puso mamahal, ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Buhay ang ating pinakamahal na Panginoon sa misteryo ito mamahal, hallelujah. Ito ang laging daan mamahal, kung kahit kami nandito sa paglilingkod na ito mamahal, hallelujah, na mga man aking lola mamahal, masigasig siya nagsishare mamahal sa kabutan ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Maging sa mga kanyang mga kapatid, mga anak mamahal, apo, hallelujah. Lalo na sa akin mamahal dahil ako'y malapit sa akin lola mamahal, hallelujah. Ngunit mamahal, bilang isang kabataan mamahal, tayo'y talagang mapusok tayo mamahal, kumbaga malakas pa ang ating katawan, akala natin mamahal, tayo nasusunod sa ating buhay mamahal, hallelujah. Kaya yung bisyo mamahal sa aking sarili mahal, hindi ko matanggal-tanggal mamahal, hallelujah. Na sinasabi ko nung araw mahal, kung ako'y grabe sakit ang aking ulo, sinasabi ko sa aking sarili, gusto ko na magbago. Magbago ako mamahal, 3 araw, 4 na araw pinakababa, ngunit balik na naman sa bisyo, iinom at pagdadrugs mamahal, hallelujah. Walang kapayapaan mamahal, hallelujah. Totoo mamahal, kung talaga tayo'y magbabalang mamahal sa panawagan natin pinakamahal, hallelujah. Mahal na Panginoon, hallelujah. Wala rin tayong matatamang pagkapala, mahal. Ngunit ang aking bilabid lola, mamahal, walang sawa, nag-share sa akin, mamahal, na talagang sinasabi sa akin, anak, maglingkod ka sa mahal na Panginoon, seryoso, mamahal, hallelujah. Dahil nung araw, mamahal, ako'y sumasama na rin sa aking bilabid lola, sa ako ng kunitang mamahal, ngunit ito'y pagpasok sa kabilang tainga ko, mamahal, ito'y lumalabas sa kabilang tainga, mamahal. Kaya ganun-ganun lang aking buhay, mamahal, hallelujah. Hindi lumalakip ang kapangyarihan ng ating pinakamahal na Panginoon. Kung tayo nagbabaliwala talaga mamahal sa katotohanan itong mamahal, hallelujah, na pinapangaral ng ating beloved pastor mamahal. Sa ganung kalagayan mamahal, ako'y talagang nandun para sa problema, sa bisyong mamahal, hallelujah, na walang kapayapaan mamahal. Ngunit dumating ang pagkakataon mamahal na grabe ng kaguluhan ng aking puso at isipan na naisip ko mamahal na magpangamatay o imasakir ko yung nagbibigay ng problema sa aking buhay mamahal, hallelujah. Hallelujah. Ngunit ang bilabid lola, talagang nakita niya sa akin buhay na ako'y magulong mahal, hallelujah. Na naawa siya sa akin mamahal kung siya ako kanyang kinakausap mamahal, siya naiiyak mamahal, nahabag siya mamahal. Hallelujah. Sa ganung kalagayan mamahal, ako'y pinalakan ko ang aking bilabid lola na sinasabi niya, isa puso mo, isa isisip mo yung mga napapakinggan mo dito sa pulpitong itong mahal, hallelujah. Ganun nga aking ginawa mamahal. Lahat na tumatayo dito sa pulpitong ito, mamahal, lalo ang pangaral ng beloved Mama Del, beloved Pastor, hallelujah, mga patuto, mamahal. Ito ay aking pinapakinggan, mamahal, pinapasok ko sa aking puso't isipan na sana sa aking buhay mangyari rin, mamahal, yung mga patuto, mamahal, hallelujah. Naandalangin ko lang nung araw, mamahal, sa ating pinakamahal na Panginoon, alisin lang aking mga problema, mamahal, hallelujah. Sa ganung kalagayan, mamahal, ako'y tumanggap sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. At kasama ang pag-aayon sa dako ng Pampanga mamahal, dahil sinasabi mamahal, kung tayo minilin sa ating pinakamahal, Panginoon, ito yung sasamahan natin pagsasakripisyo mamahal, hallelujah. Ganun ang aking ginawa, mamahal, hallelujah. Ang panalangin ko lang sa ating pinakamahal, Panginoon, alisin lang ang mga problema ko mamahal, hallelujah. Pagkatapos ko na mag-aayon sa dako ng Pampanga mamahal, pagkatapos ko ng pastoral minamahal, labis-labis pa ang aking natanggap na pagpala mamahal. Bakit mamahal? Dahil paglabas ko ng pastoral house ng dako ng Pampanga nung araw mahal, ako'y pakiramdam ko, ako'y nakalutang sa akin mahal dahil sa sobrang kagalakan sa akin puso't isipan, hallelujah. Sobrang kapayapaan mahal, hallelujah. Kaya labis-labis ang pasasama sa ating pinakamahal ng Panginoon na sa unang paglulod sa ating beloved pastor na totoong nagpagal sa ating kaligtasan, hallelujah, sa ating mga pangangaral ng beloved Mother na kailanman hindi natin malilimutan. Dahil kung wala sila mamahal, saan kaya tayo mamahal, hallelujah. Kaya ako ay lubos nagpapasalamat sa mga palang aking nakakapitan sa aking buhay, mamahal, hallelujah. Sampu na aking mga mahal sa buhay, sa dako ng Antipolo, mamahal na sa kasalukuyan namin na napakinabangan yung mga aral ng ating beloved pastor, ating mamader na tumimo sa aking pusong isipan ng mamahal na hanggang sa kasalukuyan, ito yung aking napapakinabangan minamahal. Kaya salamat sa mahal Panginoon sa pagbabago ng aking buhay, mamahal na lagi ko ang sinasabi ng araw, mamahal ko, ako'y hindi siguro nakakilala sa mahal Panginoon. Malamang 6 feet below the ground na ako mahal. Dahil nung araw mahal, pag sinabi ko, hallelujah. Hindi pwedeng, pag ako nagrabedo mahal, hindi ako talagang
makapanakit mamahal, hallelujah, ganun aking buhay mamahal. Ayaw kong maging sinungaling sa tao na magsasalita lang, hindi mo kayang papanindigan mamahal. Yun ang aking buhay mamahal. Ngunit salamat sa mahal Panginoon na mula nang makilala ko ang gawain ito, Jesus Miracles, hallelujah, na tumalima ako sa mga pinapangaral dito mamahal, hallelujah. Nakamtan ko yung pagbabago sa aking buhay mamahal. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa mga palangin mamahal. Kaya tayo magpatuloy mamahal, walang alinlangan mamahal, sapat ang mga pangaral natin, beloved Mama Mother, beloved Pastor mamahal, na ating itong patuloy mamahal yung kasakdalan mamahal sa pagsunod sa ating pinakamahal na Panginoon. Gaya ko ng araw mamahal na talagang sinasabi ko, walang pag-asa mamahal na, hallelujah. Nandiyan yung kamatayan, kaguluhan mamahal, dahil ako'y magulo mamahal ng araw pag ako'y nakakain ng mamahal, na napasama ako sa aking pinsan na talagang matabang mamahal, sa away talagang mamahal. Kaya salamat sa mahal Panginoon na ako'y tinawag sa paglilingkod na ito mamahal. Kaya grabe ka pala mamahal, sampu na aking mahal sa buhay na ang kasalukuyan ito yung naglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Patuto ko rin mamahal ang aking beloved nanay nung araw mamahal, na sinasabi niya nung araw dahil sa unang nasira na aking beloved lola, na akala niya mamahal lahat ng tumatayo dito mamahal ay binabayaran. Ayon sa kwento sa akin ng beloved mama ko, na kung may kukwentuhan mamahal, ngunit sa kabagan ng mahal Panginoon, ito'y may naglilingkod ko sa ating pinakamahal na Panginoon, dahil naranasan niya ang kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon. Mismo siya nakaranas mamahal, nakita siya ng mga himala ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah! Sa kanyang buhay mamahal, ito'y may ugali din mamahal na maldita mamahal, ito'y masungit mamahal. Sa kabagan ng mahal Panginoon, sa patuloy na paglilingkod mamahal, ito'y binago ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah! Maging ang kanyang karamdaman na sa may paa mamahal na ito'y iskin asma ko no, daw mamahal, na ito'y pag nangangati mamahal, ito'y naging irritable ang aking beloved nanay mamahal. Sa patuloy na paglilingkod sa unang paglood ng ating beloved pastor mamahal, ang kanyang karamdaman na pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah! Tunay at takila ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah! Mamahal, maging yung aking kapatid mamahal na nung araw mamahal, nung hindi pa ito naglilingkod sa mahal Panginoon, itong may isaksik na denominasyon din ito, hindi ang dalawa na dating daan ko ng mamahal, hallelujah, na magaling ng magsalita mamahal, ngunit walang kapangyarihan na lumalakip sa kanilang mahal, hallelujah. Sa kabagan ng mahal Panginoon mamahal, ako'y walang sawa nag-share sa aking beloved kapatid ito mamahal, hallelujah, na totoo ang gawain ng ating pinakamahal na Panginoon sa Jesus Miracles, hallelujah. Na pinapatuto ko ang aking sarili, nagkaroon ako ng kapayapaan, kagalakan sa puso't isipan mamahal. Sinasabi ko sa aking kapatid, hallelujah. Ngunit ibinabaliwala niya mamahal. Ngunit sa patuloy na pag-share mamahal, hallelujah. Bagaman sinasabi nilang ako'y makulit mamahal, na madaldal daw mamahal, ngunit ang kabutihan ng mahal Panginoon ito'y walang sawa kung sinasabi sa kanilang mahal, hallelujah. Sa patuloy na ganun mahal, ang aking beloved kapatid ito'y kasama ko rin naglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Na sinasabi niya sa akin, minamahal ng sir, nagpapatuloy na minamahal na sinasabi niya, na kuya, totoo talaga ang ating pinakamahal na Panginoon, pag naramdaman ko ang banal na presensya para ako maghalampusa sa kagalakan sa pagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon. Kaya ako nagpupuring labis-labis sa ating pinakamahal sa pagpalang yan mahal, dahil nung araw mahal, sa kanyang trabaho mahal, ito yung nalason mahal, hallelujah, na nakain itong may kinain itong luma na daw may mahal, hallelujah. Ang kanyang katawan mahal, ito yung namanas na mahal, at umiinit ang kanyang mukha mahal, hallelujah. Sabi ng mga katrabaho niya mamahal, siya yung magtik na ng gamot mamahal, hallelujah. Ngunit sa kabagan ng Panginoon, ang aking kapatid mamahal, tumayo muna sa kanyang ang pananampalataya sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Siya yung lamang ay puri at nanalangin sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Pagkagising niya mamahal sa kanyang opisina mahal, hallelujah, para lang siya nagdahilan. Siya ay pinanggaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya siya lang mismo nagpapatuto sa akin mahal sa kanyang natatanggap na mga pagpalang kagalingan mahal. Sampu ng aking mga pamangkin mahal na kung ito'y nakakasakit mahal, wala kaming anumang gamot na inom. Hallelujah. Nanalangin lang, titiwala sa ating pinakamahal ng Panginoon Jesus, hallelujah. Sa unang paglood ng ating beloved pastor, ang kanilang mga karamdaman, ito'y pinagagaling ng ating pinakamahal ng Panginoon Jesus, hallelujah. Tunay at takila ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya lubos-lubos ang aking pasasalamat, mahal, hallelujah. Kaya tayo'y lubos na pinagpala sa misteryong ito, mahal, hallelujah. Hallelujah. Kulang ang salitang ito, mahal, upang purihin at takilaan ko ang ating pinakamahal na Panginoon sa aking buhay, mahal, hallelujah. Pinasalamatan ko sa aking
sa ating pinakamahal na Panginoon sa hallelujah, sa gabing tumamahal sa nagdaang lumipas na taon naman sa aking beloved wife na lubos ang pala mahal na nadagdagan ang kanyang edad mahal. Ngunit sa mga pagpalang yan mahal, ito'y pinasalamatan ko sa pinakamahal na Panginoon sa kalakasan niya mahal. Hallelujah. Maging sa aking buhay mahal na tunay kaming pinagkapala mahal, sapat-sapat ay namang mahal. Hallelujah. Napakabuti ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay at dakila mang mahal na kaya walang alinlangan mahal tayo maglingkod na may katapatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Maging aking beloved tita mahal, patuto ko rin mahal na sinasabi ko mahal nung araw pa ito una nakakilala sa ating pinakamahal na Panginoon. Ngunit dahil sa kanyang negosyo may mahal, ito hindi nagpatuloy sa paglilingkod minamahal. Nandiyan yung nawalid pa siya sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon at napunta pa sa ibang sikta mahal na nagkaroon pa siyang kaibigan na mayroon daw manggagamot daw mong mahal at sinasabi niya siya raw doon marunong manggamot din, marunong din siya mangkulam may mahal. Ako'y sinasabi ko sa kanya, ito hindi sa Diyos may mahal. Maglingkod ka sa mahal Panginoon. Hallelujah. Ganun ang kanyang buhay may mahal. Mayroon din natin sa kanyang pwesto may mahal. Hallelujah. Ngunit di naglaon ng panahon may mahal, ito'y nagkaroon ng karamdamang kulang may mahal. Yung kanyang sinasabing bertod na dinadasalan may mahal, ito'y walang silbi may mahal. Dahil ang kanyang karamdamang kulang may mahal, ito'y lumala ng lumala. Hallelujah. Na halos pasindabit sa mga kumakain mamahal, na halos tumatay na tumamahal na parang ginil na dugo mamahal. Hallelujah. Ang aking beloved tita. At ang kanyang katawan mamahal, ito'y namamanas na mamahal. Hallelujah. Ngunit ang aking beloved mama, sabi niya sa kanyang kapatid, maglingkod na sa ating pinakamamahal na Panginoon. Magbalik loob. Hallelujah. Dahil ito'y nabautismo na mamahal nung taong 1995 pa mamahal. Hallelujah. Sa ganung kalagayan mamahal, ang aking beloved tita mamahal talagang hallelujah, mahina ng mahal. Yung sinasabi niya sa akin na marunong siya manggamot, yung mismong katawan niya hindi niya kayang gamutin. Hallelujah. Ngunit ito malima sa panawagan ng ating pinakamahal na Panginoon, ginamit ang aking beloved lula na dumalo sa dako ng Antipulo bang mahal. Hallelujah. Sa patuloy na pagdalo at kasama ang pag-iistis sa dako ng Antipulo, hallelujah, pag-aayon ng mahal. Sa unang pagload ng ating beloved pastor mamahal, ang karamdaman ng aking tita na kulang mahal, ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya nung pandemya mahal, ito'y nagplanong umuwi dito mga mahal, ngunit hindi ito nakapasok dahil napakahigpit sa may mga exit point mga mahal, sa dako ng binalunan mga mahal. Diyan kami nagkita mga mahal. Nakita ko grabing katuwaan ng aking puso mga mahal dahil itong aking beloved tita mga mahal sa kabakan ng mahal Panginoon. Nung hindi pa ito nakakilala sa mahal Panginoon, ito'y ginagamit sa aming pamilya na sa pinansyal mga mahal. Hallelujah. Grabing kagalakan ng aking puso isipan ng mahal. Ito'y niyakap ko ang aking beloved tita dahil naglingkod na sa ating pinakamahal na Panginoon. Ito'y nayakap ko at nahalikan ko mamahal sa grabe kong kagalakan sa aking beloved tita mamahal. Kaya lubos-lubos sa aking pasasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Huwag talaga tayo magsawa mamahal na magpatotoo ng kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Maging sa ating mga pamilya talaga, unahin natin ang ating pamilya mahal, hallelujah, na makasama natin sa paglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Kaya, lubos-lubos sa aking pasasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon, maging aking mga pamangkin mga mahal na talagang hinubog namin ito sa pangangaral mahal na, hallelujah, na kung anong natutunan namin sa pangangaral ng ating beloved Mama Deres, ng kaayusan, maging sa mga anak mahal, sa aking mga pamangkin mga mahal, tinuturo namin sa kanilang mga mahal. Hallelujah. Sa kabagan ng mahal Panginoon, ito'y lumaki na maayos mahal. Maging sa pagdalo ng mahal, ito'y lagi lang sa upuan. Hindi ito patakbo-takbo, hindi maingay itong mahal. Hanggang lumaki sila may mahal. Sa kabagan ng Panginoon, ito'y matalino mahal. Hallelujah. Dahil laging ito nasa top ng mahal ang aking pamangkin mahal. Sa kabagan ng mahal Panginoon. Hallelujah. Kumbaga, kung nasa chapel ito mga mahal, or sa gawain mga ito'y mga babe mga mahal. Hindi ito sinarin sa mga cellphone mahal. Noong araw mahal, ang aking mga pamangkin, kung nasa gawain mahal, ang hawak lang mahal. Lapis at papel at laruan lang mahal. Walang cellphone mahal. Kaya sa kabagan ng Panginoon, ito'y lumaki ng maayos mahal. Kaya salamat sa mga mahal Panginoon. Para sa akin mahal, sapat-sapat ang mga pangaral ng ating beloved Mama Der, mga mahal, tayo magpatuloy sa kasakdalan mahal. Higit ang mahal pastor na totoong propeta na totoong nagpagal sa misteryong ito. Hallelujah. Kulang aking buhay, kulang ating buhay mga mahal upang pagliguran natin ang ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya ako lubos-lubos nagpapasalamat mula sa pagpapalang physical, material, higit sa lahat sa spiritual. Kaya ang lang pasalamat aking binabalik sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord.
God bless, mahal na kapatid sa pinagpalang buhay na patuto, ating beloved brother Arnel Nodado. Kung hindi po inirang ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo ang ating minamahal na magulang po natin sa mahal na Panginoon, wala po tayong patuto, mga minamahal na katulad ng patuto ng ating mahal na kapatid, mga minamahal. Sapagkat sila po ang nilang isa na mahal na Panginoon. Basta't nilang isa na mahal na Panginoon, pastor ng mahal na Panginoon, ang katugunan ng mga panalangin po, mga minamahal, ay magkakaroon ng katugunan, mga minamahal. Kung hindi po tinawag ng mahal na Panginoon, mga minamahal ang isang pastor, mga minamahal, wala pong kagalingan ng karamdaman, wala pong patutuo na katulad ng patutuo ng ating mahal na kapatid. Lahat po ng pinapatutuo natin dito, mga minamahal, narito po lahat sa banal na kasulatan na gaganap po, mga minamahal. Sapagkat ang salita ng Diyos ay buhay at magaganap mangyayari po kung tayo po, mga minamahal, tayo po nasa katotohanan po, mga minamahal. Yan po yung katotohanan, mga minamahal, siya ay nagpapagaling ng karamdaman, mga minamahal. Ayon po sa banal na kasulatan, siya po nagpapagaling ng karamdaman, nagbabago ng buhay ng tao, mga minamahal. Nagbibigay ng kapayapaan, tumutugon ng panalangin, mga minamahal. Lahat, mga minamahal, na ating inihiling ayon sa kanyang banal na kalooban, mga minamahal. Ito po pinagkakaloob ng mahal na Panginoon sapagkat sinalita nga po ng bibig ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang nananalangin po, mga minamahal, tunay po na propeta ng ating pinakamamahal na Panginoon na siya po ang nilangisa ng mahal na Panginoon. Yun po yung katutunan sapagkat sabi ng banal na kasulatan, kung ang pastor, mga minamahal, nangangaral ng salita ng mahal na Panginoon at hindi po nagaganap ang salita ng mahal na Panginoon, hindi po propeta ng Diyos ito o hindi pastor po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ito po, dito natin malalaman yung mga bulaang propeta o yung mga bulaang pastor, mga minamahal. Kung ano sila, mga minamahal, ganun, mga walang pagbabago, walang kagalingan ng karamdaman, takbo sa ospital, mga minamahal, kung ano yung nasa kanya, yung pagkatao niya, punong-puno siya ng bisyo, wala pong pagbabago ito, mga minamahal, walang pag-ibig, mga minamahal, walang kapayapaan, magulo ang buhay ng tao, mga minamahal, kung naglilingkod sa Diyos sa wala sa katotohanan, mga minamahal. Kaya mapalad po tayo, mga minamahal, nasumpungan natin, kinabagan po tayo, ginamit ang ating minamahal na magulang po natin sa mahal na Panginoon upang tayo po tumanggap at ng habag at biyaya ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kaya ko po, kung hindi po natin nakilala ang mahal na Panginoon, baka kalahati po sa atin, 6 feet below the ground na po, mga minamahal, maging ang balingkod, mga minamahal, 1995, baka wala na po ako, mga minamahal. Lumipas, mga minamahal, 30 taon naririto pa rin nagpapatuto yung balingkod kinabagan po sa na aking mga malsaboy. Kayo din po, mga minamahal. Yan po, mga minamahal, dadagdagan ng mahal pa ng ating buhay, mga minamahal. Ayon sa banal na kasulatan, maging tapat lamang po tayo. Mga minamahal, sundin ang kanyang banal na kalooban. Pangako na mahal pa noon na pupuspusin ng Diyos ang ating taon, mga minamahal, dito po sa lupa, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos ng buhay, sa Kanya lang po ang kapurihan, kaluwalhatian, mga minamahal. Bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, ako po'y bumabati una sa lahat sa ating dakilang Diyos na buhay, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pagpapasalamat, magpasulang hanggan. Dubli paggalang po sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida, and we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa kanyang mga beloved children, mga minamahal, sa lahat ng kanilang mahal sa buhay sa bayanan, mga minamahal. Ganon din po sa ating mga beloved pastoral workers po, mga minamahal, magandang madaling araw po. Sa ating mga beloved elders na kasama po natin, sa inyo po, mga minamahal kong kapatid sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ganon din po ang mga bisita kung mayroon po, mga minamahal, sa ating mga webcast viewers po. Magandang umaga na po, mga minamahal. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Sister Nida Bakuya po. Mga minamahal, sundan po siya ng ating beloved brother Fernando de Guzman. Praise the Lord po. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Ulamang. Dobling paggalang po sa ating kagalang-galang Pastor Wildy Estrada Almeida. At di natin malilimutan ang mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida.
Bumabati rin po ako sa sa kanilang beloved Almeda Children's po at sa lahat po ng mga beloved pastoral workers at sa inyong mga kapatiran na magandang hating gabi na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko po ang mga kabutihang ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, salamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na nakilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa ministeryong ito, mga minamahal, dahil po ako rin po mga minamahal ay isang napakahirap pong akayin sa mga ganitong gawain. Napakatigas din po ang aking puso po mga minamahal. Ngunit salamat sa mahal na Panginoong Yesus sapagkat ginamit po ang aking beloved kong anak na siya po'y may karamdaman galis sa kanyang buong katawan na mula ulo hanggang sa kanyang talampakan na halos wala ka na pong mahahawakan kung hindi puro galis po mga minamahal. Sa mga time na yun po mga minamahal na andyan po mga minamahal na meron pong nagsishare po sa akin. Ngunit talagang binabaliwala ko lang po. Talagang hindi ko po ito pinapansin. Nandiyan na dinala ko po ito sa doktor po mga minamahal. Talagang wala pong kagalingan po. Alam niyo po mga minamahal, lahat ng mga tinuturo po sa akin para gumaling lamang po ang aking anak, ginawa ko po mga minamahal, ngunit bigo po ako mga minamahal sapagkat nandiyan na wala pong katugunan lahat ang aking mga ginagawa po mga minamahal. Hallelujah, praise God. At andyan po mga minamahal na nung wala na po talaga akong magawa po mga minamahal, talagang nandiyan na yung nag-share po sa akin, nandiyan na, ako na po ang lumapit po mga minamahal at nagpakumbaba po sa mahal na Panginoon. At nandiyan po mga minamahal na, nung araw ng linggo na yun po mga minamahal, ako po mga minamahal ay sumama, sinubukan ko po mga minamahal na sumama po, dumalo po sa banal gawain sa dako po ng Marikina pa po mga minamahal, ang banal gawain po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, maraming pasalamat ko sa mahal pa Jesus sapagkat dahil sa unang-una ko pong makadalo po sa pinagawain ito. Hansan po yung mga kababaihan po, mga minamahal na nakadamit ng mga habang damit, mahabang buhok, at hansan na mga nakaputi po mga minamahal. Ang tingin ko po mga minamahal ay parang mga anghel. Hallelujah, praise God. Tunay na, ansan po mga minamahal yung mga papuring awit po mga minamahal na inaawit po nila. Ansan na talagang ramdam ko po mga minamahal yung mga papuring awit na inaawit dito po mga minamahal. Hanggang sa mga patotoo po na ganito po mga minamahal, talagang namangha po ako mga minamahal sa mga patotoo ng mga kapatiran. Sapagkat po mga minamahal yung mga patotoo nga, hindi ko man narinig pa yun mga minamahal. Dito lang po sa gawain ito po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo mga minamahal yung katulad ng mga cancer po mga minamahal na sila po yung mga minamahal na tinanggihan na po ng hospital. At nandiyan na, dumalo po sila dito po nung tinanggap nilang bautismo sa tubig sa mga ng mga Lapinos. Sila po yung pinagaling ng mga Lapinos. Alam niyo mga minamahal sa akin, pakikinig ng mga patutuo. Hallelujah. Sa mga panahon na yun po mga minamahal, talagang grabe po na. Grabe na. Naiiyak po ako sa mga patutuo nga. Napapakinggan ko po mga minamahal. At talagang nandiyan po mga minamahal na nung pagkatapos ng panalagawain po mga minamahal, ako po ay pinatanggap ko mga minamahal. Tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus bilang sarili ko pong tagapagligtas. At nandiyan po mga minamahal na pagkatapos ng panalagawain, ako po ay tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po mga minamahal, sa aking pagdalo po mga minamahal ng 3 beses sa isang linggo po mga minamahal na talaga nandiyan na dire-diretso po akong dumadalo po mga minamahal. Tunay po mga minamahal na
Di ko na po namalayan po mga minamahal. Wala pa po akong isang buwan na dumadalo po nung namatsin ko na lang po yung balat ng aking anak po mga minamahal. Ito na po ay sa kahabagan ng mahal na Panginoong Yesus sa pangunat panalangin ng ating Pastor Weldy Estrada Almeda. Ito po ay nilinis at pinagaling ng mahal na Panginoong Yesus. Praise the Lord. Hallelujah. Praise At talagang napakabuti ng mahal na Panginoong Yesus. Hallelujah. Praise the Lord. Sa paglakad ng panahon po mga minamahal, talagang nandiyan yung mga pag-uusig po mga minamahal na naranasan ko rin po mga minamahal. Andyan na sinubukan din po ako sa aking pananampalataya po mga minamahal. Ako po mga minamahal ay nakunan po mga minamahal. Year 2004 po mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. At talagang nandyan na nag-bleeding po ako mga minamahal. Talagang nakaramdam po ako ng talagang grabing panghihina na rin po mga minamahal. Dahil yung fetus po mga minamahal ay nandito po sa akin sinapupunan. Sa pagbe-bleeding ko po ng 1 linggo na yan po, hindi ko po alam na andyan pa rin po mga minamahal na hindi pa pala napasama doon sa maraming dugo na lumalabas po sa akin po mga minamahal. Ngunit kay dakilat, kay buti ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, ako po'y nanampalataya at nagtiwalat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Nagpuri lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Tunay po mga minamahal, yung fetus na yan po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord sa aking sinapupunan. Ito po ay pinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Alam niyo mga minamahal, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hallelujah. Praise the Lord. Tunay ang ating Diyos ay buhay. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hallelujah. At nandiyan din po mga minamahal, yung aking anak po mga minamahal ng bata pa po. Yung bunso ko po mga minamahal, 2 years old pa lamang po mga minamahal. Dahil sa kanyang sobrang hyper at talagang nandiyan yung kakulitan din niya po mga minamahal. Hindi ko po talaga namalaya na sumunod po sa akin dahil andyan po mga minamahal na pumunta po ako sa isang kakilala po namin po mga minamahal sa isang weldingan po mga minamahal. Hindi ko po alam na yung weldingan po nila ay nakasaksak po mga minamahal at yung weldingan na yun po mga minamahal ay live po mga minamahal na bigla niyang nahawakan yung ng aking mahal kong anak po mga minamahal yung live na kuryente po mga minamahal. At ang pinagkuhanan pa po nila ng kuryente po mga minamahal ay sa transformer po mga minamahal. Talagang alam po natin na napakalakas ang voltahe niya po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nung nakita po ng may-ari po ng weldingan po mga minamahal na ang aking anak ay nakukuryente, nakita niya po mga minamahal na nangingisay na po yung aking beloved kong anak. Hallelujah, praise the Lord. At talagang nasaan na nakarebuke po ako mga minamahal. Hallelujah in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, tunay po mga minamahal na sa paghablot ko po sa Kanya, kami po pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hallelujah, praise gayon din po mama na mahal. Hallelujah. Nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Yesus na anong Huwebes lamang po mga minamahal ng gabi, ng hating gabi po mga minamahal. Hallelujah. Bigla po akong nagising po mga minamahal dahil bigla na lang po akong hindi makahinga po mga minamahal at naninikip po yung aking dibdib po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, ansa na nag-hallelujah, praise the Lord po ako mga minamahal. Ansan po mga minamahal na talagang grabing hinawakan ko po yung dibdib ko dahil talagang halos hindi na po ako makahinga po mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal na ansan po mga minamahal na ako po ay nagsisi po mga minamahal, kaagad po mga minamahal. Kung ano man ang aking mga pagkukulang malapay ng Jesus, ipalala mo sa akin, sabi ko. Alam niyo mga minamahal, ansan po mga minamahal na naalala ko po mga minamahal na ang tagal-tagal na rin po mga minamahal na hindi na po ako
nakaka-stay po dito po ng nakakapag-fasting ng 2 days po straight po mga minamahal. Kaya hinahanap-hanap ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus yung dati ko pong ginagawa. Hallelujah. At talagang alam niyo mga minamahal, nung nabanggit ko po yun mga minamahal. Hallelujah. Praise God. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa pagod at panalangin po ng ating mga Pastor Wilder Estrada Almeda. Alam niyo po mga minamahal na nagkasaut po ako. Kinasaut ko po ito mga minamahal. Andyan po na unti-unti pong pinaluwag po ang aking panghinga po. Mga minamahal, ako po inisan po pinagaling ng mahal na Panginoong Yesus na talagang napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Sabi ko, mahal na Panginoon, hindi man ako karapat-dapat sa iyo, mahal na Panginoong Yesus. Ngunit tunay ang pagmamahal mo sa akin, sabi ko po. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Maraming salamat po, Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa pag-iingat po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa akin po mga minamahal. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na maalala ko lang din po mga minamahal yung nangyari sa apo ko po mga minamahal. Hallelujah. Talagang tunay ang Diyos ay buhay. Hallelujah. Pagkat po mga minamahal, naalala ko lang po mga minamahal. Stayin po kami noon po mga minamahal dito. Diyan po kami sa may elders area po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na yung aking beloved ko pong apo po mga minamahal. Talagang nandiyan na po mga minamahal na yung araw na yun po mga minamahal, may sinat na po ito mga minamahal. At hindi namin inaakala po mga minamahal dahil akala ko po noon po mga minamahal, pag nilalagnat po yan mga minamahal, sandali lang po mga minamahal. Nung kami po mga minamahal ay matulog na po mga minamahal dito po sa taas po mga minamahal. Nakaiglip na po kami mga minamahal at ang aking beloved kong manugang po mga minamahal ay bigla na lang pong nagising po mga minamahal sapagkat kinukumbulsyon na po yung bata po mga minamahal. Talagang hindi na nga namin alam kung ano ang gagawin namin po mga minamahal. Ngunit talagang pinatunayan ng Diyos. Talagang nandiyan ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sapagkat sabi ng aking manugang po mga minamahal yung time na yun po, Mama wala na, sabi niya wala na, sabi na nung wala na, sabi ko manampalataya ka sa mahal na Panginoong buhay ang ating Diyos, sabi ko po mga minamahal. Praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, yung time na yun po mga minamahal, dahil nagre-review po kami, nananalangin talaga, nagkakasaot po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, yung time na yun po mga minamahal, andyan po naman isang manggagawa po na umakyat po yan po sa may elders area po mga minamahal. Noong nililihan siya po mga minamahal, talagang dalawa na po kami mga minamahal. Pero ang pinaisip talaga sa akin ng mahal na Panginoon, sapagkat nakita kong lupaypay na talaga yung bata. Nag-violet na po yung kanyang ng bibig po mga minamahal. At talagang lupaypay na rin po yung bata po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Lumuhod po ako mga minamahal. Hallelujah. Tumawag ako sa mahal na Panginoong Yesus na huwag kaming pababayaan ng mahal na Panginoong Yesus sapagkat yung aking manugang ay baguhan pa lamang po mga minamahal. At talagang andyan po mga minamahal, no? Nanalangin po ako, nagsisi po kami mga minamahal. Andyan po mga minamahal na talagang umiyak talaga akong di kawasan sa mahal na Panginoong Yesus na talagang saruluhan po kami ng mahal na Panginoon. Tunay po mga minamahal, ang Diyos natin ay buhay. Pagkat po mga minamahal, nung ako po mga minamahal, nanalangin at mayat-maya po mga minamahal, yung bata po mga minamahal na wala na po siyang buhay. Talagang nandyan po mga minamahal na bigla pong umiyak ang bata po mga minamahal at naghanap ng didi po mga minamahal. Tunay ang ating Diyos. Hallelujah, praise the Lord. Kaya alam niyo mga minamahal, bilang tao po mga minamahal, talagang andyan din po talagang
Talagang natakot din po kami mga minamahal, ngunit tunay na napakabuti ng mahal na Panginoong Yesus na kailanman hindi niya po tayo pababayaan. Kaya ako yung nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa mga biyaya pagpapala niya, ipinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Yesus na ansan din po na patuloy po akong ginagamit bilang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Hallelujah. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ganyan tayo kamahal ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Anak tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Hindi niya tayo bibigyan na lubahan natin kalulungkot upang tayo po ay manghinat manlupaypay mga minamahal. Yan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Gagawin niya lahat mga minamahal, alang-alang sa pag-ibig niya sa atin mga minamahal. Ibinigay niya na po ang lahat mga minamahal. Wala tayong dapat ipangamba mga minamahal. Sa mga baguhan po talaga hindi tayo bibigyan na hindi po natin makakayanan yung mga pagsubok na ganyan. Mga minamahal, dumaan din po ako dyan sa mga ganyan, mga minanong baguhan po ako. Yung pamangking ko po, namatay yung binuhay ng mahal na Panginoon, yung anak kong si Lia. Mga minawala ng pag-asa, binuhay din ng mahal na Panginoon, mga apo ko, mga minamahal. Kaya pangawakan po natin, mga minamahal, ang pangako ng mahal na Panginoon. Na tayo po, mga minamahal, ay talagang hindi pa yung tulad ng mahal na Panginoon na tayo po ay manghinat manlupaypay, mga minamahal. Ganyan tayo kamahal ng ating pinakamamahal na Panginoon. Papatuto po ito, mga minamahal, yung mga katugunan ng ating mga panalangin, mga minamahal na tayo po anak ng Diyos na kapagmana ng kaligtasan buhay na walang hanggan. Tandaan niyo po yung basta tinutugon tayo ng ating pinakamamahal sa ating mga panalangin. Mga minamahal ang ating pangalan sa aklat ng buhay, mga minamahal nakatala doon, mga minamahal. Kaya mapalad po tayo, mga minamahal, kahit sino po dito, mga minamahal. Talaga pong andyan ang pag-ibig ng mahal pa, hindi po siya nagtatagi ng tao, lalo na po sa mga bisita, sa mga webcast viewers po natin, mga nanonood po, mga minamahal. Papatunayan na mahal pa noon sa inyo, mga minamahal, sa ating mga bisita, sa ating mga webcast viewers, mga minamahal. Na patutuhanan niya ang kanyang pag-ibig, ang kanyang salita, mga minamahal, ay magaganap at magaganap po sa atin, mga minamahal. Hindi pwede magsalita ang Diyos na siya po, mga minamahal. Yung mga salita niya na hindi mangyayari, ito po yung magaganap po, mga minamahal. Basta masumpungan po natin sa katotohanan. Kaya po, sa mga bisita, sa mga viewers po natin, huwag po kayo manatili, mga minamahal. Kung ano po yung kinalalagyan yung pananampalataya, mga minamahal na wala po nangyayari, walang katugunan ng panalangin. Kung tayo may karamdaman, tumatakbo po tayo sa ospital, mga minamahal. Magulo ang ating buhay, puno-puno tayo ng visionary, ito po mga minamahal, sa gawain ito, mga minamahal. Lahat ng inyong mga problema, surunan ng karamdaman, mga minakatulad po nagpapatutuo dito, mga minamahal. Lahat po, mga minamahal, ayon sa kanyang banal na kalooban sa ating katitibay, kanya pong papakinggan, mga minamahal, ang ating mga panalangin, mga minamahal. Mapalad po tayo, mga minamahal. Alam niyo po, hindi na po pangkaraniwan, mga minawag na po tayo manlupaypay, mga minamahal. Magpakainit po tayo, mga minamahal. Ito po nangyayari ngayon, mga minahal na bagyo po, mga minamahal. Magmula pa noon, sinasabi nila, hindi pa nangyari. Mga minamahal na katulad nito na naganap na lang po, interval, days lang po, mga minamahal. 5 bagyo kaagad, mga minamahal. Kaya nga palaisipan ngayon sa mga siyensya, mga minamahal. Kapagkat hindi nga po naganap pa ito, mga minamahal. Magmula noon daw, 1951, naganap din ito, kaso hindi ilan lang na bagyo ito sa atin, 5 bagyo, mga minamahal. Kaya nga po, magpakainit na po tayo, mga minamahal, malapit na, mga minamahal. Malapit na ang pagliligtas ng ating pinakamamahal. Magpakainit po tayo, mga minamahal. Huwag na po tayo manlupaypay, mga minamahal. Yan na po yung tanda, mga minamahal, na magbabalik ng ating pinakamamahal. Ito yung panahon na tayo babalikan ng mahal na Panginoon. Sabi nga ng mahal na Panginoon, magbabalik na ako, sabi niya, mga minamahal. Magbabalik na ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ito na po yung panahon na sa huling araw po tayo, ang edad ng tao, mga minamahal, 70 to 80, itong darating, wala na po, mga minamahal na edad na yan, mga minamahal. Napagkat hindi na po aabot ng 70 ang edad ng tao kasi magbabalik na po talaga ang ating pinakamamahal. Tinan niyo pong isip ng tao ngayon, wala na sa Diyos, mga minamahal. Walang-wala na.
ang isip ng tao sa Diyos. Wala na, talagang napuno na po ang salok, mga minamayan po nangyayari, mga minakikita niyo po ang proof at ebidensya, mga minamahal. Mas lalo tayo, nasa tabi po tayo ng Surigao, yung Philippine Deep dyan, mga minamahal, 11 kilometers, 11,000 meters po yan. Yung po yung nakikita niyo, yung pinupos nila, nakakatakot po yan, mga minamahal. Pag ginigop po tayo, nasa tabi lang po, dyan lang sa Surigao. 11 kilometers ang lalim niya, nakahanglang po tayo, mga minamahal, sa tabi natin, napakalalim. Kaya po, mga minamahal, pag kumilos na po lahat yan, mga minamahal, andyan na po yun ang pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo is the Lord. Mawid po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa langit, napakaganda, talaga, napakasaya, naglalakad sa gintong daanan, doon sa syudad na hindi maluluma sa langit. Napakaganda talaga, napakasaya, iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. May bahay tayo sa langit. Masaya may bahay sa langit. walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, ang basaan, may tayo'y naroon na, puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Sa langit, tumigis lang Islam. Bahay ko sa langit, tumigis lang Islam. Bahay ko sa langit, tumigis lang Islam. Sa kalangitan, yung pangalan na kasulat doon. Amen. Hallelujah. Nakasulat doon. Yung pangalan na kasulat doon. Sa Jesus, salangin mo kami. Jesus, Jesus, salangin mo kami. Jesus, Jesus, salangin mo kami. Iyong pagbabalik. Bahay ko sa langit, tumingin lang Islam. Bahay ko sa langit, tumingin lang Islam. Bahay ko sa langit, tumingin lang Islam. Sa kalangitan, ating pangalan nakasulat doon. Aking pangalan nakasulat doon. Aking pangalan nakasulat doon. Sa kalangitan, Jesus, oh Jesus, salangin mo kami. Jesus, oh Jesus, salangin mo kami. Jesus, oh Jesus, salangin mo kami. Iyong pagbabalik. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord po, mga minamahal. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Fernando de Guzman. Sundan po siya na ating beloved sister Susan Nudado po, mga minamahal. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord po. Praise the Lord po, mga minamahal. Ang pinakamataas, papuri, pagluluwalhati, pasasalamat, pagsamba ay nauukol lamang sa ating pinakamamahal, Panginoon Hesus. At ganoon din po, ako'y nagpapabot ng dubling paggalang sa ating minamahal, kagalang-galang, Pastor Wildy Alnida. At ganoon din po sa hindi malilimutan, turo at aral, Assistant Pastor Lina C. Alnida, at ganoon din po sa beloved family Alnida, at ganoon din po sa beloved pastoral workers, sa pangasiwa ng ating beloved ordained preacher, Brother Boboy Nier, at ganoon din po sa ating
minamahal elder of the church, at ganoon din po sa ating minamahal na kapatiran, baguhan man, dakihan, bisita. Ako po ay isang magandang gabi na po sa ating lahat. Praise the Lord po, mga minamahal. Salamat sa ating dakilang Diyos na buhay at aking muling hihayag ang kabutihan ng Diyos na ginawa sa aking buhay, mga minamahal, upang pasalamatan, luwalhatiin ang kanyang banal na pangalan. Mga minamahal, bago po ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal, may isa po akong kapatid, mga minamahal, na nakakilala sa gawain ito, mga minamahal. Ako po isinama niya sa gawain ito, mga minamahal, year 1998 po, mga minamahal, sa dako po ng Bonifacio, mga minamahal. Sa aking buhay, mga minamahal, ay nasa akin din po ang lahat ng mga bisyo ng isang kalalakihan, mga minamahal. Sa aking kabataan, sapagkat ako po ay lumaki sa isang minahan, mga minamahal. Sa dako po ng Masinloc, Zambales, mga minamahal. Doon po, mga minamahal, nandun po ang lahat ng mga departamento, mga minamahal, nandun po, mga minamahal. Napakagandang minahan po yan, mga minamahal. Bawat isa, mga minamahal na empleyado ay may kanya-kanyang bahay, mga minamahal. Libre sa bigas, mga minamahal. Lahat ng services, mga minamahal, nandun na po lahat, mga minamahal. Subalit sa pamumuhay namin, mga minamahal, wala pong kapayapaan, mga minamahal. At mayroon din po kaming reliyon na sinasamba, mga minamahal. Subalit wala pong katugunan ang aming panalangin, mga minamahal. Nasa kahirapan po kami, mga minamahal, sa batbat ng mga karamdaman, at bisyo, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, sa aking kabataan mula, nasa akin din po ang lahat ng mga bisyo, mga minamahal. Magulo ang aking buhay, mga minamahal, sapagkat sa kabataan ko po, mga minamahal, nandiyan po ang kalanyawan, mga minamahal. Hindi po ako nag-i-steady sa bahay, mga minamahal. Yan po, lahat ng laro ng sport, mga minamahal, sapagkat ang minahan po yun, mga minakumpito, lahat ng sport, mga minamahal. Gabi na po ako umuwi, mga minamahal. Natuturan po ako magbarkada, mga minamahal. Pag-inom ng alak, pag-itis ng marijuana, mga minamahal. Doon po, mga minamahal. Kaya dumating sa aking buhay, mga minamahal, victory balls, mga minamahal. Kasiyahan po yan, lahat ng mga empleyado, lahat ng mga son, mga minamahal. Sa akin, umalis po ako sa bahay, mga minamahal, siguro mga alas 7 na ng gabi, mga minamahal. Bis po ako, mga minamahal. Sapagkat nasa Kalanyawan po ako, mga minamahal. Nandun na po ako sa basketball court, mga minamahal. Umiinom na po akong mag-isa, mga minamahal. Sapagkat ako po ay may sa aking bisyo, mga minamahal, hanggang sa pumunta po ako sa kabila, mga minamahal, nagiinuman na po yung mga empleyado doon, mga minamahal. Talagang hindi ko po inaasahan sa buhay ko po ito, mga minamahal. Sa akin, dahil po sa aking bisyo, mga minamahal, ako'y napatrouble, mga minamahal. May isa akong barkada, mga minamahal. Ipinahawak po yun, balil sa akin, mga minamahal, yun po ang ikinapahamak ko po, mga minamahal. Yung po napaaway po ako sa mga empleyado, mga minamahal. Talagang, nung awatin na po ako ng mga guard, mga minamahal, talagang lasing na rin po ako talaga, mga minamahal, hanggang sa nakapkapan nila po ako, mga minamahal. Talagang blackout na rin po ako, mga minamahal, dahil sa dami ng aking ininom, mga minamahal. Hindi ko na rin po alam ang ginagawa ko, mga minamahal. Yun po, mga minamahal. Minahan po yan na aking pinanggalingan. Last di ko na pala yun, mga minamahal. Hindi na po ako binan na po ako doon, mga minamahal. Tinabol nila po ako ng alauna ng gabi, mga minamahal. Gabing-gabi na po, mga minamahal. Napakadelikado, mga minamahal, sapagkat maraming impi doon, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, dahil sa aking kalasingan, mga minamahal,
Doon po, nireklamo nila po, kinamagahan po yun, mga minamahal. Nasa police station na po ako, mga minamahal. At niisip ko, bakit nangyari po ito sa akin kako? Wala na po, mga minamahal, huli na minamahal. Yun po ang aking mga kapatid, mga minamahal, talagang hindi nila alam ito nangyari sa akin, mga minamahal. Ito po, mga minamahal, dahil sa aking nagawang kalukuhan, mga minamahal, nabalitaan nila po, mga minamahal. Yun po, mga minamahal, ako po ay kanilang pinuntahan sa police station, mga minamahal, hanggang sa naayos po yung reklamo na ginawa nila sa akin, mga minamahal. Ako po ay lumabas din lang, mga minamahal, mag-iisang buwan po ako doon. Ngunit hindi na po ako makapasok sa aking nilakihan, mga minamahal, sa aking nilakihan, mga minamahal. Ako po ay napunta na dito sa San Carlos, 1986 po yun, mga minamahal. Yun po, retired na rin po yung tatay ko po, mga minamahal. 1985 po, mga minamahal, retired na po siya. Dalawa po kaming magkasama sa bahay dyan sa Biga, mga minamahal. Doon po ang aking buhay, mga minamahal, sapagkat ako po ay magulo, wala pong kapayapaan. Pumunta po ako ng Maynila, mga minamahal, nagtrabaho po ako doon, mga minamahal. 8 taon po ako sa Maynila, mga minamahal, bilang construction workers, mga minamahal. Kahit saan po kami nagdidestino, mga minamahal. Wala po akong naipon kahit na wala pa akong naipon dahil sa aking bisyo, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, sa trouble, mga minamahal, dahil nandun po ang kaguluhan, mga minamahal, sa aking kabataan noon, mga minamahal. Hanggang ako po'y bumalik dito po sa San Carlos, mga minamahal. May isa po akong kapatid, siya po yun, mga minamahal, na kilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Yun po, mga minamahal, sa aking pagdalo, mga minamahal. Mayroon po akong naramdaman, mga minamahal, sa aking katawan na pumasok na malamig na bagay, mga minamahal. Yun po, mga minamahal. Umpisa po doon, mga minamahal. Yun po pala ang isang kagalakan sa akin, mga minamahal, sa pagpupuri, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Hanggang ako po'y nagkatrabaho muli, mga minamahal, sa dako po ng Baguio, mga minamahal. 6 na taon din po ako nagtrabaho dyan sa Baguio, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, ay dumadalo sa convention, mga minamahal. Nandun po ang aking kagalakan sa pagdalo, mga minamahal. 3 beses din po ako dumadalo, mga minamahal. Habang tumatagal, mga minamahal, napalayo po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ako po nanlamig, mga minamahal. Minsan na lang po ako dumadalo, mga minamahal, dahil sa aking trabaho, mga minamahal. Dahil ako po ay mabarkada, mga minamahal, nawala po yung pag-ibig ng Diyos sa aking banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Yun po yung bisyo ko po na yan, mga minamahal, sapagkat may trabaho po ako, mga minamahal. Sagana ako po noon, mga minamahal. Talagang, dahil po sa bisyo ko po, mga minamahal, nang hindi na po ako dumadalo, nalamig na po ako, mga minamahal. Yun po, bumalik po yung bisyo ko po, mga minamahal. Yun po, mga minamahal. Bumalik po yung bisyo ko po, mga minamahal. Mas lala pa, mga minamahal, sapagkat yung sahod ko po, mga minamahal, kaya ko pong ubusin ng isang gabi po yun, mga minamahal. Dahil po sa mga barkada, mga minamahal, papasok na naman po ako, magtatrabaho. Pagdating ng sahod, gano'n na naman, mga minamahal. Kaya ako'y nanlamig tayo, mga minamahal, hindi ko na maramdaman, mga minamahal, ang banal na presensyang may pinaisip ng Diyos sa akin. Ako'y manumbalik sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kung di ako manumbalik ako sa aking buhay, talagang
mawawala na itong buhay ko, talagang hindi ko na alam ang mangyayari sa akin. Talagang grabe po yun nangyari sa akin, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Nagtrabaho po ako sa mining, mga minamahal. Sa dako po ng Santa Cruz, mga minamahal. 2010 hanggang 2020, mga minamahal. Magtatapos ng itong December, mga minamahal, about 2020, mga minamahal. Trabaho po ako dyan sa Santa Cruz, mga minamahal. Kasama ko po yung kapatid ko po, mga minamahal. Grabe po yung wala na ang mahal na Panginoon sa akin, mga minamahal. Ngunit nandun pa rin ang aking pagdalo, mga minamahal. Dahil wala na po akong kagalakan sa aking puso't isipan, mga minamahal. Dahil sa aking trabaho, mga minamahal, na napakabigat, mga minamahal. Andiyan pa yung mga bisyo, mga minamahal. Sumbarit, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Talagang pinapaisip sa akin ng mahal na Panginoon na manumbalik ka, sabi sa akin ng mahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Sa aking pagdalo sa dako po ng Santa Cruz, sa tulay po, mga minahal, doon po ako dumadalo minsan lang, mga minamahal. Sapagat yung trabaho ko po ay nasa gitna po ng kabundukan, mga minamahal. Bibili po kami ng baon, mga minamahal. Isang linggo, bababa kami ng bayan, mga minamahal. Ganun po, mga minamahal. Talagang yung bisyo ko po nandun. Ngunit may kumukontrol sa akin, mga minamahal. Kinukontrol po ako ng mahal na Panginoon Kristo na huwag mong gawin yan. Kung gagawin mo yan, mapapahamak ka, sabi ng ating pinakamamahal, Panginoon Kristo. Yung po ako'y nalalain sa mahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Hanggang sa 2019, mga minamahal, ako po'y nanumbalik dito po sa San Carlos, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, ako'y nagpatuloy, mga minamahal, sa pagdalo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Dahil nagsumamo ako sa mahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. 5 years, mga minamahal, 2024. Yung po, mga minamahal, dumalo po ako ng 3 days, mga minamahal. Yung po, nanumbalik po yung pag-ibig ng Diyos sa akin. Mga minamahal, naramdaman ko po, mga minamahal, nagliwanag ang aking kaisipan. Na ako'y nagpupuri, mga minamahal, sa likod, mga minamahal. May pumitik sa aking noo, mga minamahal, na napakalakas, mga minamahal. Hindi ko po alam kung saan galing po yun. Niisip ko, bakit may pumitik sa aking noo, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yun po, patuloy pa ako dumadalo hanggang sa oras po ito, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yung bisyo ko po na inalis na rin po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Ito po, mga minamahal, napakalaking pagkinabang sa akin, mga minamahal, sapagkat wala na rin po akong bisyo, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. At ganoon din po ang aking karamdaman na migraine, mga minamahal. Bata pa ako, ito po ay taglay-taglay ko na, mga minamahal. Ito po rin ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus Kristo, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang sa oras pong ito, aking inuwalhati ang ating pinakamamahal na Panginoon sa taglay kong kalakasan, sabag ng Diyos, mga minamahal, sa unat panalangin ng ating ginagalang minamahal na Pastor Will D. Alnida. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Hanggang sa oras pong ito, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Salamat sa pagpapalang pisikal, higit po sa lahat, pagpapalang spiritual, mga minamahal. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagluluwalhati sa ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord po. Amen. Praise the Lord. God bless you po, beloved Brother Fernando de Guzman, sa iyong pinagpalang patotoo na yan. Ganong kabuting ating pinakamahal na Panginoon Jesus, ang minamahal. Bago po ang lahat, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat, at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus,
At ako din po ay nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at kagalang-galang na Pastor, Will Estrada Almeida. And we always cherish and remember the blessed teachings and memories of our dearest and Pastor Lina Comol Almeida. At ganoon din po sa buong beloved Almeida family. At sa atin po mga beloved pastoral workers dito po sa outreach na San Carlos City, Pangasinan. At sa inyo po mga minamahal kong kapatiran, baguhan man o datihan, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. At habang naghahanda po ang ating mga beloved Children's Choir, mga minamahal, tayo po'y tumayo at magpuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. O kay sarap umawit, awiting makalangit, puso ko ay umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Pagkat damang-dama ko sa aking inaawit, nagbubunyi pati ang hell sa langit, sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangit, oh, ibang ligaya sa'yo'y hatid na hindi kayang tumbasan. Ano mga awiting makasanglibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon'y masiglan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso ko'y umindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangit, oh, ibang ligaya sa'yo'y hatid na hindi kayang tumbasan. Ano mga awiting makasanglibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon masiglan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. Praise the Lord! Beloved brethren, let's all welcome the beloved Children's Choir, San Carlos City Outreach, Pangasinan. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal pa ni Jesus. Praise the Lord.
Praise the Lord.
pinakamamahal na Panginoon Jesus. God bless you po, beloved Children's Choir. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na pong tinatawagan na ating beloved sister, Susan Nodado. At kindly po maghanda po ang ating beloved brother Jose Padua. Praise the Lord. Palakapakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen po, praise the Lord, hallelujah. Ang pinakamataas ng pupuri, paglalahati, pagdadakila po, ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus lamang. Amen, praise the Doon Lord. pagalang po sa ating ginagalang ama na Pastor Estrada Almeida, maging sa hindi malilimutang turo at aral ng iniwan ng ating beloved sistang Pastor Lina C. Almeida, maging sa kanilang beloved children, sa kanilang pamilya Almeida po, mga minamahal, sa ating beloved ordained preacher, Bovinier po, maging sa kanilang beloved daughter, Ate Vines, isang mapapalang madaling araw po sa ating lahat. Praise the Lord. Pinupuri, pinasalamatan ko ating pinakamamahal po ni Jesus na binigyan ako muli pagkakataon upang pasalamatan muli ang ating dakilang Diyos na buhay. Napapasalamat ako sa ating mahal na Panginoon Jesus dahil po ako binigyan po muli ng praise the Lord, hallelujah, na isang taon mo ng aking buhay, mga minamahal, sa aking karawan, mga minamahal, maging aking pamangkin, na aking kasabay po sa aking aming karawan. Kami nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, taglay-taglay po ang kalakasan nagmumula sa Kanya, maging sa Kanyang pag-iingat. Nandiyan po yung kalusugan po namin, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Akin din po pinapasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord, hallelujah. Sa mga pagpapalang natanggap po sa Kanya na sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil po nandiyan pang una ang natanggap po mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise the Lord, nandiyan po na hindi po inaasahan. Kami po ay pinagkalooban ng mahal na Panginoon ng isang business po, ng family business po, mga minamahal, na kahinising ko, wala po kaming binigay po ng puhunan po dyan ang mahal na Panginoon. Mayroon pong ginamit para pa kami ay kasama sa negosyong yan, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Maging din po sa pangalamin natanggap po, mga minamahal, na dati rin po mga minamahal, ay submitter lang po kami, mga minamahal. Praise the Lord, hallelujah. Nandiyan po mga minamahal, doon nga po mga minapamahala ko mga minamahal, bali kursada po no, mga minamahal sa dakon ng dagupan, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise the Lord, hallelujah. Nandiyan po magkinamit ang ating mga mahal na Panginoon para bigyan po kami mga minamahal na sarili ng kontador, mga minamahal, na meron na po kami sarili ng kuryente po, mga minamahal. Kaya lubos-lubos ko nagpapasalamat sa ating bandakilang Diyos na buhay, isang mapupapalang binigay po niya sa amin, mga minamahal. Magindi po mga minamahal sa mga karamdaman na pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nandiyan po mga minamahal, dati-rati po mga minamahal, praise the Lord, hallelujah. Nandiyan po mga minamahal, meron po kung sakit na rayuma, mga minamahal, maging aking dysmenorrhea po, mga minamahal, praise the Lord, naging aking anemic, mga minamahal. Dito lang ko po, mga minamahal, natampuan na ang kagalingan na aking mga karamdaman na yan, ni kahit gamo, wala pong ginamo, mga minamahal. Tanging mga pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa panalangin po ng ating mahal na Pastor, praise the Lord, hallelujah, po ay pinagaling ng ating dakilang Diyos na buhay, praise the Lord, hallelujah. Lubos din ko tinapupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na nandiyan po mga minamahal, sa kabahagalan po mga minamahal, kami nakakadalo ng tatlong beses ang linggo po, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa maging sa mga pagpapalang binigay po sa amin araw-araw, sa mga kalakasan po, mga minamahal, maging sa pag-iingat po sa aking beloved husband, sa patuloy na nandiyan po mga minamahal sa araw-araw nilang pagbibiyahe po, mga minamahal, sa pasok po mga minamahal, mga minamahal sa negosyo po namin, mga minamahal. Kaya alam po sa pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal. Panginoon Jesus, magaman hindi man kami karapat, dapat din po mga minamahal, rin po kami tinawag na ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, sa prayer po ng animal pastor. Nandiyan po mga minamahal, kami ay kahabagan lang po, ay ilan po na kung ginagamit na bilang mga hawin sa ating dakilang Diyos. Baka hindi kami karapat, dapat sa Kanya, mga minamahal. Maging kasama na po na yung mga apo na, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal
Panginoon Diyos. Alam niyo mga minamahal kalugyan po talaga po mga minamahal ang paglilingkod dito mga minamahal. Ito na po mga tayo pinagpala po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya lubos sa kinapupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa bilang karagdagan po mga minamahal. Kami muna ay mag-aalay isang awitin sa ating Praise the pinakamamahal na Lord. Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Minsanan pang mga minamahal natin pong palakpakan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. Napakabuti mo sa aking sudhay. Hindi ko maunawaan ang lawak na pag-ibig mo. Dakilang pasasalamat ang ihandog sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, sa aking paglalakbay, ngunit ang pag-ibig mo kailan may laging tapat. Bilang pasasalamat ang ihandog, dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakila pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Buhay ko'y dati-dati puno ng gulo. Hindi yan lamang pinagmulan, lalo't higit ang patutunguhan. Subalit nakilala kita sa buwan at buhay. Ano ba ang aking hahanapin? Lahat na iyong ibinigay, dulot mo'y masaganang buhay. Dakilang pasasalamat ang ihandog ng buhay. Dakilang pasasalamat ang ihandog, karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakila pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Di ko man maunawaan ang iyong kabutihan. Ang puso ko'y nagagalan at di ko ito maihayag. O Jesus, ikaw lamang ang tanging kagalakan. At ngayon ako'y natutong umawit, umawit ng pasasalamat sa aking Diyos at tagapagligtas. Ikaw lamang ang ibig, pag-ibig ng tapat. Dakilang pasasalamat ang ihandog,
Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Jesus, salamat. Lord God, hallelujah. Oh Diyos, salamat. Nananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Naging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo.
Hallelujah. Lahat ng kapurihan, pasasalamat, Panginoon, sa ating pinakamamahal na pasasalamat. Amen. Praise the Lord. Panginoon, lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved sister Susan Nodado, sa pinagpalang buhay na patotoo ngayon. Hallelujah. Maging sa papuring awit para sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Tunay na talagang grabe mga pagpapala talaga ang mga binibigay lagi ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Nandun ang grabing pag-iingat. Hallelujah. Talagang sa patuloy nating paglilingkod, talagang tunay na walang kalugihan, minamahal. Nandun ang talagang sa ating patuloy na paglilingkod, nandun lagi ang paggabay ng ating dakilang Diyos. Talagang tayo hindi iniiwanan, kagaya ng kanyang pangako, minamahal. Hallelujah. Nung siya bago pumunta sa langit, minamahal. Hallelujah. Tunay talaga nandyan parati ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Pinakamataas sa pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. At ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang, pagbati sa ating beloved evangelist Pastor Wallace Almeida. Ganoon din sa pag-alaala sa mga turot aral ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida. Hallelujah. Ako rin po ay bumabati sa kanilang beloved children, sa buong angkat po ng ating beloved evangelist Pastor Wallace Almeida. At ganoon din sa ating mga minamahal na manggagawa, sa ating mga minamahal na kapatiran. Hallelujah. At ganoon din sa ating beloved webcast viewers, hallelujah, sa mga ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang madaling araw po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Manatili po tayong gising na mahal upang ating talagang mapakinggan yung mga pagbabahagi ng buhay na patotoo, hallelujah. Talagang tunay po na grabing pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos ang ating makukuha, minamahal. At tuloy-tuloy na po ito, minamahal. Atin na pong binibigyan buong pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved Brother Jose Padua. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Jamil Milan. Amen, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati, pagsamba, inauukulan po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen, praise the Lord, hallelujah. At ako'y nagpapaabot ng dubling paggalang, pagbati sa ating beloved pastor, Honorable Pastor Willie Estrada Almeida. Ganoon din po sa hindi natin makalimutan at turot aral nating beloved assistant pastor Lina C. Almeida, sa buong Almeida family, sa lahat po ng mga elders, sa mga workers, sa inyong mga kapatiran, magandang madaling araw po sa ating lahat. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nabigyan na po ako ng pagkakataon upang ipahayag mga kabutihan, mga kamangha-mangha na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming buhay. Tunay po may namahal na nung aking malasawa na nag-decide po na mga ibang bansa po mga minamahal, tunay po may namahal na siya po yung aking hinatid po mga minamahal sapagkat kinabukasan po mga minamahal, siya po yung papunta na po sa ibang bansa po mga minamahal. Bali, bago po siya hinatid mga minamahal, dumaan muna kami sa may simbahan, sa may Quiapo mga minamahal, na kung saan inikot po namin yung mga nakasabi ng mga santo mga minamahal. Kami po nanalangin ng mataimtim po mga minamahal. Subalit ako po nagtataka mga minamahal sapagkat paglabas namin sa simbahan na yan, kami po nag-away ng aking malasawa na hindi ko po alam ang dahilan. Tunay po minamahal na ako pinalungkot mga minamahal sapagkat ang aking malasawa palis na po kinabukasan sa ibang bansa po mga minamahal. Kaya ako po umuwi na nandyan aking kalungkutan mga minamahal na hindi ko po alam ang aking gagawin. At tunay po mga minamahal na pagdating ko sa aming tahanan mga minamahal, na nandyan po na aking kalungkutan po minamahal. Subalit parang may nag-udyok sa akin na buksan ko po aming TV minamahal. Tunay po minamahal, pagbukas ko po minamahal, gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus Miracle Crusade International Ministry. Praise the Lord, hallelujah. Tunay po minamahal na aking napakinggan ng mga buhay na patotoo na nandyan ang grabing kalungkutan. Ito po'y pinawin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nandyan ang mga karamdaman,
pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Maraming mga patutuo na aking napakinggan, mga minamahal, na ako'y namang minamahal. At tunay po na ako po'y nandyan sa aking pakikinig, mga minamahal, parang mayroon akong maraming na bagay na aking naramdaman, mga minamahal, na talagang gusto kong talagang hanapin, mga minamahal. At tunay po minamahal, aking hinahanap, mga minamahal, at aking nasumpungan sa may dako ng Amorantum, mga minamahal. At tunay po minamahal na andyan na tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan natin pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord, hallelujah. Tunay po mga minamahal na andyan, mga minamahal, aking kalungkutan, walang kapayapaan sa isipan, mga minamahal. Tunay po minamahal na nandyan ang aking kagalakan, mga minamahal, na nawala po yung aking kalungkutan, mga minamahal. At tunay po ako po yung nagpatuloy sa paglingkod sa ating pinakamamahal na Jesus, na magpakainit sa paglingkod. At tunay po minamahal na nung ako po yung nag-decide na umuwi dito sa Pangasinan, bago ako umuwi dito sa Pangasinan, minamahal, ako po yung nag-alin ng ayunan, minamahal, ng absolute 3 days, mga minamahal, bago ako umuwi dito sa Pangasinan, mga minamahal. At tunay po minamahal na aking mahal na kapatid na born again sa ibang sikta, mga minamahal, na ilang taon, mga minamahal, subalit wala po siyang na-convince, mga minamahal, na-convert, mga minamahal, sapagkat hindi nakita ang pagbabago sa kanyang, mga minamahal. At tunay po na aking dinaanan, aking mahal na kapatid, mga minamahal, at tunay po minamahal na nakita niya po yung hawak kong Bible, mga minamahal, na may logo na Jesus Miracle Crusade. At tunay po minamahal, aking mahal na kapatid pala, siya rin pala yung nanonood sa ating mahal na, sa ating banal na gawain na Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sabi niya, totoo yan, sabi niya, ako'y nanonood, hindi na ako dumadalo doon sa dati ko pong dinadaluhan, sabi niya. At tunay po minamahal na tinanong ko po siya, mga minamahal, kung mayroon siyang alam na gawain dito sa Pangasinan, mga minamahal. At tunay po na mayroon palang kapatiran doon sa kapitbahay nila na doon nagtanong po, mga minamahal. At tunay po na nasumpungan namin sa may dako ng Lingayen po, mga minamahal. At tunay po ang aking mahal na ama sa laman na talagang mahirap, hindi naniniwala sa ganitong gawain, talagang sarado sa Katoliko po, mga minamahal. Tunay po minamahal, nung siya po yung aking inanyahan na aming hanapin yung gawain, mga minamahal, aking mahal na ama na siya po sumama, mga minamahal, at mayroon pa lang siyang karamdaman na lagi po siya nahihilo, mga minamahal. At tunay po minamahal na kami po aking mahal na ama, nung pagkatapos ng gawain, mga minamahal, tinanggap niya ang bautismo sa tubig sa pangalan natin pinakamamahal na Jesus. Ang aking mahal na ama, sa patuloy niyang paglilingkod, tunay po na ang kanyang karamdaman na lagi nahihilo, siya po pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise Jesus. the Lord, hallelujah, hallelujah. Maging yung mga kanyang bisyo, mga minamahal, ito po inalis ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Aking mahal na ina po na mayroong karamdaman na hindi, mga minamahal, talagang siya pinahirapan, minamahal, nung siya rin po dumalo, minamahal, tinanggap niya ang bautismo sa tubig sa pangalan natin pinakamamahal na Jesus. Siya rin pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. At dinagdagan ang kanilang buhay na may 20 years po na nakapaglingkod sa ating pinakamamahal na Jesus. Aking mahal na ama, siya po nagpagamit bilang adult squire sa dako ng Lingayen, mga minamahal. Ganun din po ang aking mahal na kapatid na dating born again, siya rin po sumama at siya rin po nagpagamit bilang adult squire sa dako ng Lingayen, mga minamahal. At aking mahal na tiyahay na may karamdaman na butot balat na po, minamahal, hindi na po kumakain, nasa banin ng karamdaman. At tunay po minamahal, talagang nung siya pinuntahan ng mga magagawa at siya po hinilihan sa unang dalangin natin, beloved Pastor Evangelist Will Estrada Almeida, tunay po aking mahal na tiyahin, siya po instant pinagaling ng ating pinakamamahal. Hallelujah, hallelujah. Siya rin po nakapaglingkod ng 20 years po, mga minamahal. At aking mahal na kapatid na may cancer po, minamahal, siya rin po pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. At siya rin po nakapaglingkod ng may 20 years, mga minamahal. Hallelujah. Sapagkat nasa pilin na rin po sila ng ating pinakamamahal na Jesus. Ang aking mahal na kapatid na may hika po, minamahal. Talagang hirap-hirap po siya, mga minamahal, maglakad. Talagang hinihingal po, minamahal.
pagkatapos po siyang binautismuhan, instant po, siya rin po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At Praise the Lord. nasapili na rin Hallelujah, po siya ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Kaya tunay po minamahal, maraming pinagaling ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang aking mga loved ones minamahal, aking mahal na pamangkin na yung po yung una ko po nga na himala na pinakita sa atin ng pinakamamahal na Panginoon Jesus na nung siya po mayroon po siyang nilalagnat, mataas po minamahal, nagsusuka po minamahal, nung siya po aking inilihan sa unang dalangin natin beloved Pastor Evangelist Wildy Estrada Almeida, tunay po minamahal, aking mahal na pamangkin, siya po instant pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. At ganun din po minamahal, aking malasawa nung dumating siya mga minamahal sapagkat ilang buwan lang po sa dako ng sa ibang bansa mo minamahal, 7 months lang po minamahal, talagang siya po umuwi na po minamahal. Hallelujah. At tunay po minamahal na mayroon po siyang karamdaman na sakit sa puso, diabetes po minamahal. At tunay po nung siya po sumama minamahal at tinanggap niya ang bautismo sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon, tunay po sa patuloy niyang paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, siya rin po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Tunay po minamahal na sa pag-iingat po minamahal, aking mga mahal sa buhay, nung sila po na-aksidente sa dako ng Tarlac po minamahal, marami po sila mga minamahal, aking mahal ina, salaman, aking mahal na kapatid, pamangkin po mga minamahal, mahigit 10 po sila mga minamahal, nung sila po na-aksidente, tunay po yung jeep na kanilang sinakyan, talagang makikita mo, tuping-tuping parang data ng sardinas mga minamahal, talagang isipin mo, walang mabubuhay mga minamahal, subalit ang aking mahal na ina, salaman, nasambit niya yung hallelujah, praise the Lord, tunay po na sila po'y pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Praise Panginoon. the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ganun din po aking mahal na kapatid, nung siya po'y nakuryente, mga minamahal, nahawakan niya yung live wire minamahal, talagang makikita mo minamahal, talagang parang damit na nakasampay na doon sa live wire minamahal, talagang wala na siyang buhay minamahal. Tunay po minamahal, nung siya po'y nahulog minamahal, at ilang minuto lang minamahal, siya po'y binuhay ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon. Lord. Hallelujah. Kaya Hallelujah. maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang pag-iingat po minamahal. At ganoon din po minamahal, andyan po ang aming kahirapan sa buhay na tunay po minamahal na talagang wala kaming, nakatira lang po kami sa squatter area mga minamahal, na kung saan isang kama lang po yung tinutulugan namin mga minamahal, doon na po kami kumakain mga minamahal. Talagang grabe po minamahal sapagkat dati ang hanap buhay namin, nagtitinda ng isda dito sa may dako ng San Carlos mga minamahal. Grabing hirap mga minamahal. Pagdating namin sa aming tinitirahan mga minamahal, punong-puno ng langgam yung kama na hinihigaan namin mga minamahal. Kaya grabe po yung hirap namin, subalit sinunod po namin yung pagbibigay mga minamahal. Pagbibigay po may naman ito yung pisusi ng pagpapala. Talagang kami pinagtapat sa pagbibigay, sa paglilingkod, minamahal. Tunay po minamahal, hindi po nagtagal. Kami po pinagkaluban ng sariling bahay at lupa minamahal ng ating pinakamamahal na Panginoon dito sa Pangasinan, may doon po sa Manila. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagpapala niya na pinakalob niya sa amin na ang ating pinakamamahal na Panginoon sa mga patuloy na nagpro-provide ng aming pangangailangan sa araw-araw, sa pag-iingat sa amin, at sa tuwing kami po nagkakaroon ng karamdaman, mga minamahal, ang ginagawa lang po namin, kami po nagpupuri, nagsusumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon, talagang nag-aalin ng ayuno, tunay po minamahal ang aming karamdaman. Ito po yung aming inililihan sa unang dalangin ating beloved Pastor Evangelist Wildy Estrada Almeida, tunay po na ito po'y pinagagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Kaya maraming Hallelujah. salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga biyaya, pagpapala, sa kalakasan, kalasugan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Bagamat aking malasawa na nandyan ang kanyang panlambing palupaypayin, tanong po na kami po nagpagamit bilang adult choir, nagpagamit kami sa dako ng Manila, sa Min, sa Marilao, kami pinagpagamit bilang adult squad doon, mga minamahal. Pero ako pinagtaka pagdating namin dito, mga minamahal, aking masawa ng lamig. Patuloy ko siyang pinapanalangin at sa ating
pinakamamahal na Panginoon Jesus na ibalik niya yung dati niyang kainitan sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga pagpapalang material, financial, physical, higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito lamang po lahat ng kapurihan pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved brother Jose Paduas, pinagpalang buhay na patotoo yan. Hallelujah. Tunay na grabe mga pagpapalang yan na nating natamo ng ating mga kapatid sa patuloy na paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Tunay na ang Diyos nating pinaglilingkuran ay talagang Diyos ng himala. Hallelujah. Ngunit ang lahat ng mga bagay na yan dahil sa mga tuhod na patuloy na dumadalangin, hallelujah, upang tayo ingatan, protektahan ang dakilang Diyos, upang tayo pagalingin na mahal. Hallelujah. Dahil ang ating beloved evangelist pastor Valdestrada Almeida talagang walang sawang dumadalangin sa atin araw at gabi, kabalikat ng mga manggagawa minamahal. Hallelujah. Talagang nandun may lagi nakaluhod upang tayo protektahan at ingatan ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Kaya nagaganap ang mga bagay na yan. Kaya grabing pagpapala, hallelujah, sa ating patuloy na paglilingkod na tayo nasumpungan ng dakilang Diyos. Hallelujah. Tayo napabilang sa ministeryong ito. Hallelujah. Na patuloy nagtatamasa na mahal ng talagang ng pinag-ayunuhan ng ating beloved evangelist pastor, tayo umaani ng grabing mga pagpapalang ito. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Tunay na talagang patuloy lamang tayo maglingkod, panghawakan, hallelujah, ang pangako ng ating dakilang Diyos, ang turo ng ating beloved evangelist pastor Valdestrada Almeida, na talagang tayo lumakad ayon sa pananampalataya at pagtitiwala sa ating dakilang Diyos. Kaya ang mga gawa ng dakilang Diyos na yan, talagang huwag nating kalilimutan, minamahal. Atin talagang gawing kayamanan yan, minamahal. At huwag nating kalimutan laging ikwento ng ikwento sa lahat ng tao, minamahal. At dyan tayo lubos na pagpapalain ng ating dakilang Diyos. Palakpakan natin pinakamamahal ng Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. At maging sa ating mga minamahal na kapatiran, hallelujah. Kapag ka nakakapuntos po ang ating dakilang Diyos, hallelujah, talagang tayo pumalakpak sa dakilang Diyos. Nandun, minamahal, talagang tayo pumuri sa dakilang Diyos, minamahal, hallelujah. Okay lang minsan tayo niiglip, minamahal, pero talagang atin talagang ipalakpak, minamahal. Tandaan natin, ang mga patotoo ng ating mga minamahal na kapatid, hindi yan patotoo nila, minamahal. Yan ay patotoo ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At bago tayo magpatuloy, minamahal, at tayo muna manalangin, minamahal, para po sa ating coffee break. Amen, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. O mapagpala po namin ang mga Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, sa inyo po pinakamakapangyarihan pangalan, pinakamamahal pang Jesus, hallelujah. So anong dalangin ng beloved evangelist pastor Valdestrada Almeida, hallelujah. Kami po nagpapasalamat, O Diyos, hallelujah, sa ganitong pagkakataon na kami yung pagkalooban ng pagkakataon ng aming kapapurihan, pasalamatan, hallelujah, sa walang hanggang kabutihan na Diyos. Mahal na Panginoon, sa mga pinagmula ng mga biyat pagpapalang ito, mahal na Panginoon, hallelujah, aming samot dalangin, ibalik niyo po sa makalibong beses at maging pagpapalang ito na maging panggising sa aming inantok na diwa, mahal na Panginoon, upang kami makatagal, hallelujah, hallelujah, na aming malabanan ang antok, mahal na Panginoon. Pagpalain po kaming lahat, mahal na Panginoon. Ito ang aming samot dalangin, walang salamat sa inyo pong pinakamakapangyarihang pangalang Jesus. Amen. Praise the Lord. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He will feed and supplies our every need. Oh, this sweet song with Jesus all the time. Come and dine, the Master calling, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. You fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry call and now, come and dine. The disciples came to land, thus obeying Christ's command. For the Master called to them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus He satisfied the hungry every time. Come and dine, the Master calling, come and dine. You may feast
Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin yung pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po mga minamahal. Amen. Praise the Lord. At tayo po tuloy-tuloy na po minamahal sa mga pagbabahagi po ng buhay na patotoo. At mangyari lang din na lamang po minamahal. Akin na lang pong babanggitin upang makapaghanda, upang makapaghanda ating mga kapatid na nakatala muli na magbabahagi ng kanilang buhay na patotoo. Ating pong pinaghahanda ang ating beloved Sister Jamil Milan, ating beloved Brother Giancarlo Rosario, ating beloved Sister Hannah Villaros, ang ating beloved Brother John Dumondon, ating beloved Sister Christian Bigaong, ating beloved Brother Jan Aquino, and praise the Lord, ating beloved Sister Ashley de los Santos, ating beloved Brother Pedi Castillo, ating beloved Sister Percy Benitez, ating beloved Brother Landro Serafica, ating beloved Sister Abigail Villaros. Yan po yung mga natitira na magbabahagi ng buhay na patotoo minamahal. Mangyari lamang po talagang maghanda po minamahal upang tayo ilubos sa pagpalain ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Sorry po minamahal sa pagka-istorbo sa inyong pag-break minamahal. At atin na po binibigyan po pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Jamil Milan. At sundan po siya ng ating beloved Brother Giancarlo Rosario. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri at pagluwalhati ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. At Praise the dobleng Lord. paggalang po sa ating ginagalang na Pastor Wildes Almeda. And we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda and to their beloved children. Ako rin po ay bumabati sa ating mga beloved live webcast viewers at sa inyo rin po mga beloved kapatiran, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pagkakataon na Kanyang ipinagkaloob sa akin upang muli ko pong mapasalamatan ng Kanyang kabutihan sa aking buhay. At maalala ko lamang po mga minamahal nung kasagsagan din po ng pandemya, andyan po na nakaranas din po ako ng sintomas nito. Nagkaroon din po ako ng sipon, ubo, lagnat. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na nandito po kami sa Kanyang banal na gawain na makapag-stay in po at sa pagsabay sa kalangit na awitin, sa pagpupuri at pag-aayuno. At ang sintomas ng COVID na yan ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na maalala ko rin po na nung ako po ay grade 6, andyan po na kasama ko po ang aking beloved brother. Andyan po na sinundo po kami ng aking beloved father sa aming school. Andyan po na sa madaling salita, palabas na po kami ng aming school. Nakasakay po kami sa tricycle ng aming beloved father. Andyan po na sa hindi inaasahan po, andyan po na hindi po nakita ng aking beloved father na may nakaharang po palang malaking bato doon. At sa madaling sabi mga minamahalan, dyan po na ang aming tricycle ay tumaob po dahil nasagasaan po namin ang malaking batong iyon. At ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na ni galos, ni sugat, wala po kaming natamo. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na maalala ko rin po na dati-rati rin po ay ako po ay may sakit na skin disease. Andyan po na excuse me po sa mga kumakain, andyan po na nagsusugat po ang aking paa. Andyan po na pag nadidikitan po ito ng kahit na damit, andyan po na masakit po ito. Ngunit sa kahabangan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa patuloy na pagdalo at pagsusumama sa Kanya, andyan po na ang skin disease na yan ay nilinis ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na maalala ko rin po, andyan po na nung bata po ako, andyan po na may sakit po akong hika. At sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na dinadalo po ako ng aking beloved mother dito sa ating banal na gawain na ang hika na yan ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na maalala ko rin po ang aming tahanan po noon ay butas-butas po yan. Andyan po na pag umuulan po sa labas, andyan po na umuulan din po sa loob ng aming bahay. Kaya marami pong nakasahod na
timbata, kaya pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Jesus na naturuan po tayo na magtapat, na ang pagbibigay ay susi ng pagpapala po talaga. At nagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Jesus dahil pinagkalooban niya po kami ng maayos na tahanan at Praise the hindi na Lord. po tumutulong ang aming bubong. Andyan, pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Jesus. At pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Jesus na sa aming pag-aaral, nandyan po na binibigyan niya po kami ng wisdom, knowledge, and understanding. At pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Jesus na hindi niya po kami pinagkulang at hindi man po namin hinihiling, andyan po na pinagkakaloob niya po. At pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Jesus na bagamat hindi man po karapat-dapat ay patuloy na kanyang kinakahabagan na gamitin sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. At pinagpapasalamat ko po ang lahat ng mga pagpapalang material, pisikal at higit-higit sa pagpapalang espiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tangi sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Jamel Milan sa pinagpalang buhay na patutuong yan. Hallelujah. Tunay na mahal na napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Talagang nandun mahal, maging sa ating sa kanyang mga anak, mahal, talagang tunay na hindi niya gagawing buntot, bagkus ulo, mahal. Nandiyan ang grabing mga pagpapala na katalinuhan na patuloy pinagkakaloob ng dakilang Diyos. Hallelujah. Maging mga grabing mga pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon, maging kagalingan. Imagine COVID-19, mahal. Alam naman natin na lumipas na yan, mahal, ngunit talagang grabe ang napinsala niya, mahal. Maraming nangamatay na taong mayayaman pa, mahal, na talagang may pambili ng gamot, ngunit talagang wala, mahal. Hallelujah. Ngunit marami sa ating mga minamahal na kapatid na talagang nandun, iningatan ng dakilang Diyos, nagka-COVID man sila, ngunit sila'y pinagaling na lubusan ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Kaya tunay po minamahal na talagang grabe mga pagpapalang yan, hallelujah, sa ating patuloy na paglilingkod sa ating dakilang Diyos na talagang walang kalugihan sa ating patuloy na paglilingkod, minamahal. Kaya dapat lahat na magpatuloy talaga, minamahal, talagang magpakainit sa dakilang Diyos, mga grabe pang pagpapala hanggang sa muling pagbabalik ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo, minamahal, sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. And praise the Lord, ating pong tinatawagan ng ating mahal na kapatid, ating beloved Brother John Carlo Rosario. And praise the Lord. Sundan po siya ng ating beloved sister, Hannah Villaruz. Amen. First of all, po ang pinakatas na pagpuri, pagluluhati, pagdakilay sa ating pinakamahal Panginoon po lamang. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang, pagbati sa ating minamahal kaganggalang na pastor, Honorable Pastor Widil Sada Media, agad po sa mga di malimutang aral at turo na ang ating bilasistang Pastor Lina C. Almeda, agad po sa buong Almeda family, beloved pastoral workers, at siya ng minamahal kapatiran. Ako po ay nagpapapot ng isang papalang madaling araw po sa ating lahat. Ako napupuri, papasalamat sa ating pinakalapangyarihan niya po na ako ay nabigyang muli ng pagkakataon upang ipayang ginawang kaputin sa aking buhay, upang pasalamatan ang ating pinakalpang Jesus. At kinapupuri, papasalamat sa ating pinakalpang Jesus niya po na way back March 22, ako po ay nagkaroon ng trangkaso. 10 days, wala pong kain, wala pong banlasan niya po na ako'y nanghihina, nanghilo, minamahal niya po na sabi ko sa ito, minamahal niya, mag-desisyon ko na magpahilo po sa manghilo. Kung may pilay pa, wala aking likod, minamahal niya po na patapos po ng panghilot na minamahal, yung aking likod minamahal, may pilay po yan minamahal. Yan din po yung dahilan ng aking trangkaso na 10 days. Sabi ko sa likod, bakit ko ito naranasan? Naranasan ko ito dahil gusto ng pinakalambang Jesus na bumalik po ako sa pagdadalo minamahal niya po na, ayun po minamahal, bumalik po ako ng April 4, 2021. Ulit supper po yan, ako nagsisi na papuri sa ating pinakalambang Jesus na po na after preaching in Leon, yung aking trangkaso na 10 days, istang pong pinagaling ng pinakamahal Praise the Lord. Jesus. Hallelujah, hallelujah. At din po ay tumanggap ng bautismo sa tahubik sa pangalan ng ating pinakamahal Jesus. Yung aking pilay po sa aking likod ay standing po pinagaling ng pinakamahal Jesus. Kaya lubos-lubos kang pinapasalatan sa ating pinakamahal Jesus sa ginawang kagalingan po sa aking buhay. Kinapupuri, papasalatan ating pinakamahal Jesus sa provide ng knowledge, wisdom, and understanding sa aking pag-aaral, provide ng aming pangalan sa pang-araw-araw niyo po na patuloy na pag-iingat, paggabay po sa aking pag-aaral at sa
pagpunta ng school hanggang sa huwian namin ng mga Diyos mo na lubos-lubos ka pinapasalamatan sa pinakalamang Jesus sa hindi kami pinapabayaan, agad din po sa aking pag-aaral, di po karapat-dapat. Ngunit ako'y patuloy na kinakabagan bilang mga awit, kaya hanggang dito na lang po ang kaparin pasasalamat ay sa ating pinakamahal pang Isus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin. Pinakamamahal pang Jesus. Amen. Praise the Lord. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Giancarlo Rosario sa pinagpalang buhay na patutungan. Hallelujah. Talagang sa patuloy nating paglilingkod, manamahal, manatili lang lagi sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Hallelujah, manatiling dumalo, gaya sa bilin ng ating beloved evangelist pastor, Wilder Strada Almeida, talagang makakasiguro tayo manamahal sa grabing pag-iingat ng ating dakilang Diyos. Lalo na ngayon manamahal tayo nasa huling panahon na manamahal. Hallelujah, talagang grabe ng mga kaguluhan manamahal. Lalo na sa ating mga paligid, nandiyan lang grabing lantaran, saksakan, talagang kung hindi tayo patuloy na talagang magiging mainit sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos, talagang nakaabang lagi ang kapahamakan, minamahal. Kaya napakahirap na sitwasyon, minamahal. Kaya talagang, ngunit tayo patuloy na mainit na paglilingkod, minamahal, andyan ang grabing pag-iingat lagi ng pinakamamahal na Panginoon na ating Diyos, hindi nagpapabaya, minamahal, na laging sinusugo ng ating dakilang Diyos ang kanyang mga anghel upang tayo protektahan, pag-ingatan sa lahat ng anumang disgrasya, lalo na pagalingin sa ating mga karamdaman na yun, talagang minsan bunga ng kalamidad, bunga ng mga panahon, minamahal, talagang nandyan talagang hindi maiwasan, minamahal. Ngunit bagamat ang Kristiyano hindi exempted sa mga uri ng karamdaman, ngunit ang kaibahan, meron tayong Diyos na nagpapagaling sa atin. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At bago po tayo natin tawagin na iba pa natin mga kapatid, tayo po muna tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to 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 God. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a victory. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya, at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, yes, I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love.
servant of the Lord. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. For the joy of the Lord is my strength. He gives me living water and I thirst no more. He gives me living water and I thirst no more. He gives me living water and I thirst no more. For the joy of the Lord is my strength. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Let's begin and praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mahal sa pagbabahagi ng buhay na patotoo. At atin na po binibigay ang buong pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Hannah Villaros. At sundan po siya ng ating beloved Brother Jun Dumondon. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, paglulahati at pagdadakila, itangin sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Ako rin po ay nagpapabo ng dobleng paggalang sa ating kagalang-galang na beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida, sa mga di malilimutang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa kanila rin pong beloved Almeida Children, sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Ako po ay nagpapabot ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa gintong pagkakataon na pinagkaloob niya po sa akin. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Jesus sa lagi niya po pagbibigay ng blessing sa amin na hindi po namin hinihingi po ay kanya pong pinagkakaloob na rin po sa kanya pong pagpaprovide po ng aming daily needs, sa pag-iingat po sa amin pong magkakapatid, sa amin pong pag-alis, sa amin pong tahanan mula sa pag-uwi. Andyan po ang patuloy pong pag-iingat at panubay ng ating pinakamamahal na Jesus. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Jesus sa lagi niya pong pagbibigay ng wisdom, knowledge, and understanding po sa amin pong pag-aaral. At pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Jesus sa lagi niya pong pag-iingat po sa aming beloved mother na nasa iba pong dako ng bansa. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Jesus sapagkat hindi man po ako karapat-dapat kasama po ng aking beloved sisters ay kanya po kaming ginagamit at kinakabagan sa kanya banal na ubasan bilang isang mga awit. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Jesus sa mga pagpapalang pisikal, pagpapalang pinansyal at higit-higit sa pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas sa pagpupuri, paglulahati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise the Lord. Pampalakpak po tayo ng malakas mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. God bless po sa ating beloved Sister Hannah Villaros sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Napakabuti ng ating dakilang Diyos. Amen. Basta tayo lamang po mga minamahal, amen, ay magseryoso. Amen. Sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Amen. Saan man tayo magpunta, tayo iingatan ng ating dakilang Diyos. Hindi lamang tayo, mga minamahal. Amen. Maging yung ating mga loved ones. Amen. Kahit saan man sila pumunta, nasa ibang bansa man sila mga minamahal. Amen. Pag-iingatan sila ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus at dobling paggalang, amen, at pagrespeto sa ating pong minamahal at kagalang-galang na Ebanghelista, Willie Estrada Almeida, at lagi po nating inaalala po mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. At magandang umaga po sa mga beloved children, to the whole beloved Almeida family, sa ating pong mga beloved elders, natin pong kapiling, mga beloved pastoral workers sa pangasiwa ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, amen, at sa kanila pong beloved daughter, Ate Vines Nier, amen, at maging sa ating pong mga minamahal na mga bisita, praise the Lord, sa ating mga minamahal, mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Talagang
Sa mga oras na ito, mga minamahal, ito po yung oras na napakasarap matulog. Amen. Subalit, mga minamahal, amen, ang ating dakilang Diyos ay nalulugod sa ating pong ginagawa sapagkat tayo po ay nagsisikap talagang manatiling gising. Amen. Mapalugdan ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At tayo po magpatuloy po sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. At atin na pong tinatawagan, ating pong beloved brother June Dumondon. Praise the Lord. At sundan po ng ating pong beloved sister Christine Bighaong. Praise the Lord. Praise the Lord. The highest praise, glory, and honor, and thanksgiving only to our dear Jesus. Hallelujah. And double honor and respect sa ating beloved praise in the Lord, ating beloved Pastor Luis Estrada Almeida, ganoon din po sa ating beloved assistant Pastor Lena C. Almeida, at ganoon din po sa mga beloved Almeida children. Praise God. At ganoon din pong pagbati po sa ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nier, sa kanyang beloved daughter, Ate Vines Nier, praise God, sa ating mga beloved elder, praise God, sa mga workers, mga choir members, sa mga bisita, at ganoon din po mga minamahal sa ating mga ginigilong taga-subaybay sa ating pong live webcast channel, sa ating pong Facebook and YouTube, praise God, purihin po ating pinakamamahal ng Panginoon. Magandang umaga po sa ating lahat at napakabuti ng Diyos na bigyan mo muli ako ng pagkataon na pasalamatan at tulalatin kayong dakilang pangalan ng praise the Lord, hallelujah. Tunay po napakabuti ng ating pinakamamahal ng Panginoon na tayo pimapadako sa tunay niyang gawain. Praise God. Napakabuti ng ating pinakamamahal ng Panginoon sapagkat mga minamahal, hindi man po karapat dapat mga minamahal, ako po tinawag niya sa kanyang banal na ubasan. At sa dinami-dami ng tao sa sanlibutan ito, mga minamahal, isa rin po ako sa pinili natin pinakamamahal ng Panginoon. Praise God. At ako po mga minamahal, wala po sa gawain ito. Praise God. Tunay po na napakagulo po na aking buhay sapagkat nariyan po lahat ng klase ng bisyo ng isang kabataan, mga minamahal. At tunay po na nung araw, mga minamahal, problema po ako ng aking mga magulang, praise God, ng mga kapitbahay, at ganoon din po mga tiyahin, mga kapatid, mga minamahal sa aking bisyo, sapagkat tunay po mga minamahal, kung wala po tayong Kristo sa ating puso, mga minamahal, lahat ng bagay, mga minamahal, nagagawa po natin, praise God, dahil nga po mga minamahal sa gawa ng sa libutan ito, mga minamahal, hallelujah. At praise God, patuloy po akong naghanap ng katotohanan, mga minamahal, at tunay po na ang Diyos ay napakabuti. At ako po ay napadako sa gawain ito, mga minamahal, na tunay po na nagpapagaling, nagbabago ng buhay, mga minamahal. Nung araw, mga minamahal, praise God, tunay po hindi ko po kayang baguhin aking sarili, praise God. Nariyan po mga minamahal, ang wala pong kabanalan, nagmumura, mga minamahal. Lahat po ng bisyo ng isang lalaki, mga minamahal, ay nasa akin na po, mga minamahal. Nagbe-beer house, mga minamahal. At ganoon din po, mga minamahal, nandyan po lahat, mga minamahal. Yung pong pumapasok po ako, mga minamahal, sa mga papulang ilaw, mga minamahal. Praise God. At masabi ko, mga minamahal, na pariwara ko ang buhay, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, napakabuti ng Diyos sapagkat nung ako pinapadako sa gawain ito, inayos po ng Diyos, mga minamahal, aking buhay. Pinagpala, mga minamahal, sa gawain ito. At patuloy po ako nga nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy niya pong paggabay at panubay po sa amin sa araw-araw, mga minamahal, sa aming negosyo, mga minamahal, maging po mga minamahal sa amin pong pagbibiyahe sa araw-araw, mga minamahal, hallelujah. Nandiyan yung kanyang pag-iingat, mga minamahal, maging po sa bawat sambayanan namin, mga minamahal. Nandiyan ang pag-iingat, ang malusog na pangatawan, at ganoon din pang minamahal sa dakilang pagkapribiliho na kami po ay gamitin sa kanyang banal na ubasan, baka hindi po karapat dapat, mga minamahal. At labis ko pong pinasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon na tayo po, mga minamahal, na sa buong katotohanan. Praise God po rin natin, Diyos. At ganito na lamang, mga minamahal, at nakapurihan, magdadakila, magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen! Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved brother June Dumondon sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Ating pong minamahal na kapatid. Amen. Problema ng magulang. Amen. Subalit, mga minamahal, amen, magmula na siya maglingkod sa ating dakilang Diyos, amen, binagong lubos yung kanyang buhay. Sapagkat ang ating dakilang Diyos
ay Diyos ng kaayusan. Amen. He is holy, mga minamahal. Ang Diyos ay banal. Kaya dapat lamang tayo, mga minamahal, amen, ay magpakabanal, mga minamahal, amen. Kaya tayo po, mga minamahal, ayon sa kalooban ng ating dakilang Diyos, pasusunurin niya ayon sa kanyang kalooban. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamalapay ng Jesus. Amen. Tayo po ay talagang magsikap, mga minamahal. Amen. Talagang tayo po kapag tinabihan po tayong pumalakpak sa ating dakilang Diyos, kailangan ipalakpak po natin yung ating mga kamay. Amen. Sapagkat mga minamahal, amen, alam niyo po ang pagpupuri, ang pagpalakpak, amen, ng mga kamay, mga minamahal. Amen. Sabi ng nagpatotoo, mga minamahal, nating beloved kapatid, mga minamahal. Alam niyo po, kapag nagpupuri, sama-samang pumapalakpak ang mga anak ng Diyos. Sabi po, mga minamahal, amen, yung mga demonyo daw sa impyerno, nasusunog po sila, mga minamahal. Amen. Kaya gaano kapangyarihan yan, mga minamahal. Amen. Kahit yung mata natin pumipikit-pikit na mga minamahal, talagang pinipilit natin pumalakpak. Amen. Yung antok, aalis yan, mga minamahal. Sapagkat yung antok na yan, mga minamahal, amen, sa oras ng gawain, gawa yan ng kaaway, mga minamahal. Amen. Ayaw ng kaaway, tayo pagpalain ng ating dakilang Diyos. Amen. Kaya't palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapayang Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamalapayang. Tayo na po magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Narito po ang ating pong beloved Sister Christine Bigaong. Amen. At sundan po ng ating pong beloved Brother Jan Aquino. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang unat pagluwalhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Nagpapabutin po ako ng pagbati sa ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Nagpapabutin po ako ng pagbati sa kanilang beloved Almeida family, sa atin po mga beloved pastoral workers, sa atin po mga beloved elders, at sa inyo po mga kapatiran, baguhan man po datihan, maging po sa mga live webcast viewers, magandang umaga na po sa ating lahat. Tunay po nagpapasalamat po yung abang lingkod dahil nabigyan po ng pagkakataon upang mapasalamatan po siya sa umagang ito. Tunay, unahin ko pong sariwain yung kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoon, dahil nung dati-rati po nagkaroon po ako ng karamdaman pong skin allergy na buong katawan ko po ay pinahirapan po ng karamdamang yan, mga minamahal. Tunay nga po na mula ulo hanggang paa, nariyan po yung rashes na sa aking mga kamay tsaka sa aking mga paa, mga minamahal. Hindi maliliit na rashes, kundi malalaki, mga minamahal, kasing laki po ng buti ng mais, mga minamahal. Tunay nga po na nakita ng aking beloved loved ones po yung paghihirap niyong obang lingkod. Tunay nga po na naghanap po kami ng kalutasan, kagalingan sa mga doktor. Ngunit wala pong nangyaring kalutasan sa iyong abang lingkod. Hindi po napagaling ng kahit anumang gamot o lotion na binigay sa akin. Nariyan po na dahil walang kagalingan sa mga doktor, sumaguni po kami sa mga albularyo. Ngunit parehas din po ang nangyari. Wala pong lubusang kagalingan yung abang lingkod. Nariyan po na nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil po naabot po yung abang lingkod na panalangin na ating beloved parents in the Lord. At nariyan po nakarating po ako sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dito po sa San Carlos Outreach po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At nariyan po, mga minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon, dahil nung ako'y nabautismoan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, nariyan po yung pagpapagaling na ipinagkaloob po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Katunayan po na lubusang pinagaling ng abang lingkod, dahil dati-rati po maraming bawal na pagkain sa iyong obang lingkod. Ngunit ngayon po, sa kahabagan po, sa dalangin na ating beloved parents in the Lord, nakakain ko na po lahat ng nais ko pong kain. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat na ating pinakamamahal na Panginoon. Nagkaroon po ng one time po na naka-encounter po ako ng muntik na pong disgrasya, mga minamahal, dahil galing po ako ng school noon, pauwi na po ako. Sumakay po ako ng jeep, mga minamahal. Hindi ko po alam na yung jeep na aking sinakyan ay nariyan po na sobrang bilis po palang magpatakbo. Nariyan po na doon sa may double highway at pababa, mga minamahal. Nagtataka po ako dahil nga pababa, dumoble po yung bilis namin, mga minamahal. Nariyan po na, tinitingnan ko po yung paanong driver, inaapakan niya yung brake, mga minamahal, ngunit wala pong nangyayari sa amin na pagbagal. Tunay nga po na
patuloy pa rin po yung pag-andar ng jeep na mabilis na rin po na naisip ko na lang po na wala na pong brake yung jeep na aming sinasakyan. At that time po mga minamahal, nakaramdam po ako ng kabangunit. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil ipinaisip po niya sa yung abang lingkod yung pangaral po ng ating beloved parents in the Lord na kung nasa kagipitan ka, isigaw mo yung hallelujah, praise the Lord, hallelujah in Jesus' name. That time po mga minamahal, yung mga katagapong yun, ang aking sinasambit habang yung abang lingkod ay nakapikit na po mga minamahal. Nariyan po na nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil unti-unti pong bumagal yung jeep na aming sinasakyan hanggang sa ito po'y huminto at kami po iniligtas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil po sa pagbabago ng aming buhay dahil dati-rati po mga minamahal na rin po yung kaguluhan ng aming buhay dahil po sa vision ng aking beloved Father, hindi po sa pagbababa sa Kanya, ngunit nais kong luwalhati ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay nga po siya po ay talamak na manginginom po mga minamahal. Every holiday po mga minamahal, imbis na makapiling kami mga minamahal, mas pinipili po niyang pumunta sa mga barkada at nakikipag-inuman po doon sa mga barkada niya. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil siya po'y kinahabagan po at binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tinanggal po yung pag-iinom po niya ng alak at nariyan po na binigyan po kami ng masaya at tahimik na pamilya. Pero nagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at maging po sa pang-araw-araw na pangailangan po namin na siyang nagpo-provide. Tunay nga po na tunay ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na araw-araw bago at sariwa ang pagpapala ng pinagkakalob ng ating pinakamamahal na Panginoon sa bawat isa. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil patuloy kinakahabagan magamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. At bago po kami magtapos, nais ko pong alayan ng ating pinakamamahal na Panginoon ng makalangit na awit. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos. In the wilderness, give me a heart like David, Lord, be my defense, so I can face my giants with confidence. I'm not a warrior, I'm too afraid to lose. I feel unqualified for what you're calling me to. Lord, with your strength, I got no excuse, 'cause broken people are exactly who you use. So give me faith like Daniel in the lion's den. Give me hope like Moses in the wilderness. Give me a heart like David, Lord, be my defense, so I can face my giants with confidence. You took a shepherd boy and made him a king, so I'm gonna trust you and give you everything. I'll be a conqueror since you fight for me. I'll be a champion in your victory. So give me faith like Daniel in the lion's den. Give me hope like Moses in the wilderness. Give me a heart like David, Lord, be my defense, so I can face my giants with confidence. You're my courage when I worry in the dead of night. You're my strength 'cause I'm not strong enough to win this fight. You're greater
feels my brain. It's a heavy weight upon my chest as I lie and wonder what the future will hold. Help me to remember that you're in control. Show my courage when I worry in the dead of night. Show my strength 'cause I'm not strong enough to win this fight. You are greater than the battle raging in my mind. I will trust you, Lord. I will fear no more. Give me faith like Daniel in the lion's den. Give me hope like Moses in the wilderness. Give me a heart like David, Lord, be my defense, so I can face my giants with confidence. So I can face my giants with confidence. So I can face my giants with confidence. Praise the Lord. I've been carried by grace. Don't ask me how, 'cause I can't explain. It's nothing short of a miracle. I'm here. I've got some blessings that I don't deserve. I've got some scars, but that's how you learn. It's nothing short of a miracle. I'm here. I think it over and it doesn't add up. I know it comes from above. I've got miracles, miracles, a million little miracles. Miracles on miracles, miracles. 1, 2, 3, 4. I can't even count them all. You held me steady so I wouldn't give up. You opened doors that nobody could shut. I hope I never get over what you've done. I wanna live with an open heart. I wanna live like I know who you are. I hope I never get over what you've done. It's not coincidence and it's not luck. I know it comes from above. I've got miracles on miracles, a million little miracles. Miracles on miracles, blessings. 1, 2, 3, 4. I can't even count them all. Miracles on miracles, a million little miracles. Miracles on miracles, count your miracles. 1, 2, 3, 4. I can't even count them all. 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 1, 2, 3, 4. I can't even count them all. Ang lahat po ng pagpupuri, pagluluwalhati at pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen! Praise the Lord! Pumalakpak po tayo mga minamahal ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord!
Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. God bless po sa ating beloved Sister Christine Bigaong sa kanyang pinagpalat buhay na patutuo maging sa pinagpalang papuring awitin. Amen. Naalay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At tayo na po'y magpatuloy po sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Atin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother John Aquino at sundan po ng ating pong beloved sister Ashley de los Santos. Praise the Lord. Members, katapag ko lahat ng pinakamataas na papuri, paglahat ay pagdadakilay sa ating pinakamalaping sus. Amen. And the whole honor, pagpagalang po sa inyong kagalang-galang ibang lista, Pastor Willie Statalmedan, praise God. Sa mga pag-aalala, Hinwanturo, ating kagalang-galang, Assistant Pastor Lina Salmedan, praise God. The whole family of Almeda children, maging sa lahat maminamahal ng ating iniibig, ating mga kapiling, praise God, mga beloved elders, praise God, maging sa lahat mga ating iniibig, mga beloved manggagawa, sa pangangasiwa po ating beloved ordained preacher at katuwang kanyang malanak, ating beloved Kuya Buboy at katuwang kanyang malanak, ating beloved Sir Divine, year, praise God, maging sa lahat maminamahal ng ating kapatiran dati ang Baguan, praise God, sa lahat pong maminamahal na nanonood po ng ating live webcast sa YouTube, sa Facebook, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, praise God, na naabot o nariyan na nakakapanood ng praise God sa mga baguhan. Welcome po kayo sa Balanggawain, ang ating pinakamahal pa Jesus, praise God, na dahil na minamahal, ako'y nabigyan pagkakataon maminamahal, na purihin ang ating pinakamamalapay. Praise God. At bago po ito magpatuloy maminamahal, ako rin po maminamahal ay bigyan lang ng kapahintulutan ng ating maminamahal, na tayo bumati maminamahal sa ating happy birthday po sa ating beloved Ate Liz. Amen. Praise God, na purihin ang ating pinakamamalapay Jesus, buhay na po ito maminamahal. Alam niyo po, maminamahal, grabe maminamahal, praise God. Talagang ako ay nabigyan ng pagkakataon maminamahal. Napapasalamatan ng ating pinakamamalapay Jesus sa mga bagay-bagay maminamahal na grabing kamangha-mangha na ginawa sa aking buhay. Praise God. Alam niyo, maminamahal, nung bago ako madako sa San Carlos City, maminamahal, alam niyo po, may grabing pagsubok ang tinatahak ng abang lingkod. Praise God. Talagang down to down ako noon, maminamahal. Mayroon isang ginamit ng ating pinakamamalapay Jesus para masira yung ibang lingkod, maminamahal. Talagang grabe maminamahal, parang pinagkaisan ako, maminamahal, ng gawa ng kaaway, maminamahal. Bagamat hindi ko na sila mention, maminamahal, bagamat sila'y mangangaral din, maminamahal. Praise God. Ang iba'y ay kinuha na ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Hindi ko naman pinag-pray yun, maminamahal. Bahala na pong pinakamamalapay sa kanila. Alam niyo po, maminamahal, nung bago ako madako dito sa San Carlos City, talagang nakilala ko na itong San Carlos City dahil din po sa kanila, maminamahal. Itong San Carlos City, Pangasinan, maminamahal, na sirang-sira po sila, maminamahal, ng ating beloved Kuya. Hindi po tayo nagtataas ng tao, maminamahal, o naninira ng tao. Praise God. Nagsasabi lang tayo ng totoo dahil yung totoo at katotohanan ay siyang magpapalaya sa atin. Praise God. Alam niyo, maminamahal, talagang grabe maminamahal. May ginamit ng kaaway, kung ano-ano mga kwento, maminamahal. Talagang hindi pa po ako napupunta rito. Hindi po naitutungtong yung pa ako dito, maminamahal. Talagang grabe na yung gawa ng kaaway. Praise God. Padala na nahagilap ko, maminamahal. Pero hindi ako naniwala hanggat wala akong pruweba, maminamahal. Tapos, dumating yung time, maminamahal, na nagkaroon ako ng pagsubok. Talagang pabackslide ako, maminamahal. Talagang pabagsak yung aking spiritual, maminamahal. Praise God. Nagtaka ako, maminamahal, mayroon pong isang trooper, maminamahal, na pumunta doon sa bahay. Tapos, may nag-message sa akin, si beloved Kuya Buboy, praise God, sila po yung ginamit, maminamahal. Sabi niya, kasi may namatay po na ating dating kasama dito noon, maminamahal, ating beloved kapatiran. Ang apelyido nila ay Bautista, ating beloved ating Marlene Bautista. Praise God. Sabi niya, in-invite niya ako, sabi niya, halika, magsalubong tayo dito sa libing, sabi niya sa akin. Kinausap ako ng beloved Kuya. Tapos sabi niya sa akin, sabi niya, huwag mong gagawin yung magbabackslide ka. Sabi niya, lahat ng pagsubok,
dumadaan lang sa Kristiyano yan. Mapaglalaban at magpagtatagumpayan mo rin yan. Praise God. Sabi niya, kung talagang pinabayaan ka na nila, halika doon tayo sa San Carlos, hintayin na natin ang ating pinakamamalapayos doon. Doon tayo maglingkod. Alam niyo po, maminamahal, talagang para akong nabuhayan. Impress kaya napunta ako dito, maminamahal, na talagang na may kasalanan pa nga ako dahil sa ating pinakamamalapayos Jesus. Dahil nung araw pala na yun ay Friday. Kaya pala ako binigyan ng blessing ng ating beloved kuya dahil kinakailangan pala na makapunta na kaagad ako. Dahil sabi niya, hindi pala totoo yung issue. Sabi niya, nalaman ko ng lahat, nakausap ko na sino yung mga kausapin. Halika doon na tayo sa San Carlos, sabi niya. Alam niyo, mamay na mahal, that was Sunday. Dito pa ba yung instrumentalist area noon? Sa may gilid, mami na mahal. Hindi, umabot na po ako ng ilang buwan, mga siguro, magdadalawang taon na ako, mami na mahal. Bilang manunugtog lang dati. Praise salamat sa ating pinakamalapayang Jesus dahil kinahabagan ng ating pinakamalapayang Jesus bilang magamit muli sa kanyang banal na ubasan bilang manunugtog. Praise God. Alam niyo, mami na mahal, hindi, naglaon pa yung panahon, yung bumilang tayo ng taon. Praise God. Buhay pa po si Ate Marilis. Ating Marilis, beloved wife ng ating beloved kuya. Hindi nalaman po nila, maminamahal, na kasi sa hinatagal-tagal ko sa bilang gawain, maminamahal, hindi po nila alam na sinisekreto ko talaga. Dahil sobrang napakahirap, maminamahal, na magamit po tayo sa bilang isang tumatayo dyan sa banal na pulpito niyan. Praise God. Napakabanal po yan, maminamahal. Praise God. Hindi po biro, hindi po basta-basta maminamahal pag wala tayong pagluhod, panalangin, maminamahal, pag-aayuno. Hindi tayo makakatayo dyan, maminamahal. Praise God. Hindi tayo itatayo ng ating pinakamamalapis. Grabe, maminamahal. Alam mo, maminamahal, hindi madalit sabi, short ko na lang, maminamahal. Kinausap nila mag-asawa. Sabi niya, matagal na tayo magkakasama. Sabi na ating beloved Ate Marilis, bakit sinikreto mo, anak? Sabi niya, parang tinawag niya na ako anak. Alam niyo ba, minuwal, tinawag niya na akong anak, ating beloved Ate Marilis. Sabi niya, matagal na tayo magkakasama, bakit di mo sinabi sa amin na ginagamit ka pala sa banal pulpito ng ating pinakamamalapayang Jesus? Alam niyo, minamahal, talagang sa totoo lang, alam nila yan, mahal, ating mga beloved elders, ating beloved kuya. Talagang ayaw ko po talaga magamit yan sa napakabanal po yan, maminamahal. Pero ito'y kalooban ng ating pinakamamalapayang Jesus at hindi ito kalooban ng tao. Praise God. Kaya purihin ang ating pinakamamalapayang Jesus. Maminamahal. At doon maminamahal nung nalaman na po nila dahil talagang sabi nga kalooban na daw ako na magamit sa kanyang banal na pulpito, maminamahal. Doon po ako ginamit ng ating pinakamamalapayang Jesus bilang nung una, maminamahal, talagang nagpapaawit. Praise God. Tapos salamat sa ating pinakamamalapay dahil sa kabahagan niya, maminamahal. Unti-unti tayo maminamahal na sabi nga pinagiging matured ng ating pinakamamalapay Jesus. At yung mga kuro-kuro maminamahal, talagang yung mga kwentong sabi nga maminamahal, kutsero, maminamahal, talagang napatunayan ko na talagang banal na gawain dito sa San Carlos, maminamahal, ay talagang totoong talagang babaguhin ka dito, maminamahal, at magiging kuwan, maminamahal. Dito ako natuto maging tunay na spiritual sa ating pinakamamalapayang Jesus. Praise God. Alam niyo, maminamahal, talagang nagpupuri ako, nagpapasalamat sa ating pinakamamalapayang Jesus. Ginamit po sila, beloved kuya, maminamahal, talagang salamat sa ating pinakamamalapayang Jesus. Lalo-lalo na maminamahal sa ating kagalang-galang ibanglista pastor. Sila po'y naturuan talaga ng ating kagalang-galang na ibanglista pastor Willie Sarala. Praise God. Almeida, praise God, na talagang puri ng ating pinakamamalapayang Jesus, maminamahal, at nandun maminamahal sa kanilang natutunan at itinuturo naman sa amin. Praise God. Kaya salamat sa ating pinakamamalapayang Jesus. Nandun maminamahal, nalaman ng iyong paglingkod, maminamahal, na talagang iba pala talaga pag gagamitin ka na ng ating pinakamamalapayang Jesus. Praise God. Magiging matured ka na talaga. Salamat sa ating pinakamamalapayang Jesus. Kaya pinupuri ko rin, pinapasalamatan sa ating pinakamamalapayang sa pagtagal, yung tagal na ginamit ako dito sa banal gawain dito sa San Carlos. Nandun maminamahal na talagang unti-unti ako na ating pinakamamalapayang Jesus na nililinis. Kaya salamat sa ating pinakamamalapayang Jesus. Praise God. Sa kahabagan niya, maminamahal. At isang patutuo ko rin po, maminamahal. Nung nakaraang linggo, maminamahal, talagang umabot po ako ng pag-LBM. Grabing pag-LBM. Simula nung Wednesday, nag-start po yung aking pag-LBM dahil mayroon po akong nainom, maminamahal, na yung, kasi bumili po ako ng yelo. Medyo mainit kasi nung sumunod na araw. Bumili po akong yelo, maminamahal.
Nilagay ko po doon sa bumili ko siyang pitchil, may pitchil ako din sa kwarto, maminamahal. Tapos nagtimpla ako ng yung malamig na coffee, yung 3-in-1 coffee, maminamahal. Alam niyo, maminamahal, nung mag-Wednesday na, talagang bago ako tatayo sa banal na pulpitong ito, nagpururot yung abang lingkod, talagang grabe, maminamahal, hindi ko mapigil, maminamahal. Pagkatapos ko maminamahal, magpaawit, maminamahal ng joyful song, takbo ka agad ako, maminamahal. Pagkatapos ko ginamit ako muling bilang manunugtog, brisket. Alam mo, maminamahal, talagang grabe, napakahirap pigilin, maminamahal yung pagiging pururot, maminamahal. Hanggang umabot po yan, Wednesday, Huwebes, Biyernes, Sabado, Linggo. Lunes ng kinatanghalian, meron pa, maminamahal. Alam niyo, maminamahal, sabi ko, kasi dati, maminamahal, pag nagkakasakit ako, 2 araw pa lang na nag-i-LBM po ako, talagang bagsak yung aking physical na pangangatawan para akong tinatrangkaso, maminamahal. Pero ilang araw po yun, maminamahal, talagang ang Diyos natin ay nagbibigay ng kalakasan. Salamat sa ating pinakamamalapit. God. Alam mo, maminamahal, nung after nung Monday ng hapon, maminamahal, nanalangin po talaga ako sa ating pinakamalapit. Talagang grabe talagang pagsusumamo, maminamahal. Talagang binigay ko talaga yung, sabi nga, maminamahal, yung grabing iyak, maminamahal na, sabi ko, malapay Jesus, siguro, kung anong kalooban mo na. Sabi ko, kasi medyo nanghihina na rin ako, maminamahal. Sabi ko, alam niyo po, maminamahal, talagang pag nagsumamo tayo sa ating pinakamamalapay Jesus, ibinigay natin yung the best natin na pagpupuri. Sabi nga, yung pasasalamat sa ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Alam niyo po, maminamahal, walang imposible sa ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Pagkatapos ko manalangin sa kwarto ko, maminamahal, kasi grabing halos nanghihina na ako, maminamahal. Pagkatapos ko nanalangin, nilians ko yung sarili ko, maminamahal. Pagkatapos nun, maminamahal, after nung medyo naramdaman ko na madudumi uli yung bangling ko, praise God. Nandun, maminamahal, na salamat sa ating pinakamalapay. Normal na po. Salamat sa ating pinakamalapay. Wala pong ginamit na gamot, maminamahal. Dati-rati, maminamahal, pag nagkakasakit ako ganyan, talagang may gamot po ako para sa, yung mga para sa nag-LBM, maminamahal. Pero salamat sa ating pinakamamalapit, praise God. Simula noon, nanalangin lang sa ating pinakamalapit, nagtiwala, praise God. Nandun, maminamahal, pinagaling ako ng ating pinakamamalapit, praise God. Nandun, maminamahal, isa rin pong bagong patuto rin po, praise God. Noong mga nakaraang linggo, nung umuwi po ako, praise God, dahil umuwi po ako sa bahay, maminamahal. Alam niyo po, maminamahal, grabing kalungkutan kasi meron pong regalo sa akin ng ating pinakamamalapay Jesus na isang pag-upala, maminamahal na aso, maminamahal. Alam niyo po, maminamahal, medyo nalungkot ako dahil napabayaan ng aking mga kapatid yung aking aso, maminamahal. Dahil may hilig din po ako sa pag-aalaga ng aso, maminamahal. Sabi ko sa kanila, bakit nila pinabayaan? Alam niyo mo, maminamahal, pero salamat sa ating pinakamamalapay Jesus. Talagang ang ating Diyos natin ay nagpo-provide, maminamahal. Meron pong nahipo muli ng ating pinakamamalapay Jesus para bigyan muli ako ng aso, maminamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamalapay Jesus. Bahala na po ang pinakamamalapay Jesus magbalik ng million times na pagkupala po sa inyo. Praise God. Kaya salamat din sa ating pinakamamalapay Jesus sa lahat, maminamahal na mabiyaya at magkukupala, sa laging pag-iingat ng ating pinakamamalapay Jesus. Alam niyo mo, maminamahal, naranasan ko rin pong madisgrasya, maminamahal, sa dako po ng likod ng Sepnas. Di ba mayroon pong shortcutan dyan, maminamhal? Alam niyo po, na-disgrasya po ako dyan, maminamhal. Pero hindi po ako yung natimbuang maminamhal. Yung bumangga sa akin, parang naawa pa yung abang lingkod kasi yung bumangga sa akin na yung Mio, natanggal pa po yung flarings niya, maminamhal doon sa side, ng left. Talagang wasak, maminamhal yung flarings niya. Alam niyo, maminamhal, nagtataka ako, maminamhal, binangga niya ako, maminamhal, pero siya yung nawasak talaga, maminamhal. Pero salamat sa ating pinakamamalapay Jesus. Ni pilay ni galos, maminamhal, wala pong nangyari sa akin. Salamat sa ating pinakamahal. Totoo talaga ang Diyos natin, maminamhal. Bago tayo lumabas dyan dito sa pastoral house na ito, maminamhal, lagi tayong manalangin, lagi tayong talagang tumawag sa ating pinakamamalapay Jesus. Totoo talaga, pag-iingatan ka ng ating pinakamamalapay Jesus. Hanggang sa pagbalik mo, ganun pa rin, pag-iingat ng ating pinakamamalapay. Praise God. Talagang salamat sa ating pinakamahal, sa mga biyaya niyan, maminamhal, sa mga pag-iingat, sa kahabagan niya,
sa paggamit niya sa akin bilang isang instrumentalist at bilang isang elder. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga biyaya at mga pagpapala, sa pagpapalang pisikal, sa material, lalo't higit ang pagpapalang spirit. Kahit lang ang kapurihan po, salamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon lamang. Praise God. Amen! Praise the Lord. Pumalakpak po tayo mga minamahal ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen! God bless po sa ating beloved brother, sa ating beloved elder, beloved brother John Aquino, sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen! Tayo pinagpala ng ating dakilang Diyos sa unang dalangin. Amen. May taong lumuhod, mga minamahal. Amen. Nag-ayuno, talagang nag-sacrifice, extreme sacrifice, ibinigay yung kanyang buhay, yung kanilang buhay upang tayo hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal. Amen. Ay nagtatamasa ng pagpapala galing po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Ang ating dakilang Diyos po, mga minamahal, amen, gumagamit po siya ng tao, amen, upang tayo po, mga minamahal, mga minamahal, amen, nais ng ating dakilang Diyos, tayo maging mga awit, manunugtog, amen, may lumalapit sa atin, ginagamit ng ating dakilang Diyos, amen. Lalong-lalo na kung ang lumapit sa atin, yung nangangasiwa, yung anak po na nangangasiwa, ibig sabihin, kalooban yan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Diyos. Bakit po, mga minamahal? Amen. Araw at gabi, amen, nananalangin, nag-aayuno, mga minamahal, nagpupuri, mga minamahal, meron silang discerning spirit, mga minamahal. Amen. Nadi-discern nila, mga minamahal, alam nila na tayo po ay tinawag, mga minamahal, doon bilang sa isang mga awit, manunugtog, elders of the church, o kaya beloved na mga pastoral workers, kalooban yan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ang malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen? Kailangan maghanda na po tayo, mga minamahal. Amen? Sapagkat maya-maya lang ng konti, mga minamahal. Amen? Aawit na ang ating mga beloved Jesus Finest Generation Choir at makakapakinig na po tayo, mga minamahal, ng Ebanghelyo ng Kaligtasan. Amen? Kailangan yung ating diwa. Amen. Tayo po ay gising na gising, mga minamahal. Amen. Kung nais nating maramdaman ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang sa mga oras na ito, talagang manalangin na po tayo. Amen. Talagang magsumamo na po tayo ng husto sa ating pong pinakamamalapayo sapagkat hindi basta-basta, mga minamahal. Amen. Ang pagdama sa matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Mamaya, sasampa tayo, mga minamahal. Amen. Aandap-andap pa rin. Pipikit-pikit ang mata sapagkat inaantok, mga minamahal. Amen. Walang pagpapala, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapaing Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Tamad na tayo po malakpak, mga minamahal. Amen. Hindi na tayo makapalakpak, subalit tayo, mga minamahal, kapag humiling naman tayo sa ating dakilang Diyos, amen, mahal na Panginoon, bigyan mo ako ng ganito. Mahal na Panginoon, gusto ko ng ganito. Amen. Tayo naman, amen, mga minamahal, amen, dahil mahal na mahal tayo ng ating dakilang Diyos, binibigay niyang ikabubuti natin, sa ikabubuti po natin. Tayo naman, anong ganti natin? Palakpak, magsabi ng praise the Lord, praise the Lord. Amen. Magpalakpak, halos hindi magdikit yung dalawang palad, mga minamahal, halos hindi marinig ng palakpak natin, mga minamahal. Ito ba yung igaganti natin sa ating dakilang Diyos? Ang ating napakabait, amen, yung pag-iingat sa atin, yung kalakasan natin, yung kaisa-isang buhay, ipinapahiram sa bawat isa sa atin, hindi man lang natin mapalakpakan ng malakas. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapaing Jesus. Everybody shout, praise the Lord! At ating pong binibigay buong pagkakataon, amen, sa ating pong huling magpapasalamat sa ating pong dakilang Diyos, ating pong beloved sister Ashley de los Santos. Praise the Lord. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeda at ating pong inaalalang banal na turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina Comon Almeda. At ako rin po ay bumabati sa kanilang mga beloved children at maging sa inyo po mga kapatiran, baguhan man po datihan. Ako po ay nagpapaabot ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa
Ginito ang pagkakataon na ipinagkaloob niya po sa akin upang mapasalamatan siya sa mabubuting ginawa niya po sa aking buhay. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kagalingang ipinagkaloob niya po sa akin nung ako po'y bata pa po, dahil nung hindi pa po kami nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon, tuwing ako po'y nagkakaroon ng sakit at ako po agad ay sinusugod sa ospital at ako po'y nagtitake ng gamot na pansamantalang kagalingan lamang po ang naidudulot nito. Ngunit nung kami po ay makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon, tuwing ako po ay nagkakasakit, ako na lamang po ay nananampalataya at humihingi ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoon. At ako po'y napupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagpapalang pinagkakalob niya po sa amin sa bawat araw, na kahit hindi man po namin ito hinihiling, Kanya pa rin po itong ipinagkakaloob. At napupurit, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa amin sa araw-araw, sa pagpasok po sa aming eskwela at sa aking pong mga magulang sa kanila pong pagpasok sa trabaho. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa wisdom, knowledge, and understanding na ipinagkakalob niya po sa akin sa amin ng beloved kong kuya sa aming pong pag-aaral. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga pagpapalang physical, financial at higit sa lahat sa pagpapalang spiritual na bagamat hindi man po karapat dapat ay ginagamit po sa Kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan po sa salamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved sister Ashley de Los Santos sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Sa ating pong mga beloved viewers, amen. Dumalo po kayo sa gawain ng ating dakilang Diyos upang kayo rin po ay pagpalain. Yung inyong narinig ng mga patutuo, ito po ay totoo. At mangyayari din po sa inyo ito kung tayo po, mga minamahal, ay dadalo sa gawain na ating dakilang Diyos dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. At dito na po natatapos ang ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tangi sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. At habang naghanda po ating pong mga pinagpala, mga awit, tayo po'y umawit sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord. Oh, He gave me a song. Those storm clouds darken the sky over the heavenly dwell. I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds darken the sky over the heavenly dwell. I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds in the sky over the heavenly dwell. I just keep trusting my Lord. He will never fail. Panaligan siya, kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Amen. Praise the Lord.
Purihin po ang ating pong pinakamamalapang Jesus. Amen. Ating pong samahan po mga minamahal, ang ating pong mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Hallelujah,
have tested Him throughout the course of time. So many still reach out to Him with broken hearts and minds, and every one of them will say, with no exception, that they find that Jesus never fails. Even in the days that God, He brought His people food, and then He came and showed His love and died for me and you, and He rose again to prove that every story had been true, that Jesus never sometimes the world brings trouble. I find it hard to bear. I know I would not make it without Jesus being there. It's so encouraging to know, however deep we're in these times, that Jesus never fails. So what can I do to prove to you? Tell me, how can you deny? No untold facts, no mysteries. It's all so kind of tried. On the weakest stand of your life, I'll be the first to testify that Jesus never fails. Sometimes the world brings trouble. I found it hard to bear. I know I would not make it without Jesus being there. It's so encouraging to know, however deep these times, that Jesus never fails. So what can I do to prove to you? Tell me, how can you deny? No untold facts, no mysteries. Yes, Lord. It's all so kind of tried. On the wings of your life, I'll be the first to testify that Jesus never fails. Oh, Jesus never You might as well get thee behind me, Satan. You cannot prevail, because Jesus never fails. I know Jesus never fails. Jesus never fails. He
never fails. I know Jesus. Hallelujah, hallelujah, give me Lord. Hallelujah. Jesus. Jesus never fails. He might as well be behind me, saints. You cannot prevail because Jesus never fails. I know Jesus never fails. Jesus never fails. You might as well behind me, Satan. You cannot prevail because Jesus never fails. I know Jesus never fails. Jesus never fails. You might as well be Satan. You cannot prevail because Jesus never fails. Jesus never fails because Jesus never fails. Kaya sa crowd, huwag po kayong manuningin sa amin sa harapan. Ay po minamahal at talagang maging magugnay sa ating malang Panginoon, ating kapiling, ating Diyos na buhay sa umaga nito. Kaya pinadama mo rin kayo na magkatamis na presensya dahil mahal na mahal niya tayo. Dahilan mamagpana namin ang mga Diyos namin sa langit. Pinapakabay, pinagkamamahal na pero Amang banal, pagkalahatan na langit ang aming dearly beloved evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda. Muli kaming nanikluhod siya na harapan sa umagang ito. Sa namang paraan kami lumalaban, gumagawa ni kaya ayat sa iyong paningin. Patawad po, linisin mo kami, hugasan mo kami sa iyong mga karumihan. Yung banal na dugo na bago sa krus ng Kalbaryo. Isang mapagpalain yung mga anak. Hallelujah, sa aming mga pagpupuri. Habang kami sinasaway, ang mga demonyo na madlangkas out. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the Holy Spirit, Lord Jesus. Give me the praise, Lord.
Thank you so much, my God. We worship you, Lord Jesus. Thank you so much. Thank you so much. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Lord. Thank you so much for this season. Your sweet embrace. Hallelujah, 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 hallelujah. God bless you, choir. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, is the one woman living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, for it's the one whom I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Therefore, being justified by faith, we have peace, saith God, through our Lord Jesus Christ. Because the love of God shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God commanded His love toward us, in that while we were yet sinners, Christ died for us. Because the love of God shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us.
heaven, all is forgiven. I'm in love with you, Jesus. You put me together, my love forever, I will be for you. I was in phases, sprinkled with praises, until you came. Now I live only, simply to worship your name. Well, I've waited so long now, so I was wrong. I'm not loving you, Jesus. It took me some years and some pain and some tears, but you pulled me through. I've waited so long now, I say you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. I was confused and lost in the world without a spinning round. Stop me from spinning, give me a beginning from a solid ground. My life was not purple, life is not circle since I found you, Lord. I'm yours forever, take me and never can leave your word. I've waited so long, now I saw I was wrong. I'm not loving you, Jesus. It took me some years and some pain and some food, but you pulled me through. I've waited so long, now I say you belong deep down in my heart. I wonder why I didn't love you from the start. So it's been so very clear since I've been standing here. Everything seems black and white since I saw your love. Well, I've waited so long now, so I was wrong. I'm not loving you, Jesus. It took me some years and some pain and some tears, but you pulled me through. Well, I've waited so long now, say you belong down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. He said, be wonderful, wonderful, wonderful. Isn't there is Jesus, my good Lord, wonderful. Eyes have seen, ears have heard, what's recorded in God's word. Isn't there is Jesus, my good Lord, wonderful. Isn't he wonderful, wonderful, wonderful. Isn't there is Jesus, my good Lord, wonderful. Eyes not seen, ears not heard, what's recorded in God's word. Isn't there is Jesus, my good Lord, wonderful. What a wonderful, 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 wonderful Lord we have. His love overflowing, it's growing, growing in me. What a wonderful, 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 wonderful Lord we have. His love so amazing and praising, praising my King. When I think of all the things that He's done for me, my heart is filled with overwhelming thankfulness indeed. The blessing He bestows upon my life and my home, so I got to see it loud and clear. I know I'm not alone. What a wonderful, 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 wonderful Lord we have. His love overflowing, it's growing, growing in me. What a wonderful, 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 wonderful Lord we have. His love so amazing and praising, praising my King. His love is amazing and praising, praising my King. His love so amazing and praising, praising my King. In glory, hallelujah, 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 hallelujah. Thank you so much, Mother God. We give all the glory and honor to the Lord, hallelujah, hallelujah. Maraming salamat at pinapagawain.
mahal na Panginoon. At God bless you, choir. God bless you, instrumentalist. Salamat sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Hanggang hindi tayo maminamahal kanyanman, pinababayaan, o tinalikuran, o iiwanan man. Talagang ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay tunay na Diyos. Amen. Amen. Diyos na mahabagin, Diyos na talagang andyan nagkumakalinga sa atin na talagang nagpapakumbaba, ipinaramdam ang kanyang napakatamis na presensya. Amen? Amen? Yan, maminamalang hindi mababayaran anumang salapi. Kaya dapat ipagpasalamat yan ng mga Kristiyano at pagtuunan ng pansin. Talagang magsikap ang lahat. Dahil ang sabi ng aklat ng mga taga-Roma, Kabanatang 8, talatang 9, kailangan daw tayong mga puspos palagi ng Santong Espiritu ng ating mahal na Panginoon. Dahil kung hindi daw tayo napupuspos ng Espiritu ng ating mahal na Panginoon, tayo daw po hindi sa Kanya. Maging laging filled with the Holy Spirit. Amen. Amen. Dahil kung hindi, talagang isang napakalaking katanungan. Kaya magsikap ang lahat, maminamahal, kapag kumikilos sa malapit sa ating kalagitnaan, lumuhod, ipikit ang mata, itaas ang dalawang kamay, makipag-usap sa ating mahal na Panginoon dahil mahalaga po na maya-maya mararamdaman natin ang kanyang kalinga. Yan ang kalakasang espiritual ng mga anak ng Diyos. Kung ikay nanlalamig, nanlulupaypay, kung ikay palaging puspos ng Espiritu ng Diyos, maminamahal, yan ay kapangyarihan. Amen. After that, the Holy Ghost come upon you, you receive power. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. At kaya, magsumikap ang lahat. At tayo po ay magpatuloy. Tayo na po ay nandito na sa pagpapaliwanag sa kahalagahan ng pagbibigay ng ating kasampung bahagi tandog. Ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati ay muli ating pinapaabot sa ating nag-iisang Diyos, sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. And we give double honor and respect to the man of God, our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, at ganoon din sa ating manimahal, ginagalang na Assistant Pastor Lina Comon Almeda, sa kanilang buting mga anak, mga apo at mga manugang, sa ating mga workers, elders, minamahal na mga kapatiran, at tayo po ay bumasa ng ilang talata dito sa aklat ng Deuteronomy, Kabanatang 15, talatang 10. Ang sabi rito, siya nga'y bibigyan mo at ang iyong puso'y huwag magdamdam pagka binibigyan mo siya. Sapagkat dahil sa bagay na ito'y pagpapalain ka ng Panginoon mong Diyos sa lahat ng mga iyong mga gawa at sa lahat ng hipuin ng iyong kamay. Ito mo minamahal ay talagang kailangang isa sa puso ng mga anak ng Diyos. Amen. Amen. Di ba tayo po'y mga nagtatrabaho, mga manggagawa, gumagawa sa ating mga pinag-aamuhan o yung mga nangangamuhan, kung tayo man ay mga nangingimpliyo, gumagawa tayo gamit ang ating mga kamay, lahat ng ating mga pagsisikap para tayo'y sumahod. Ang sabi ng ating binasang talata, kapag ikaw'y matapat, lahat daw ng hipuin ng iyong kamay ay pagpapalain ng mahal na Panginoon. Lahat ng sumasang-ayon, magsabi ng praise the Lord. Yung ating kapatiran diyan sa dako ng Tarlac, yung kanyang hanap buhay ay pagre-repair ng mga sasakyan, yung kanyang mga nire-repair, maminamahal, taunan bago makabalik dahil inaayos talaga ng mahal na Panginoon. Maayos na pagkagawa. Ibig sabihin, nagbunga yung kanyang, nung sinabi ng banal na kasulatan na lahat ng hipuin na yung kamay ay pagpalain. Amen? Amen? Kung nagtatanim ka, kung ikaw ay nagninegosyo sa palengke, anumang iyong pinagkakitaan, meron ka mga sari-sari stores, ayan maminamahal, lahat ng iyong pinagkakitaan, lahat ng dadaan sa iyong kamay, ang sabi ng Biblia ay pagpapalain ng mahal na Panginoon. Kaya ang tanong diyan, matagal na ang mga Kristiyano, bumibilang na ng taon, bakit iilan lang ang pinagpapala? Kinabanggit ito ng ating beloved elder, ang sabi nga niya, maminamahal, kung tayo lamang lahat dito sa San Carlos ay magiging tapat, sobra-sobra, apaw-apaw ang mga pagpapala. Hindi nahihirapan ang ating church, ang ating pong local church, ang inyong mga manggagawa.
Hindi po tayo maminamahal makukulangan. Tayo'y pasaganain ng ating mahal na Panginoon. Ibig sabihin, nararamdaman ng mga tumatayo dito sa pulpito na iilan lang yung nagiging matapat. Palakpakan natin ng ating mahal na Panginoon. Kailan pa tayo magtapat, maminamahal? This is a big challenge. Ito po'y challenge sa atin. Hamon sa atin. Yung aking uncle din sa Leyte, nagbabawas ng empleyado, ng driver. At isang driver na lang maiiwan. At ang classification ay kinakailangan college graduate. Yung uncle ko, kapatid ng ating beloved Mama Dear, assistant pastor, ay grade 6 lang. Na-assign kami diyan dahil kami nagbubungkal diyan way back 1988. Diyan sa may Baybay Leyte, Hilongos Leyte, diyan sa may lahat ng mga nakapalibot diyan ng mga malalaking bayan. Amin pong iniikutan, pinangangaralan. Sabi namin sa uncle ko, uncle, pag nagtapat ka, simulan mo nang magtapat dahil isang tiyak na bagay, nagbabawas ng driver yung inyong kumpanya, tanggal ka talaga. Dahil ang kalaban mo, puro mga professional. Ikaw, grade 6 lang. Pero ang pangako ng Diyos, lahat ng hipuin na iyong kamay, pagpapalain ng Mahal na Panginoon. Ikaw ay pasaganain ng ating Mahal na Panginoon. Amen. Grabe ang kanyang minimal, resistance. Ayaw niyang maniwala. Sabi ko, kahit anong buklat natin ng Biblia, mula Genesis hanggang Revelation, katunayan, si Abraham, sinubok, ang hiningi, ang anak pa niya. Ibinigay niya ang kanyang anak. At kahit pa ipapatay, papatayin niya, alang-alang sa kanyang pananampalataya at pagbibigay, pagtitiwala ng pagbibigay sa ating mahal na Panginoon. Nakumbinsi namin, maminamahal, ito na. Dumating na talaga, salang-sala na, 2 na lang silang natitira. Siya, na grade 6, at yung kanyang katunggali, college graduate. Overnight, nag-discuss na naman kami. Huwag kang mawala ng pag-asa, magtiwala ka sa pangako ng mahal na Panginoon. Ayon sa kanyang mga salita, sinabi ng 28, talatang 12 at 13 po ng Deuteronomy, gagawin kang ulo, hindi ka gagawing buntot. Palakpakan po natin ng ating mahal na Panginoon. Sa madaling salita, maminamahal, pinangahawakan niya. Nung tinawag sila ng presidente ng Visayas College of Agriculture, BISCA, nung sila'y tinawag, maminamahal, sa admin nila, sinabi ng kanilang presidente sa college graduate, I'm sorry, ikaw na college graduate, ikaw ang mawawala. Ang mananatili, mariritin, ay si Emmanuel Kumon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nagulat yung uncle ko, maminamahal. Ang sabi na, totoo nga ang pagbibigay, susi ng pagpapala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. So, bakit hindi natin ito umpisahan ngayon? Bakit atin lamang itong naririnig, pero pinapalabas natin sa kabilang tainga? Hindi pa nagbubunga. Wala pang nakikitang pruiba. Wala pang nakikitang ebidensya. Kinakailangan makikita ito sa atin, maminamahal. Tayo po ang mga tunay na Kristiyano na nagiging halimbawa, huwaran sa mundong ito. Sabi nga ng Biblia, tayo ang ilaw, tayo ang asin. Amen. Tayo ngayon ang tagapagpalaganap nito. Sabihin ng mga makasanlibutan, nakala ko ba ang susi ng pagpapala sa pagbibigay? Bakit yung taga Jesus Miracle Crusade hindi nagbibigay, hindi nagtatapat? Amen? Anong ating may papatotoo? Kinakailangan. Hallelujah. Sabi ng 2:13 ng mga taga-Roma, hindi ka lamang tagapakinig, kundi tagatupad din naman sa iyong napapakinggan. Dahil yung tagatupad, yung tagapakinig at tagatupad, sila ang aariing ganap. Pag sinabing aariing ganap, abay maminamahal, wala nang hahanapin sa iyo. Magkikitaan ka ng kumpletong halimbawa. Isang asawa na ngayon ng ating preacher. Ang sabi niya, nakita niya sa kanyang nanay, sa kanyang tatay, sa kanyang mga loved ones, doon binubunga siya. Ang tagal naging bunga. At sabi niya, nung siya'y amin ang makakapiling, amin ang makakounsel sa dako ng Pampanga, ang sabi niya,
Yan pala ang turo ng Jesus Miracle Crusade. Bakit hindi ko nakikita sa nanay ko, sa tatay ko, sa mga pinsan ko, sa mga kapatid ko? Sabi niya, kung ginawa nila yan, kumbinsido ako. Nakumbinsi sila maminamahal dahil aming ipinaliwanag. Hindi lamang pagbibigay, pamumuhay na may kabanalan. Pagdalo ng 3 beses, yung pag-alis ng mura, nagmumura kasi yung kanyang nanay, kanyang tatay, pag nag-aaway, nagmumurahan. Sabi na, bawal pala yan, hindi pala kalulugdan ng ating malapayon. Bakit ginagawa yan? Alam niyo po, minamahal, nung in-explain namin, dahil sa kakulangan sa pagbibigay ng may katapatan. Sinabi ng unang Korinto 4:2, tinitingnan ng ating mahal na Panginoon at ayaw niya tayong tingnan, ayaw niyang makita ang mga Kristiyanong hindi tapat. Gusto niya tayo po'y magiging tapat sa lahat ng ating mga tinatangkilik. Imagine yung kanyang tatay, maminamahal, ang ganda ng trabaho, nasa DPWH, kanyang nanay, teacher. Pagdating sa bahay nila, nagmumurahan. Nung malaman niya, kaya pala, hindi talaga nagtatapat. So, mga minamahal, atin pong makikita doon ang kaibahan, ang gusto ng ating mahal na Panginoon sa bawat matatanggap mo, gaano man kaliit, gaano man kalaki, consistent ka, tuloy-tuloy ka, gawin mo ang nararapat dahil sinabi ng Ecclesiastes 12:13-14, let us hear the conclusion of the whole matter, fear God and obey His commandments, for this is the whole duty of man. Katakutan mo ang Diyos, gawin mo ang kanyang pinag-uutos. Dahil ito ang katungkulan. Katungkulan pala natin ang pagbibigay ng may katapatan. Amen. Amen. Bukod pa diyan, ang sabi ng 3 John chapter 1 verse 2, Beloved, I wish above all things. I wish above all things. Lahat daw. Triple blessing binabanggit yan. Maminamahal. That thou mayest prosper and be in health even as thy soul prospereth. Pakapalin ang iyong bulsa, palusugin ang pisikal na pangatawan. Ang sabi doon, may katiyakan ang iyong kaligtasan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Paano nga, para tayong mga Trinitarian, maminamahal, in-person believer. Nung araw kami po ay ganun, 10% lang talagang binibigay namin. Ang hinihingi ng mahal na Panginoon kanyang pag-aari, 10 bahagi at handog. Anong 10 bahagi? That is 10% of whatever income we earn, we receive. That is the tithes. Pero ang sabi po ng 8 ng tris ng Malakay, tithes and offerings. May katambal na offerings. Kaya nga, nung ininterpret ito ng tao ng Diyos, ng propeta ng Diyos, naintindihan niya, kanyang tinumbasan. Ginawa niyang formula. Sabi ng 2 Chronicles chapter 20, pakinggan ninyo mga utos ng Diyos, gawin ninyo lahat, pakinggan din ninyo ang sinasabi ng propeta ng Diyos para kayo'y giginhawa. Tingnan mo, lahat ng mga sumusunod, sobra pa sa pagginhawa. Dahil kanilang naranasan ngayon, sabi nga nila, maminamahal, hindi na nila ini-expect yung kanilang kinalalagyan ngayon na tugatog ng tagumpay. Grabe, ang daming bonus binigay ng mahal na Panginoon dahil matapat sa pagbibigay ng 10 bahagi tandog. Pero tayo, Hebrew 4:1-2, sabay silang pinangaralan. Pero dahil sa wala silang pananampalataya, anong walang pananampalataya? Hindi sila naniniwala. Maraming mga hindi pinagpapala, hindi nagbibigay ng may katapatan. Hindi sila naniniwala na pinagpapala yung nagbibigay ng may katapatan. Pero ang mga naniniwala, ang layo na nila sa atin. Amen. Amen. Talagang inggit na inggit tayo. Ang gagara ng mga sasakyan, ang gagara ng mga tahanan. Tayo, andun pa rin sa kubo-kubo. Paano? Sabay tayong pinangaralan, pero sila naniniwala, nagbigay ng may katapatan, kaya inangat sila ng mahal na Panginoon. Sabay-sabay tayong pinangaralan, hanggang ngayon pinangaralan pa rin, hindi natin ginagawa. Hanggang ngayon, nandito pa rin tayo sa pinakamababa. Kailan tayo magsimula? Kung tumunog na ang trumpeta at babalik na ang mahal na Panginoon, madatnan kang hindi tapat, maliwanag yung sinabi, ang mga matatapat lamang ay kasama sa katapatan, na ikaw ay may katiyakan sa kaligtasan mo, amen? Tulad ni Sakio, amen? 2 sampol na tao doon, maminamahal. Si Sakio, kalahati ng kanyang kayamanan binigay, plus ibinalik pa sa kanyang singil dahil maniningil siya ng buwis. Pero yung Pariseo sa Lucas, naalala ninyo?
Lucas 18:12, ang sabi ng Pariseo, mahal na Panginoon, 2 beses akong nag-aayuno, nagbibigay ako ng ikapo, pero hindi siya pinikikinggan. Hindi siya nakaakyat sa langit. Yun ang ating pong mga ginagawa ngayon. Kung tithes lang binibigay mo, maging kagaya ka lang ng Pariseo. Sabi ng Biblia, hanggang hindi mo ma-exceed, malagpasan ang katuwiran ng Pariseo, likewise, ikaw ay magiging Pariseo. Hindi ka magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Anong ginawa ng Jesus Miracle Crusade? Anong ginagawa ng kanyang propeta? Tinuro, 10 bahagi handog. Ang handog tinumbasan another 10%. Kaya 20% giving, katanggap-tanggap sa harapan ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. So kapag 1,000 times 0.2, 200 ang para sa gawain ng mahal na Panginoon. Sa 10,000, 2,000. Kumikita ka ng 20,000, 4,000 para sa gawain ng mahal na Panginoon. Sa Kanya yan, sa mahal na Panginoon yan. Pag hindi mo nagagawa yan, hindi ka asinso. Wala talaga tayong patutunguhan. Hanggang ngayon, plus mailap pa ang langit. Sabihin natin, grabe naman kapusok ng Diyos. Ganun pala ang kanyang patakaran. Hindi po patakaran ng Diyos yan. Ang sabi ng Biblia, prove the sincerity of your love. Gusto ng Diyos i-prove natin yung sinseridad ng ating pagmamahal sa Kanya. If you love me, keep my commandments. Kung ako yung iniibig, tuparin mo ang aking pinag-uutos. Hindi natin tinutupad, pinakikinggan lang natin. Talagang hanggang diyan lang tayo. Pero pag nagsimula tayo, nakita nyo yung mga kapatiran natin sa Maynila. Mga basuriro at basurera. Siyempre po, nangangalaka lang yan. Pero hindi nila ipinagkait yung 10 bahagi handog. Anong ginawa ng mahal na Panginoon? Ngayon, inangat sila ng mahal na Panginoon. Sabi ng mga patutuo ng mga kapatid natin, ng mga basuriro at basurera lang ng araw, nung magtapat kami, ngayon, pabalik-balik na lang kami sa US. Pabalik-balik na lang kami sa London. Amen? Amen? Kaya may pruiba, may ebidensya. Hindi tayo nangangaral, hindi nangangaral ang ating dearly beloved pastor ng walang patutunguhan ng mga Kristiyano. At ang dagdag na sinabi niya, ang 20% na pagbibigay ay para lang yan sa mga baguhan. Yung kaliligtas mo, 1 taon ka, 2 taon, 5 taon, pagdating ng ilang taon ang binilang mo, huwag kang manatili sa pagbibigay ng 20% lamang. Dagdagan mo ng dagdagan yan. Gawin mo ng 30%, 40%. Ang iba nga, partner na ang mahal na Panginoon. Kapag ginawa mo yan, makikita mo, sobra-sobra ang mga pagpapalang iyong makamtan. Kaya sabi ng ating ordained preacher, Andy Binyas, ang sabi niya, magbigay ka ng sobra-sobra sa pangailangan ng kanyang banal na iglesia para pagpalaing kang lubos ng ating mahal na Panginoon. Lahat pagsabi ng praise the Lord! Pumalakpak po tayong lahat sa ating mahal na Panginoon. Pumalakpak po ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At atin na pong tinatawagan ating beloved brother Saldi de Guzman upang ipagpipray na po. Ihanda na po natin ating pagkakaloob. Ang sabi ng Biblia, God loveth a cheerful giver. So, matuwa ka, magagalakin ka na nagbibigay. Hindi ka nalulugi sa pagbibigay. Lalo kang pinagpapala. Amen? Amen? Kaya huwag kang malungkot na ikay nagbibigay, ikay nawawalan. Hindi. Nagbibigay ka dahil gusto mong pagpalain ka ng mahal na Panginoon. Kindly, praise the Lord, brother.
the Lord. Lahat ng gising na gising, pumalakpak muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Lahat magsabi ng praise the Lord. Hiniling ko na po na tayong lahat ay tumayo. Tayo po ay tumayo at kapag kayo po ay inaantok, punta lang sa likod at mag-unat-unat, tumalon-talon para magising tayo hanggang matapos ang pagkinig ng Ebanghelyo ng Kaligtasan. Tayo po lahat ay tumayo upang magbigay galang sa salita ng Diyos. Dahil natin pinagpalang mga aral, po ang beloved elder, Brother Marlon de Vera. Pumalakpak ng malakas sa ating malaman. Praise the Lord. Amen. God bless po sa ating mong beloved ordained preacher. Tayo po muna manalangin, mga minuto ating po itaas sa ating pong kamay. Tanda pagsuko sa ating malapay noon. Hallelujah. Dakilang palang Diyos, maparasal sa pangalan mo, malapay ng Jesus. Alang-alang sa iyong kabutihan, katapatan sa iyong malapastor, Wildestrad Almeida, na kami rin patuloy mong kahabagan, pakinggan, malapay noon sa iyong madalangin. Narito kami, patuloy, nagpapasalamat sa iyong kabutihan, Panginoon. Muli sa mag-isang linggo na kami yung patuloy, kinahabagan, pinangingatan, patuloy, pinagpapalam, Panginoon. Maraming salamat sa iyong kabutihan. Kasabay nito ang paghingi namin ng kapatawaran, Panginoon. Ugasan mo kami linisin, na iyong baldagong magos sa krus ng Kalbaryo. Sa ganang sarili, wala kaming magagawang, Panginoon. Upang maunawaan ay yung salita, Panginoon. Gamitin mo lamang maging daluyan ng palang espiritual o balik hindi man karapat dapat, Panginoon. Sa paginit na salita, pong pag-aralan sumagi ito. Langisan mo, bigyan ng kapangyarihan, Panginoon, kung saan amin pong maunawaan, magsilbing gabay sa aming buhay. Espiritual ito, Panginoon. Pagpalain mo kami, sinasaway namin, tinatalian, anumang gawa ng kaaway, demonyo ng antok, pag-alinlangan, walang panampalataya sa salita mo, Panginoon. Demonyo walang focus, kasaw, in the mighty name of Jesus. Praise the Lord! Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Palakpak nagising po, mga minamahal. Alat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Patuloy natin pinapapunang pinabata sa puri, pagluluwalhati, pagdakila, pagsamba sa ating Diyos sa buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. At patuloy natin ipinapapun, mga minamahal, ibinibigay ang karapat-dapat na paggalang po, mga minamahal, and respect po, mga minamahal, and honor sa ating pong beloved evangelist, Pastor Wildestrad Almeida, and the prophet of loving God, mga minamahal, at Assistant Pastor Linas Almeida na ginamit po para sa ating mga kaligtasan, mga minamahal. Kasabay nito ang pag-aalala sa kalang mga turo, mga minamahal. Good morning na po sa kalapong beloved children. Amen. Sa ating pinamahal na pastoral workers po dito po sa Dakurang San Carlos City Outreach. At sa inyo po, mga minamahal, datihan man. Good morning po, mga minamahal. Sa ating mga Facebook and YouTube viewers, welcome po kayo sa gawain ng Jesus Mary Crusade International Ministry. Kunin po natin, mga minamahal, ilabas sa ating pong kwaderno, panulat upang italang salita mga Panginoon at ang Biblia, mga minamahal, na siya pong ating talagang batayan, mga minamahal, sa ating pong laging pinag-aaralan, mga minamahal. Amen? Dito po, mga minamahal, sa pambungad na talata, mga minamahal, dito po sa Roma, ang kaparatay 12 at talatay 2. Amen? Ating pong basahin. Amen, praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Roma, Kapitulo 12, ang talata po ay 12. Kapitulo 12, ang talata po ay 2. Amen, praise the Lord. Huwag kayong magsiayon sa sanlibutan ito, kundi mag-iba kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip upang mapatunayan ninyo kung alin ang mabuti at kaayaya at lubos na kalooban ng Diyos. Amen. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Alat magsabi ng Praise the Lord. Alat magsabi ng Praise the Lord. Amen. God bless sa pagkabasalita natin mahal na Panginoon. At mga minamahal, ano ba sa sitwasyon na ito, mga natin pong naranasan, mga minamahal, maaaring tayo ay pagod na o di kaya ay antok na mga minamahal. Amen. Ay sikapin pa rin natin, mga minamahal, talagang makapakinig sa salita mga Panginoon at mag-response, mga minamahal. Sabi nga natin, mga pastor, mga minamahal, sa pagsabi po lagi natin, mga minamahal, pag-rebuke na Hallelujah! Praise the Lord! Amen! Praise the Lord! Ay talaga, mga minamahal, ang kaaway ay milya-milya po ang layo sa atin, mga minamahal. Amen. Ano man ang pinagdaaran natin ngayon, mga minamahal, maaaring ilan sa atin may mga pangailangan na nais matugunan, nais po natin tayo ang ating nalulupaypay na kaluluwa sa oras ito ay magkaroon ng panibagong sigla. Amen.
may mga pag-uusig sa ating paligid, mga minamahal. Kapag gagawin po natin, mga minamahal, ang ating lagi na paghingan dito, mga minamahal, isang tiyak na bagay, mga minamahal, magkaroon yan ng katugunan, mga minamahal, buhat sa ating mahal na Panginoon. Amen? Sa pambungan na talata na ating binasa, mga minamahal, ay ilang beses na itong narinig at napag-aralan, mga minamahal. Amen? Subalit, ano ba ang kahalagaan, mga minamahal, kung bakit minsan ang panais i-remind tayo ng mahal na Panginoon sa bagay na ito, mga minamahal. Ipahintulong niyo, mga minamahal, muling basahin ang balikod upang atin talagang manamnam po, mga minamahal, ito pong talatang ito. Sabi sa Roma 12, ang talata 2, at huwag kayong magsiyaon sa sanlibutan ito, kundi mag-iba kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip, upang mapatunayan ninyo kung alin ang mabuti at kaaya-aya at lubos na kalooban ng Diyos. Tatlong mga minamahal ang naisiparating ng mahal na Panginoon na ating makakamtan sa pagkaroon, mga minamahal, ng ating transformation, mga minamahal. Amen. Pamagatan po muna natin, mga minamahal, ating pong aralin, the 5 aspects of being transformed. Amen. Ang 5 aspekto, mga minamahal, ng pagiging tunay na binago ng mahal na Panginoong Jesucristo. Itong tatlong, mga minamahal, kapag ating tayo magkaroon ng tunay na pagbabago sa ating buhay, itong 5 aspekto na ito, ay mangyayari yung sinabi dito, mga minamahal, ni Apostol Pablo, mga minamahal, na ito ang siyang mabuti, ito ang kaaya-aya, acceptable, at ito ang lubos na kalooban ng Diyos. Tatlo yun, mga minamahal, na tinatarget kapag meron tayong, pag nakikita sa ating buhay, itong transformation na ito, yung 5 aspekto na ito, mga minamahal. Ang mga salitang ito, mga minamahal, ay nagsisimula ito lahat sa titik M, letter M, mga minamahal. Itong aspects na ito, mga minamahal, itong 5 aspects na ito, mga minamahal. Una, mga minamahal, ay hindi na tayo lalayo, mga minamahal. Ito po, mga minamahal, yung maxi dress na tinatawag, mga minamahal, maxi dress. Mga minamahal, ayon sa dictionary, mga minamahal, it is a type of dress that reaches the floor or ankles, often features a relaxed and comfortable fit. Ibig sabihin, mga minamahal, ito yung uri ng kasuotan, mga minamahal, na kung saan ay sa habang, mga minamahal, ay maaaring umabot hanggang sahig. Amen? O maging dito, mga minamahal, sa ating ankle po, mga minamahal, amen, yung buto po dito sa ating pong paa, mga minamahal. Mga minamahal, kung papansinin natin ang turo dito sa Jesus Miracle Crusade, sabi nga, mga minamahal, sa panahon ng may kabanalan, napakalaga, mga minamahal, na yung ating kasuotan, mga minamahal, ay talagang mahaba. Amen? Hindi naman to the point, mga minamahal, na yung haba ay parang yung isa ikakasal. Amen? Na maapakan na nung sumusunod sa likuran. Hindi ganun, mga minamahal. Ito ay under this type of dress, yung tinatawag ng maxi dress, mga minamahal. Maaring yung saloy ay natatouch yung floor, yung ground, o maaring sa ating ankle po, mga minamahal. At ito, mga minamahal, ay pagkaroon ng komportable na kasuotan kapag ating suot-suot. Bakit nga ba, mga minamahal, nais tayo ng malapayon i-remind patungkol sa kahalagahan ng pagsunod sa pagsuot ng may kabanalan? Alam niyo, mga minamahal, sa ating panahon ay accessible na po, mga minamahal, yung pong mapapanood, mga minamahal, sa iba-ibang social media app po, mga minamahal, dahil nga sa bawat halos tao, mga minamahal, ngayon ay mayroong kanya-kanyang gadget po, mga minamahal. Amen? Kahit tayo ay nakaupo, mga minamahal, sa ating tahanan, nasaan man tayo, mga minamahal, maging mga mag-aaral nga, mga minamahal, yung mga grade school student, mga minamahal, ay may kanya-kanya ng cellphone. At baka nga, mga minamahal, yung karamihan, mga minamahal, mas upgrade po, mga minamahal, yung kanilang cellphone kung kumpara sa ilan sa atin. Amen? Napakabilis, mga minamahal, na makakalap nilang impormasyon, makapanood sila, mga minamahal, na kung ano ang trending sa ating panahon. Amen? At hindi nawawala dyan, mga minamahal, yung grupo ng mga mananayaw, yung mga dancers, mga minamahal,
mga aawit, mga minamahal, amen? Na kung saan ito mga minamahal ay dahil nga sa trending mga minamahal ay nagkakaroon ng pagkataong mga minamahal na ang kaaway mga minamahal ay matukso ang mga Kristiyano mga minamahal, lalo na yung mga tao mga minamahal hindi pa nakakaalam ng katotohanan. Kung saan mga minamahal ay nailalayo sila sa nais ng Malapaynoon pagdating sa pagsuot ng may kabanalan. Amen? Palapakan po muna natin ang ating Malapaynoon para sa mga Facebook and YouTube viewers maging sa baguhan. Napakahalaga po nito. Kindly ating pong basahin dito po sa Deuteronomio. Ang kabanatay 22, ang talatay 5. Ating pong basahin. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Deuteronomio, Kapitulo 22, ang talata po ay 5. Ganito mo nasasabi, ang babae ay huwag mananamit ng nauukol sa lalaki, ni ang lalaki ay magsuot ng pananamit ng babae. Sapagkat sino mang gumagawa ng mga bagay na ito ay karumal-dumal sa Panginoon mong Diyos. Palakpakan natin ang ating Malapaynoon. Alat magsabi ng praise the Lord. Para sa ibang mga minamahal, ay, it's an ordinary, mga minamahal na bagay na hindi na dapat, bakit ba yan ay bibigyan pa ng pansin. Amen? Para sa iba, ganun ang kanilang reaksyon. Bakit pati yung pananamit ay kinakailangan bang yan ay talagang mahigpit na iaral sa atin? Napakalinaw nung ating binasa mga minamahal sa Deuteronomio mga minamahal 22:5, karumal-dumal pala ito mga minamahal sa harapan ng Malapaynoon, na kung saan mga minamahal ang mga kababaihan ay sinusubukan nilang isuot mga minamahal ang dapat na para lamang sa kalalakihan. At ang kalalakihan naman mga minamahal ay pilit nagkakaroon mga minamahal ng pagkagusto na subukan din na isuot ang damit na para lamang sa kababaihan. Para sa ibang mga minamahal ay parang okay lang ito. Parang kumbaga trip-trip lang naman. Amen? Subalit mga minamahal, kapag yan ay ginagawa mga minamahal ng ating kababayan, at kung sakali man na sa atin man ay meron tayo ay tinutukso ng kaaway, ay tayo mag-isip ng mabuti mga minamahal, sapagkat ito mga minamahal ay maigpit na tagubilin ng Malapaynoon. Ito mga minamahal ay hindi ayon sa paningin ng Malapaynoon. Hindi kailan masasabi na tayo binago ni Kristo kung pagdating mga minamahal sa ating pananamit mga minamahal ay hindi kakikitaan ng tunay na pagbabago. Amen? Palapakan po muna natin ang ating Malapaynoon. Alam niyo mga minamahal, sa bawat company, institution, mga minamahal, o sa bawat pangkat, mga minamahal, ng tao, ay upang sila mga minamahal ay makilala, madali silang makilala o ma-recognize, ma-identify, ay hindi nawawala yung uniform, yung uri ng kasuotan na kanilang sinusuot. Kapag nakita mo ang tao na yan, alam mo kung saan siya nabibilang. Amen? Amen po mga minamahal? Ganon din ang taga-Jesus Miracle Crusade, mga minamahal. Kahit hindi pa natin yan makausap, matanong mga minamahal, batay sa panunurin natin sa kung paano manamit ang kapatid na ito o ang taon na ito, ay maaari kang magkaroon ng ideya, ng kaalaman kung saang pangkat siya ng mananampalataya na bibilang. Amen? Masasabi natin na ang taga-Jesus Miracle Crusade, mga minamahal, ay talagang mahigpit na sila ay sumusunod, mga minamahal, sa pagsuot ng may kabanalan, mga minamahal. Dahil nga, ang sabi ng Biblia, mga minamahal, sa ibang part po, mga minamahal, ay pinagmumulan ito ng kahalayan. Kung saan, mga minamahal, ang ibang tao nagkakaroon ng mahalin na pag-iisip at hindi na tayo magtaka kung bakit sa social media, mga minamahal, mayroon tayong mabalitaan, sa TV o sa radyo, mga minamahal, may ginahasa. Amen? May ginahasa, mayroong talagang mga minamahal na pinagsamantalahan. Dahil mga minamahal sa hindi pagsasaalang-alang sa bagay na ito, mga minamahal, sa kasuotan ito. Kung saan, ang taong ito, mga minamahal, na hindi isinasaalang-alang ang salita at palatuntunan ng Malapaynoon tungkol sa paano na may kabanalan, ay siya rin mismo sa kanyang sarili ang naglalagay sa kapahamakan at sa panganib.
Naalala niyo mga minamahal yung patutuo po mga minamahal na ating napakinggan. Ang sabi ng ating beloved brother na ito mga minamahal, ang sabi niya, nung sa po mga minamahal ay nagtatrabaho, mga minamahal, ay ito'y narinig ko mga minamahal way back 2014 pa mga minamahal. Sabi ng ating mga kapatid na ito, nakasakay siya, nakaangkas sa sasakyan mga minamahal sa motorsiklo. Habang papasok siya mga minamahal sa trabaho mga minamahal, hindi nila ubus maisip mga minamahal na yung kanilang daanan ay nagkaroon mga minamahal ng yung barilan, palitan ng putukan mga minamahal. At ito mga minamahal, aksidente na tinamaan po ng ligaw na bala yung kanyang hita. Yung kanyang hita mga minamahal, at nakita niya mga minamahal na kung saan yung susunod niyang mga minamahal, yung kanyang pantalon ay butas. Magkatagusan po yun mga minamahal. Pero ang himala ng Panginoon mga minamahal, nung tinignan niya mismo yung kanyang hita mga minamahal, wala man lang mga minamahal tama ng bala. Mga minamahal, ang sabi ng ating mahal na kapatid na ito, kung hindi totoo ang turo ng aming mahal na pastor na ang panunod na may kabanalan ay may kapangyarihan, sana'y tinablan ako ng bala nung time na yun. Pero tagusan, mga minamahal na butas, yung kanyang patalon, pero nung tinignan niyo yung kanyang hita, wala man lang bala mga minamahal. Bakit? Totoo mga minamahal. Ito ay ayon sa salita ng mahal Panginoon. Kapag ating nasusunod ang nais ng mahal Panginoon, doon natin nakikita ang pag-iingat ng ating mahal Panginoon. Amen? Ano yung patutuo pang ating narinig mga minamahal? Sabi ng ating beloved sister mga minamahal, ay noon sa kanyang pinagtatrabahuan mga minamahal, ay sinisita siya. Ano ba yung uniform mo? Lagi ka nakapalda. Hindi ka pa nahihirapan. Nagtuturo ka. Parang ako ang hirap na hirap sa'yo. Minsan laging sinisita, dinadown, mga minamahal, yung ating mahal na kapatid na ito, mga minamahal. Pero sa kanyang puso, mga minamahal, hindi niya alintanan, mga minamahal, ang pag-uusig na yan, mga minamahal, tungkol sa panunod may kabanalan. Ang mas nangingibabaw sa kanyang puso ay yung takot sa mahal Panginoon at nang nais niya masunod ang kalooban ng Panginoon. Ano ang nangyari sa paglipas ng araw, mga minamahal? Siya pa ang ginamit na magandang ehemplo. Ang sabi, mas maganda pala yung ganitong uniforme na kapalda ang mga kababaihan, mas magandang tignan. Mga minamahal, kumikilos ang mahal Panginoon. Naalala ko rin yung aking kamag-aral noon, mga minamahal, sa kolehiyo, ay galit na galit yung aming instructor, yung PE teacher namin. Sabi niya, absent ka. Absent ka ng kalahating araw. Kasi yung pantaas mo naka-PE uniform, pero yung pababa niya nakapakalda. Dapat daw naka-PE jogging pants. Pero yung ating mga kapatid na ito, mga minamahal, ngiti-ngiti lang siya. Sabi niya, okay lang. Kahit, sabi niya sa kanyang sarili, pag nag-usap na kami, pag siya nagtetestify, sabi niya, okay lang. Hindi man lang ako nakaramdam ng takot kahit ibagsak ako dahil ang mahalaga na susunod ko ang kalooban ng Panginoon. Pero at the end, mga minamahal, nung first semester namin, mga minamahal, sa lahat naming magkaklase, siya pa ang may mataas na marka, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Totoo ang Diyos, mga minamahal. Amen? Pag nakita mo minamahal sa atin yung pagsunod sa panod ng may kabanalan, merong unang transformation sa ating buhay. Amen? Sabi nga, may nakakikita man o wala. Amen? Nasa sambahan man tayo o nasa tahanan man o nasaan man, kapag lagi kang nanonood ng may kabanalan, merong transformation, mga minamahal. Nandoon ang mahal na Panginoon. Palagpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Alat magsabi ng praise the Lord. Imagine mga minamahal, mula sa di kaaya-ayang panamit, ngayon mga minamahal, tayo ay nagkaroon ng transformation mga minamahal tungo sa panood ng may kabanalan. Mga minamahal, kung ating iisipin, ang mga salik na ito mga minamahal ay nagsisilping palatandaan sa mga Kristiyano kung may nagaganap nga bang pagbabago sa ating mga buhay mula nang makilala natin at paglingkuran ang mahal na Panginoon. Mga minamahal, hindi nagtatapos ang spiritual learning, mga minamahal, sa pakikinig lamang ng salita ng mahal na Panginoon. Kundi mas nakikita, mga minamahal, ang tunay na natutunan at kaalaman na ating nakalap, mga minamahal, kung ating itong naisa sa buhay. Kung talagang ating itong naia-apply paglabas natin sa bahay-sambahan, sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen? Sa amin, mga minamahal, sa school, sa paaralan, lagi namin yan sinasabi sa mga bata. Your learning will not end. It will not just end in just memorizing, yung mag-review lang, mag-take ng exam. Hindi doon nagtapos. Ang tunay na masasabing pagkatuto ay
sa kung paano nila ito i-apply mga minamahal kung dumating man sa kanila yung problema, yung challenge, yung trial sa kanila bilang mag-aaral. Same thing sa atin mga minamahal na mga Kristiyano. Amen? Mainit ang panahon. Amen? Ano ang ating gagawin? Mananatili ba yung panghawakan natin ang panahon ng may kabanalan ay pagpapakita mo minamahal ng pagsunod sa mga Panginoon transformation? O okay lang siguro dahil ngayon lang naman? Yun ba ang ating magiging reaksyon? Pag dumating man ang pagsubok, ang challenge na yun, mga minamahal, subalit sa mga Kristiyano, mga minamahal, na anuman ang mangyari, mga minamahal, pero panghawakan nila at sila'y manatiling magsunod na may kabanalan, mga minamahal, doon unang-unang may bunga, mga minamahal, yung ating ginagawang paglingkod sa mga Panginoon, unang transformation, mga minamahal, maxi-dress, mga minamahal, yung tayo ay natuto, mga minamahal. Kapag tayo, mga minamahal na mga Kristiyano, na nakahalubilo tayo o nakasama tayo sa maraming bilang ng mga tao, mga minamahal sa labas, they can easily identify us, mga minamahal. Amen? Malalaman nila, ay, taga-Jesus Miracle Crusade yan. Amen? Praise the Lord. Bakit? Dahil kitang-kita, mga minamahal, meron tayong sariling pagkakilanlan, mga minamahal. Pangalawa, mga minamahal, na aspekto, mga minamahal, na mahalagang makita sa buhay ng mga Kristiyano, mga minamahal, ay yun pong, mga minamahal, na pagbabago, transformation sa ating mouth. It begins with letter M again, mga minamahal. Kindly, ating basahin dito po sa Efeso, ang kabanatay 4, ang talatay 29. Kasabay nito yung Colossus, kabanatay 4, ang talatay 6. Amen. Dito po sa aklat po ng Efeso sa kabanatay 4, sa talatay 29. Anumang salitang mahalay ay huwag lumabas sa inyong bibig, kundi ang mabuting ikatitibay ayon sa pangangailangan, upang makinabang ng biyaya ang mga nagsisipakinig. Dito po sa Colossus 4:6, ang inyong pananalita naway laging may biyaya na magkalas ang asin, upang inyong maalaman kung ano ang nararapat ninyong isagot sa bawat isa. Amen. Palagpagan natin ang ating mahal na Panginoon, God bless sa pagkabasa ng mahal na Panginoon. Pangalawang, mga minamahal, na nagpapakita, mga minamahal, na tayo ay tunay, mga minamahal, na may natututunan sa paglilingkod na ito at sa aral ng mahal na Panginoon, ay yung pagbabago sa ating pananalita. Amen. Yung mga lumalabas sa ating mouth, sa ating bibig. Sa mga panahon, mga minamahal, ng ating mga kapatid, mga minamahal, ang bawat isa sa atin ay dumaranas ng kahirapan, pagsubok, panlulupaypay, o maging may makasaluma tayong tao sa labas na gusto nating masiran. Mas kailangan nila, mga minamahal, ang salitang magpapalakas sa kanilang loob at magbibigay buhay sa kanilang kaluluwa. O yung sinatawag na magbibigay ng pag-asa kanila at masasabi nila at marirealize sa kanilang sarili na may Diyos palang buhay at nagmamahal sa akin. Hindi nila kailangan ng pag-uusga. Amen? Hindi kailangan ng ating kapatid o ng ibang taong pang-uusga. Ang malapay ng Jesucristo, mga during the earth ministry, never na nabasa natin, mga minamahal, nung may lumalapit sa Kanya na may mga karamdaman, ay hinusgaan ng malapay noon. Amen? Hindi nang husga ang malapay. Sabi nga ng malapay, hindi ako naparito upang hatulan ng salibutan. Ako ay naparito upang iligtas at magkaroon ng buhay na walang gana ang mga sasampalatay sa akin. Amen? Kaya tayo, mga minamahal, ay sino tayo upang manghusga? Amen? Ang kailangan ng ating mga kapatid, mga minamahal, sa mga panahon na sila ay nasa pagsubok, mga minamahal, ay kailangang ma-remind kung gaano kabuti ang mahal na Panginoon. Mahal kapatid, alalahanin natin, alalahanin mo yung unang patuto mo. Ang sabi mo, anuman ang pagsubok na diranas mo, ang mahal na Panginoon hindi pa rin nagkulang. Ikaw pa rin ay tinulungan, gumamit pa rin siya ng mga tao. Nagulat ka na lang, hindi mo ka mag-anak, hinipon ng mahal na Panginoon, tumugon at ginamit upang may-provide yung Panginoon. Ngayon, meron ka namang problema, huwag mo sanang kalimutan na ang Diyos kaya ka pa rin pagpalain at tulungan. Amen? Praise the Lord. Alam magsabi ng praise the Lord. Mga minamahal, iba ang panghusgad, mga minamahal, sa pagkukorek. Amen? Ang pagkukorek, mga minamahal, ay talagang yan ay, kumbaga, responsibility, mga minamahal, nakaatang sa mga nangangasiwa sa atin. Amen?
from our beloved pastor, assistant pastor, sa kanyang beloved children, mga minamahal. Sila po yung nagsasagawa ng correction, mga minamahal. Amen? Pero iba po yung panghuhusga. Amen? Iba po yun doon sa correction, mga minamahal. Na kung saan, mga minamahal, ay ang malapaynon nga, hindi binibilang ng malapaynon ang ating nagawang kasalanan. Amen? Kung baga ang kabutihan ng malapaynon, sabi ng Biblia, tandaan natin na ang pag-ibig ng Diyos, ang kabutihan ng malapaynon, ang siyang nagdadala sa atin sa pagsisisi. Amen? Maraming panahon na niremind tayo ng malapaynon, anak, kailan ka magbabalik? Dumalo ka na muli. Ginamit yung ating mga kapatid. Mga kapatid, tila baga parang ilang linggo na hindi ka na namin nakasama. Miss ka na ng malapaynon. Dumalo ka na, kapatid. Nakukulitan tayo. Nagpapatuloy tayo na gawin yung mga bagay na akala natin tama. Hindi tayo nagbalik sa malapaynon. Hanggang sa time, mga minamahal, na yung haba ng pasensya ng malapaynon at dumating na mayroong problema hindi na talaga natin kaya, doon tayo napaluha. Nung lumapit tayo muli na nung balik sa malapaynon, hindi naman lang tayo sinaraduhan ng gate, mga minamahal, kundi tuwang-tuwa pa ang nangangasiwa, tuwang-tuwa pa yung mga kapatiran. Praise the Lord! Kapatid, na-miss ka namin lalo, malapaynon. Doon tayo napaluluha. Amen? Doon natin na-realize ang pag-ibig ng malapaynon. Amen? Kaya mga minamahal, kapag sa atin ay ang mga lumalabas sa ating labi, mga minamahal, ay mga bagay na nakapaglalakas sa panampalataya ng ating mga kapatid, another transformation nakikita sa atin, mga minamahal. Amen? Ilang beses natin napag-aralan noon, mga minamahal, na sana huwag magkaroon magkaroon ng usap-usapang hindi maganda, na kung saan yan ang magdadala upang maghatakan tayo pababa. Yun ay nakapaloob dito, mga minamahal. Amen? Tandaan natin na ang dila, mga minamahal, makapangyarihan. Dalawa lang naman ang pwedeng ibigay na impact ng mga salitang nagmumula sa ating bibig, mga minamahal. It's either, mga minamahal, ay makapagbigay tayo ng pag-asa sa mga tagapakinig, o maaring tayo, mga minamahal, sa ating mga sinasabi, doon sila, mga minamahal, mawalan ng tunay na pag-asa, hindi nila makilala ang malapaynon. Mula sa walang kabuluhang panalita, ngayon tayo ay na-transform, mga minamahal, upang maghatid ng pag-asa sa iba. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Una, mga minamahal, yung maxi dress, mga minamahal, tungkol sa ating panamit, kinakailangan makikita ang transformation. Pangalawa, sa mga sinasabi natin, mga minamahal, lumalabas sa ating bibig, sa ating mouth. Pangatlo, mga minamahal, ay yung manner. Kindly basahin po natin dito sa aklat ni Tito, ang kabanatay 3, ang talatay 1 hanggang 2, talon sa 8. Palakpakan po muna natin ang ating pinakamamahal na Panginoon at magsabi ng Praise the Lord! Amen. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Tito, Kapitulo 3, ang talata po ay 1 hanggang 2, talon sa 8. Ganito po yung sinasabi, ipaalala mo sa kanilang pasakop sa mga pinuno, sa mga may kapangyarihan na maging masunurin na humanda sa bawat gawang mabuti. Na huwag magsalita ng masama tungkol sa kanino man, na huwag makipagtalo, kundi magpakahinhin at magpakahinahon sa lahat ng mga tao. Sa 8, tapat ang pagsabi tungkol sa mga bagay na ito ay ninanasa kong patotohanan mo may pagkakatiwala upang ang mga nagsampalataya sa Diyos ay maging maingat na panatilihin ang mabubuting gawa. Ang mga bagay na ito ay pawang mabuti at mapakinabangan ng mga tao. Palakpakan natin ang ating malapaynoon. God bless sa pagkabasa ng malapaynoon. Dito, mga minamahal, sa manner, yung asal, mga minamahal, ay kinakailangang makakitaan sa atin yung transformation tungkol dito, mga minamahal. Kung saan tayo ay natututong magpasakop. Amen? Maging masunurin, maging masipag sa paggawa ng mabuti. Nagiging mainihin, mga minamahal, kumbaga hindi nagiging magaslaw yung ating kilos, na kumbaga hindi masasabi ng iba, lalo na lang sa libutan, na parang hindi tayo Kristiyano. Amen? Magpakainhin, mga minamahal, magpakahinahon, lalo na kapag sa mga panahon ng pagkaroon ng tensyon, unang pressure, mga minamahal, dala ng maaring ating dinaranas. Amen? Problema.
Mga minamahal, ang mga bagay na ito, mga minamahal, ang siyang nagpapakita, mga minamahal, na ang malapay noon ay tunay na kumikilos sa ating buhay. Kahit hindi ka magsalita, amen, subalit sa iyong asal, sa iyong gawa, sa iyong kilos, ay ikaw ay punong-puno ng kagandahang loob sa iba, doon ka, nagugulat ka na lang, mayroong lalapit sa iyo. Beloved sister, beloved brother, saan po pala yung inyong dinadaluhan? Maari po ba rin akong dumalo doon? Amen? Hindi man tayo nagsishare, mga minamahal, pero nakikita nila, mga minamahal, sa ating pamumuhay na tunay na tayo ay binago ng malapay noon. Dati-rati, mga minamahal, napakitigas ng ating ulo, yung mga patotoong mga minamahal, amen? Na kung saan, mga minamahal, ay hindi pa tapos ang sinasabi ng ating mga magulang na utos, mga minamahal, ay grabe na ang ating pagdadabog, mga minamahal. Nung araw na hindi pa tayo nakikilala sa malapay noon. Subalit nang tayo ay makakilala sa malapay noon, nagkaroon ng tunay na transformation sa ating manner, mga minamahal, sa ating asal. Amen? Kahit ang inuutusan yung ating mga nakatatandang kapatid, ang sabi natin, Ma, ako na lang po ang gagawa. See? Kahit meron lang silang pinagawa, pero sa iyong puso, sa iyong loob-loob, mga minamahal, ay hindi ka pa kontento sa nagawa mong yun. Gusto mo pang gumawa ng mas kapakipakinabang na bagay, ginagawa mo yun at mas nagugulat sila. Nakikita nila ang tunay na pagbabago dahil sa ating pag-uugali, sa ating ikinikilos. Palapakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sa atin dito, mga minamahal, sa bahay-sambahan ng ating pinakamamahal na Panginoon, tayo, mga minamahal, ay tinuruan na anumang mayroon tayo at natapos sa buhay ay hindi natin kailanman ipinagmamayabang sa iba. Amen? Yan ay ipagpapakita, mga minamahal, na mayroon tayong manner, mga minamahal. Amen? Sapagkat ang mga bagay na mayroon tayo, kumbaga magpapataasan tayo ng ano dito, mga minamahal, kumbaga ipagmamalaki natin sa iba't iba, ay hindi na magiging glory to God. Amen? Hindi na magiging sentro ang kabutihan at kung paano tayo pinagpala ng mga Panginoon. Dahil ang nakikita ay yung ating kung paano tayo nagmamalaki. Subalit dito, mga minamahal, itinuturo, mga minamahal, na kahit tayo na paglabas, mga minamahal, pagpasok natin sa ating opisina, sa ating trabaho, bagamat tayo na, mga minamahal, meron tayong mga nasasakupan, amen? Meron tayong mga hinahawakang mga tao, mga minamahal, ay pagdating sa bahay-sambahan ng mga Panginoon, natuto tayong magpasakop, natuto tayong sumunod, mga minamahal. Amen? Yan ay pamapakita, mga minamahal, na tayo ay tunay na mayroong pagbabago. Merong tunay na nangyayari sa ating buhay habang tayo naglilingkod sa mga Panginoon. Ang mga salik na ito, mga minamahal, ay nagpapakita na may malaking impact sa ating buhay ang ating mga napag-aaralan sa banal gawain ng mga Panginoon. Ang mahalaga dito, mga minamahal, ay yung impact sa ating buhay ng Miyerkules, Biyernes, Linggo. Afternoon, mga minamahal, Miyerkules, Biyernes, Linggo. Susunod na linggo, Miyerkules, Biyernes, Linggo. Ganun ulit, walang katapusan na patuloy tayong pinapangaralan ng ating mga Panginoon. Ang tanong, may impact ba talaga sa ating buhay? At yun ang mahalaga, mga minamahal, na kailangan nating i-check, i-evaluate sa ating sarili. Sa tatlong napag-usapan nating aspekto na nagpapakita ng tunay na transformation sa ating buhay, ay atin ba talaga itong nagagawa, mga minamahal? Sapagkat kung tayo, mga minamahal, bilang Kristiyano, ay nagiging aware sa ating sarili, mga minamahal, nakatutulong ito, mga minamahal, upang sa transformation process, mga minamahal, ay maging matagumpay. Amen? Sabi nga, mga minamahal, hindi sapat yung nandito lamang tayo. Hindi sapat yung ay, pag nakita ako ng beloved kuya, okay na siguro yun. Makatugtog na ako sa susunod. Makaawit na ako sa susunod. Amen? Hindi ganun lamang ang batayan o basihan ng ating paglilingkod. Alam ko, mga minamahal, alam ninyo sa inyong sarili kung bakit kayo nagsisikap, mga minamahal, Miyerkules, Biyernes, Linggo, dumadalo. Bagamat yung iba, mga minamahal, walang pamasahe, walang panggas, mga minamahal. Amen? Yung iba, iniwan ang kailang tahanan, mga minamahal, na walang padla. Amen? Yung iba, iniwan ang kailang tahanan na pagdating na, hindi naman nila alam kung ano ang kailang iluluto, ulamin. Pero alam ko, mga minamahal, yung nasa kaibuturan na yung puso, walang ibang, mga minamahal, kundi yung natututunan natin, yung pagkakaroon ng tunay na transformation sa ating buhay. Na kung dati-rati,
mga minamahal, hindi pa tayo nakilala sa mga Panginoon, problemado na tayo. Amen? Allah, walang padlag yung bahay, hindi pwedeng umalis tayo na, hindi natin ito mailag, baka may magnakaw. Allah, hindi pwedeng alis tayo na wala tayong maisasaing. Kailangan muna tayong magtrabaho bago tayo umatin o saan man pumunta. Di ba? Puro kabalisahan nung araw, mga minamahal. Pero dahil sa salita ng mga Panginoon, tinuruan tayo, mga minamahal, na mag-act, kumilos ng relax ka lang. Amen? Amen? Hindi mahalata na hindi naman, mga minamahal, na meron kang problema. Amen? Nakabibless nga, mga minamahal, yung mga kapatid natin, pa-smile lang sila, praise the Lord, pero hindi natin alam, sila pala yung may malaking problema at pagsubok na kinakarap, pero hindi natin mapansin. Bakit? Yung manner na meron sila. Amen? Yung the way, mga minamahal, na kumilos sila at maglingkod sa mga Panginoon, mabibless ka, mga minamahal. Amen? Praise the Lord. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat ang buhay Kristiyano ay, mga minamahal, magtatapos lamang kung magbalik na ang mahal na Panginoon. Amen? Tulad, mga minamahal, sa bawat henerasyon, mga minamahal, hindi nawawala, mga minamahal, kung saan, mga minamahal, kinakailangan ang tao makapasok sa, magkaroon ng edukasyon, pagkatapos ng edukasyon ay magkaroon ng trabaho. Amen? Ganun lang, paikot-ikot. Edukasyon, trabaho, may makain, ganun. Subalit sa ating buhay, mga minamahal, ay ito yung ating buhay. Amen? Yung tayo, mga minamahal, ay maging kapakipakinabang sa iba, mga minamahal. Yamang tayo, mga minamahal, kinabagan ng mga Panginoon, iniligtas ng mga Panginoon, nais din ng mga Panginoon na maging pagpapala tayo sa iba, mga minamahal. Mula sa mga maling asal na ating ipinakita, ngayon tayo ay na-transform upang maging magandang ihemplo sa iba. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Pang-apat, mga minamahal, amen? Dito po sa Roma, ang kabanatay 1, ang talatay 28. Amen. Dito po sa Roma, ang kabanatay 1, ang talatay 28. Ating bumasahin. Aklat po ng Roma sa kabanatay 1 sa talatay 28. At palibhasa'y hindi nila minagaling na kilalanin ng Diyos, ibinigay sila ng Diyos sa isang mahalay na pag-iisip upang gawin yaong mga bagay na hindi nangararapat. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Alat magsabi ng praise the Lord. Amen. Ulitin natin, mga minamahal, yung una, mga minamahal, na aspect, mga minamahal, yung maxi dress sa ating kasuotan. Pangalawa, yung sa mouth, mga minamahal, sa ating bibig. Pangatlong, manner, yung asal. At pang-apat, yung mindset, mga minamahal, yung mindset po natin. Napakalaga, mga minamahal, makita sa ating buhay ang transformation sa kung paano tayo mag-isip. Amen. Nung nakaraang mga pag-aaral, itinuro sa atin yung guard your thoughts. Hindi ko alam kung naalala niyo po yun. Amen? Bantayan yung ating mga pananaw sa buhay, yung ating mga haka-haka, yung ating pag-iisip. Ito ay nakapaloob din dito sa ating mindset. Ano ba ang epekto ng the way how we think, mga minamahal? Ito yung tinatawag na paradigm. Mga minamahal, paradigm po ang tawag po dito, mga minamahal. Kung saan, paano ba mag-isip ang tao? At ano ba ang magiging impact nito sa iyo kung paano ka mag-isip? Amen? Ano pa sa palagay mo ang isang bagay kapag nakita mo? Amen? Halimbawa, merong mga minamahal, meron tayong nakita mga minamahal na nabutasan ng sasakyan. Ano ang magiging mindset natin doon? Siguro yan kasi hindi yan bago, baka dati na. Baka siguro yan ay kaskasero yan siguro na driver, kaya ganyan. Diba? Yun yung ating mga mindset. Paano ba tayo nagbibigay ng ating mga hinuha ng haka-haka sa isang bagay na ating makita? Ang sabi ng Roma, mga minamahal, napakaganda nito, mga minamahal, kung bakit nagkakaroon pala ng hindi tamang pag-isip o yung mahalin na pag-isip ang mga tao. Dahil nga pala ito, mga minamahal, sabi rito, mga minamahal, at palibhasa hindi nila minagaling na kilalanin ang Diyos. Ibinigay sila ng Diyos sa isang mahalin na pag-isip. Simple lang pala, mga minamahal, upang magkaroon tayo ng yung magandang yung mindset po natin, mga minamahal, ay yung kilalanin natin ang mahal na Panginoon. Magpatuloy tayo, mga minamahal, amen, na makatagpo ang mahal na Panginoon. Sa banal na gawain ng mahal na Panginoon, Miyerkules, Biyernes, Linggo, sa ating tahanan, meron tayong kanya-kanyang pag-upuri, yung Bible devotion na tinatawag. Amen, yung ibang mga minamahal ay nakikinig pa sa preaching ng mahal na pastor. Amen. Nangangalap pa, nananaliksik, mga minamahal, ng bawat bersikulo, mga minamahal. Yan, mga minamahal, ay pagkilala ng lubusan sa mga Panginoon. Amen?
Sa bagay na ayan na ating ginagawa mga minamahal, yun yung sinasabi ng Biblia sa Colossus mga minamahal 3:2 na ilagak ang ating pag-iisip sa mga bagay na panlangit at hindi panlupa. Sabi nga mga minamahal, ang mga Kristiyano kung mag-isip at magplano ay dapat naukol sa langit. Sapagkat ang labis na paggugol ng panahon, lakas sa mga bagay sa mundong ito, at maging sa sobra-sobrang pag-impok ng kayamanan sa mundong ito, ay ilan lamang na nagpapakita ng maling mindset sa ating buhay. Totoo yun. Bakit nga ba ang tao, naalala ko, merong isang prinsipyo, may narinig ako, sabi niya, anak, ano bang gusto mo, ano bang pangarap mo paglaki mo? Sabi nung anak niya, mag-ano lang po ako yung, may nabanggit pero parang kumbaga pag level natin sa ibang profesyon ay tama lang. Pero ang sabi nung nanay, ay huwag ganyan na, magdoktor ka na lang. Bakit naman po ang sabi nung anak? Kasi malaki ang sahod doon. Ayaw ko yun. Ay, wag ka nang umayaw, anak. Alam mo ba sa buhay ngayon, marami ang taong naghahangad sa malaking sahod. See the mindset ng tao ng malaking sahod. Ang tao ay walang katapusan. Amen? Walang katapusan na paghangad upang makamit ang mga bagay na nais nila. Bagamat sa katayuan natin ngayon, okay na. Sapagkat kung ikukumpara sa iba, sabi nga ng iba, kung ganyan lang ako sa beloved brother sa kalagayan niya, sa trabaho niya, sa sahod niya, salamat na sa malapit nun, tuwang-tuwa na ako. Pero minsan, madalas, sa ating sarili, hindi natin ma-appreciate yun. Sapagkat ibang ating mindset. Gusto natin iba pa, another pa, more pa, more. At dahil sa more na yan, mga minamahal, hindi natin napapansin nagkakaroon ng pressure sa ating buhay. Amen? Hindi natin napapansin, mga minamahal, sa nais nating maabot ang bagay na yan, mga minamahal, dahil yan ang ating mindset na akala natin tama, napapagod tayo. Napapagod tayo. At dumadating ang point na kapag banal gawain, tsaka na lang ako dadalo. Ano ba yan? Minsan parang ang naging dahilan na tuloy at hadlang na ay ang pagdalo sa gawain ng Panginoon. See the mindset, the power of that paradigm, mga minamahal. Ganoon ang impact, mga minamahal, kung paano mag-isip ang tao. Subalit ang mga Kristiyano, mga minamahal, ang tao na bagamat paglingon niya sa kanilang bahay ay, tuyo lang ang ulam, magpasalamat tayo anak, pagpapalayan sa Panginoon. Ang mahalaga mayroon, that's mindset. Amen? Tuwang-tuwa ang Panginoon sa iyong pag-isip. Nagiging mapagpasalamat ka sa hindi sa quantity na mayroon ka, kundi yung itinuro sa iyo ng Panginoon dahil mayroong tunay na transformation sa iyong buhay. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ng salita ng Panginoon sa mga minamahal, magkaroon lamang tayo ng pagkain at pananamit, masisiyahan na tayo. Amen? Yan ang sinabi ng mga apostol. Kung malaman lang at maging mindset lang ng tao ng bawat isa, na yung magkaroon ka ng damit, amen? At meron kang pagkain, okay na yun. Masaya na tayo. At magiging mapagpasalamat na tayo sa Panginoon. Amen? Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Yung ating mga kapatid, mga minamahal, wala silang masakyan. Amen? Nasira yung kanilang sasakyan. Pero ang mindset nila, hindi yun ang dahilan para hindi sila makatalo. Ano ba yan? Kasi hindi mo tinitignan, hindi ka nagre-ready. Hindi yun ang mindset. Ang sabi nila, anak, pagsubok yan. Ipakita natin sa Panginoon, walang makahadlang. Dadalo pa rin tayo sa gawain ng Panginoon. Amen? Yun ang power of mindset, mga minamahal. May transformation. Amen? Kapag tayo ay na-rebuke, amen? Amen? Sa lahat muna ng nakaranas ma-rebuke, mga minamahal, magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Pag na-rebuke, amen? Ang mindset, paano yung mindset natin? Ako naman lagi nakikita bakit yung si brother, si sister, hindi naman nakita. Mindset. Pero yung sa ibang kapatiran, pag na-rebuke, salamat sa mga Panginoon. Sabi ng mga pastor, pagpapala pag na-rebuke, may pagpapala. Amen? Nagulat ka na lang, nayagpang mo yung pampatay, nakasunod ka, nagpasting ka, hindi mo patapos, nahipo na ang puso na nangangasiwa. Okay, sabihin mo, pwede na mag-duty. Amen? Bakit? Yung mindset kasi. The power of mindset, mga minamahal, mayroong transformation. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Panghuli, mga minamahal, na aspect, mga minamahal, kaili dito po sa unang Korinto, ang kabanatay 9, ang talatay 19 hanggang 22. Last two verses na lamang po ito, mga minamahal.
Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng unang Korinto, Kapitulo 9. Ang talata po ay 19 hanggang 22. Amen. Amen. Praise the Lord. Sapagkat bagaman ako'y ay malaya sa lahat ng mga tao, ay napaalipin ako sa lahat upang ako'y makahikayat ng lalong marami. At sa mga Hudyo, ako'y nag-aaring tulad sa Hudyo upang mahikayat ko ang mga Hudyo. Sa mga nasa ilalim ng kautusan ay gaya ng nasa ilalim ng kautusan, bagaman wala ako sa ilalim ng kautusan upang mahikayat ko ang mga nasa ilalim ng kautusan. 21. Sa mga wala sa kautusan ay tulad sa walang kautusan, bagamat hindi ako walang kautusan sa Diyos, kundi sa ilalim ng kautusan ni Kristo upang mahikayat ko ang mga walang kautusan. Sa mga mahihina, ako'y naging mahina upang mahikayat ko ang mga mahihina. Sa lahat ng mga bagay ay nakibagay ako sa lahat ng mga tao upang sa lahat ng mga paraan ay maligtas ko ang ilan. Palakpakan natin ang ating mahal Panginoon at magsabi ng praise the Lord. Huli mo minamahal na aspect, mo minamahal, mode. Mode. Pag sinabing mode, mo minamahal, M-O-D-E, sa cellphone, meron tayong tinatawag na mode. Amen? Yung sa brightness, mo minamahal, meron tinatawag na light mode. Ano ang gusto mo? Pag bibilin tayo option, sino yung mas prefer nila mo minamahal ang light mode sa cellphone? Sila yon, yung magpipili. Yung iba naman, dark mode, night mode ang gusto nila. Pagdating sa network, mo minamahal, sa phone network, meron tinatawag na data mode. Amen? Mas gusto nila na yung magpa-load na lang para meron silang internet. Pero yung iba, magpakabit ng Wi-Fi mode. Pero yung iba naman, flight mode. Ayaw pagambala. Amen? Ayaw nilang pa-istorbo. Yun. Pero ano ang ibig sabihin nito, mga minamahal, sa buhay ng Kristiyano? Ano itong transformation na dapat makita? Yung tinatawag na mode. Ito yung tinatawag na flexibility ng Kristiyano. Amen? Yung pagkakaroon ng shifting sa ating emotion. Paano tayo mag-adjust? Paano tayo mag-adapt? Amen? Nagpapakita kung paano mag-adjust ang Kristiyano sa bawat sitwasyon na mayroon sila o mayroon tayo. Paano ba i-adapt ng Kristiyano mga bagay na mabubuti at alam kung paano naman iwaksi ang masama at mali. Napakaganda nung sinabi ni Apostol Pablo, sa mga mahina, ako'y naging mahina. Diba? Nagkunwari siya mahina, bagamat malakas siya dahil kasama niya ang mahal Panginoon. Pero ginawa niya yun, nakihalubilo siya, na nagkunwaring mahina upang maibahagi niya ibang kaligtasan. Amen? Sa mga Hudyo, sa mga hintal mga makasalanan, siya'y nakiisa pero hindi ito nangangahulugan mga minamahal na kung anong ginawa nila ay gagawin natin. Amen? Ang ibig sabihin nito ay yung opportunity, yung chance mga minamahal na to be with them. Halimbawa, just for an example mga minamahal, sa ating pamilya, tayo lang ang naligtas. Minsan ginagamit ng kaaway. Anak, kami nagsiselos kasi mas marami ka ng time sa church kaysa sa amin. O di ba? Ang kaaway ginagawa yung dahilan para hindi makita ng labwas mo yung pagpapala, yung transformation na ginagawa ng mga Panginoon. Ano ang dapat mong gawin? Tularan ang mode ni Apostol Pablo. Di ba? Pag merong family bonding at alam mo naman na hindi tumama ng gawain, sige, makiisa ka. Pero sabi doon, iwaksi mo yung mga makikita mo, maririnig mo na hindi maganda at mali, i-disregard mo yun sa iyong isip. Samantalin mo pagkataon na makasama mo sila, pero para ibahagi ang kabutihan ng mga Panginoon. Amen? Amen? Sabi nga ng mahal Panginoon nung nalangin ang mahal Panginoon, sabi niya, hindi ko dinadalangin na alisin mo ang mga alagad kong ito sa sanlibutan. Amen? Hindi ganun. Minsan ang mga tao, ang mga Kristiyano, gusto ganun ang gawin. Pag inuusig tayo, diyan na naman si pagsubok yan Doon na tayo, alis na. Sabi mo, wala ako dito. Ganun yun. Pero yung mode, shifting, paano mo harapin? Inuusig ka ng taong yan. Amen? Paano mo ipapakita yung pag-ibig bagamat ikaw ay inuusig? Pinagwiwi ka ng hindi maganda. Paano mo ipapakita ang transformation sa mode na tinatawag? Amen? Yung ating mga kapatid mga minamahal, tulad ni Apostol Pablo mga minamahal, kung saan ang ginagawa nila mga minamahal, ganito ang ginagawa nilang technique mga minamahal. Kung sila mga minamahal ay inuusig, pinagwiwikaan ng hindi maganda mga minamahal, ay hindi sila sumusumbat. Amen? Pero hindi sila umaalis doon. After na maubusan na nagsasabi na pag-uusig yung tao, ang sabi nila, alam mo, kapatid, kahit anong sinabi mo, napapasalamat ako sa mahal Panginoon. Dahil mahal na mahal ka ng mahal Panginoon Hindi ako inayang mahal Panginoon umalis dito dahil may
may mabuting balita ang Malapaynoon sa iyo. Ikaw, isa ka sa makarinig ng tunay na kabutihan ng Malapaynoon sa Jesus Miracle Crusade. Amen? Na inaakala mong kami, nagsasayang lang ng oras, pero hindi mo alam yung aming ginagawang pagpupuyat. Ipinapanalangin namin yung tao na tulad mo upang minsanan at isang araw makasama ka namin. Malaman mo na ang aming Diyos, Diyos ng pag-ibig. Naghihimala. See? Yung ating mga loved ones, mga minamahal, hindi nila iisipin o mararamdaman na iniwan natin sila. Amen? Hindi ganun ang tama na mayroong transformation. Dahil mangyayari lang, nasabihin nila, para lang tayo ding, nung nakakilala sa mga Pinoon, iniwan natin sila. Paano ang transformation doon? Ginagamit ng kaaway yun. Amen? Pero yung mga kapatid natin, ang ginagawa, pag meron silang time, gumalo sa gawain mga Pinoon, dadalo sila. Pero pag may sinabing, may pagsasama-sama sila, sumasama sila. Pero take note, hindi nila ginagaya kung ano yung ginagawang pesta-pesta o yung mga sinasabi lang hindi maganda. Nandun lang sila, nakuupo, nakikinig, pero after that, sasabihin pa rin nila, subukan nyo pong dumalo doon sa Jesus Miracle Crusade. Dahil mahal na mahal kayo ng Malapaynoon, malaman ninyo kung bakit ganun ang aming pagpapahalaga at pagsikap na makadalo. Magugulat na lang sila. Hindi nila isipin na iniwan mo sila dahil nandun ka. At hindi nila din naisipin na nahatak kanila, pabalik sa kanila. Bakit? Nananatili ang transformation, yung mode, shifting, na ibabahagi mo ang kabutihan ng Malapaynoon, kasama pa rin ang iyong pamilya, ang iyong mga kamag-aral. Amen? Kahit may mga practice, may mga practicum sa mga mag-aaral, amen? Sinasabi nila, ay, hindi kasi classmate, bawal kasi yan eh. Pwede yung iba na lang? O see the mode of shifting? Hindi na sinasabing, ay, hindi ako pwede dyan. Kayo na lang. Pag ganun, walang transformation, amen? Pero, ano ang ginagawa ng ating mga kapatiran, mga minamahal? Sa mahinahon pagsalita, nananatili sila mga minamahal dahil ang kanilang pinakalayunin ay upang humanap ng tiyempo, ibahagi ang kabutihan ng Malapaynoon. Huling bersikulo mga minamahal, amen? Dito po mga minamahal sa Juan 15, ang talatay 5 mga minamahal, ito ang paalala ng Malapaynoon upang ang mga bagay na ito, ang 5 aspekto ng transformation na ito mga minamahal, ay manatili sa ating buhay. Ito ang huwag nating kalilimutan mga minamahal. Kindly po, sa Juan 15, ang talatay 5. Dito po sa aklat po ng Juan, Kabanatay 15, talatay 5, Ako ang puno ng ubas, kayo ang mga sanga. Ang nananatili sa akin at ako'y sa kanya, ay siyang nagbubunga ng marami. Sapagkat kung kayo'y hiwalay sa akin, ay wala kayong magagawa. Amen. Palakpakan natin ang ating Malapaynoon. Alat magsabi ng Praise the Lord. Alat magsabi ng Praise the Lord. Nakaka-bless mga minamahal, mga kapatiran natin mga minamahal, laging naka-on. Naging naka-on ang mode nila mga minamahal to serve the Lord. Pagkatapos ng gawain, may sumasama pa ng hayo. Amen? Meron pang nakikisa sa follow-up. Merong umaati ng Bible study, mga minamahal, ng funeral service. Amen? May iaalay, may masasagaran na nabasbas. Amen? Hindi lang kung sino yung inutusan, pati yung mga kalapit na mga kapatiran doon nakikisa. Amen? Yun yung tinatawag, mga minamahal, na mode na shifting. Bagamat busy ka sa iyong tahanan, pero pag nalaman mo na balitaan na merong isang spiritual gathering, may mahalagang gagawin, kaya mong mag-shift. Amen? Kaya mong magbago ng schedule mo, alang-alang lamang sa masunod ang kalooban ng Malapaynoon. Amen? At kapag nasusunod mo yan, tandaan natin, ang sabi ng Biblia, hindi natin ito nagawa sa sarili lamang natin. Amen? Nagawa natin ito dahil kasama natin ang Malapaynoon. Amen. Tayo po mga minamahal ay umawi sa ating Diyos sa buhay. Praise the Lord. Panginoon, tulungan mo ko ngayon at sa oras ng pangangailangan ko. Aking itataas, aking kamay, pangawakan mo, gawing matibay
sa lahat ng bagay. Bawat hakbang ko'y mayroong sumasabay. Problema't paghihirap sa aking kumakaway. Ngunit alam ko, sa bawat takbo ng buhay ko, dahil sa'yo, Jesus, ako'y magtatagumpay. Panginoong Jesus, ako'y sa'yo. Hindi magbabago ang pag-ibig ko sa'yo. Mananatili, pagyayamanin ko ang pag-ibig mo na sa aking puso. Kailangan kita, aking Panginoon, sa mahabang lakbayin, Jesus. Tulungan mo ako, palakasin, patatagin sa lahat ng pagsubok, hanggang sa'yo pagbabalik. Panginoon, tulungan mo ako ngayon at sa oras ng pangangailangan ko. Aking itataas, aking kamay panghawakan mo, gawing matibay sa lahat ng bagay. Bawat hakbang ko'y mayroong sumasabay. Problema't paghihirap sa aking kumakaway. Ngunit alam ko, sa bawat takbo ng buhay ko, dahil sa'yo, Jesus, ako'y magtatagumpay. Panginoong Jesus, ako'y sa'yo. Hindi magbabago ang pag-ibig ko sa'yo. Mananatili, pagyayamanin ko ang pag-ibig mo na sa aking puso. Kailangan kita, aking Panginoon, sa mahabang lakbayin, Jesus. Tulungan mo ako, palakasin, patatagin sa lahat ng pagsubok, hanggang sa'yo pagbabalik. Kailangan kita, aking Panginoon, sa mahabang lakbayin, Jesus. Tulungan mo ako, palakasin, patatagin sa lahat ng pagsubok, hanggang sa'yo pagbabalik. Hanggang sa'yo pagbabalik. Mga minamahal, kung tayo mananalangin, mga minamahal, yung tayo laging panghawakan ng ating dakilang Diyos. Sapagkat tayo nasa huling panahon na, mga minamahal. Anytime now,
Darating ang ating dakilang Diyos. Kailangan sa pagdating ng ating dakilang Diyos, tayo nakahanda palagi, mga minamahal, sapagkat hindi natin alam kung anong oras o kung anong araw ang pagbabalik ng ating dakilang Diyos. Ano pa ba ang nasa isip natin, mga minamahal? Ang mga bagay na nasa sanlibutan, lahat ng ating nakikita, mga minamahal, iiwanan din natin yan. Di isa man sa mga bagay na nasa sanlibutan, hindi po natin mapapakinabangan. Sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, lahat ng mga bagay na nasa sanlibutan, mapupugnaw sa matinding init, mga minamahal. Kaya tayo sama-samang manalangin sa ating pong pinakamamahal na Jesus, na tayo panghawakan, na tayo mag-ibigan, magpalakasan, magmalasakitan, mga minamahal. Hindi nagkakakampi-kampi, hindi nagsisiraan, kundi nagdadamayan. Kung may problema ang isa, damayan po natin, mga minamahal. Kung tayo ay malakas sa oras na ito, ang mga nanghihina, palakasin po natin, mga minamahal. Sa ating po mga minamahal, mga bisita, minamahal, mga beloved viewers, may 4 na reglamento ng kaligtasan. Ang reglamentong ito ang susi upang tayo makapasok sa kaharian ng langit. Una ay ang pananampalataya. Pananampalatayanan po natin ating pong pinakamamalapayang Diyos, siya Diyos na nagkatawang tao. Ibinigay ang kanyang buhay, nagpapako sa krus upang ikaw at ako magmana ng buhay na walang hanggan. Ikalawa ay ang pagsisisi. Maka-Diyos na pagsisisi. Pagsisihan po natin ang ating mga kasalanan. At ito po ay hindi na po natin dapat babalikan pa, mga minamahal. Sa Diyos tayo mag-confess, hindi sa tao, sapagkat ang tayo walang kapangyarihan magpatawad ng kasalanan, kundi ang ating pong pinakamamalapayang Diyos. Ikatlo po ay ang bautismo sa tubig, sa pangalan po ng ating pong pinakamamalapayang Diyos. Acts 2:38, mangagsisi ang bawat isa at bautismo ang bawat isa sa kapagpapatawad ng lahat ng kasalanan at tatanggapin ang kaloob ng Espiritu Santo. Hindi lahat, bagamat lahat tayo nilikha ng ating dakilang Diyos, subalit hindi lahat ay anak ng Diyos. Iyon lamang tumanggap sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Ang ika-4 ay ang bautismo ng Espiritu Santo. Kung tayo sumubaybay kanina, habang umaawit ang ating pong mga minamahal, mga awits, sa kalagitnaan ng pagpupuri sa solemn songs, bumaba ang Espiritu ng ating dakilang Diyos. Ang bawat isa ay nabautismuhan ng Espiritu Santo. Mayroong nanginginig, parang kinuryente ng libu-libong voltahe, ang iba'y umiiyak sa kagalakan, ang iba'y nagsasalita ng iba't ibang wika. Ito po'y mararanasan po natin kung tayo po ay patuloy na maglilingkod sa ating dakilang Diyos. At bilang pagsuko sa ating pong pinakamamalapayang Jesus, ating itaas 2 kamay. Sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin ng iyong lingkod. Mahal na Panginoong Jesus, marami pong salamat sa iyong banal na salita na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kasalanan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita, mahal na Panginoong Jesus, bilang Diyos, Hari, tagapagligtas ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Linisin mo po ako, hugasan ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Isulat mo po ang aking pangalan dyan sa aklat ng buhay sa kalangitan. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Kami na po ang mananalangin. Hallelujah, hallelujah. O dahil mapagpala ng Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa unang dalangin ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, malapit noon, narito po ang mga kaluluwa na iyong kinahabagan, pinahintulutang makalapit sa iyong banal na paanan. Kahabagan mo po sila at malapit noon at iligtas 10 ng kalimang mahal sa buhay, gawin mo silang tunay at totoong Kristiyano, sa salita, sa gawa at katotohanan, panghawakan mo po sila hanggang sa iyong muling pagbabalik. Sa pangalan ni Jesus, in Jesus' mighty we pray, Amen and Amen. Praise the Lord. Tayo po'y masama-samang manalangin, mga minamahal.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dahil mapagpala ni mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo, muli sa unang dalangin ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang saan man kami nasumpungan malapi noon. Kaabagan mo po kami at patawarin, hugasan, linisin ng banal na dugo sa krus ng Kalbaryo. Iba yung kalakasan, kalusugan, complete healing, complete recovery, fast recovery malapit noon sa aming pong beloved Ate Rachel Peach Almeda Isguera malapit noon. Hallelujah. Maging sa beloved Minister June Isguera, kalakasan, kalusugan, mahabang buhay. Pagpalain mo po sila malapit noon. Buong beloved Almeda children. Hallelujah. Aliwin mo po malapit noon ng Santong Espiritu. Hallelujah. At abutin mo po na yung mapagpalang kamay. Hallelujah. Lahat ng pangangailangan ng bawat isa malapit noon. Kagalingan sa karamdaman, negosyo, trabaho, kagalakan, kapayapaan. Hallelujah. Kagalingan sa mga karamdaman. Hallelujah. Lahat ng aming mga panalangin ay aming inaangking katugunan sa panalangin sa panggalatang dalangin na aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Ipatong po natin ating kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa parte ng katawan na may karamdaman. Palayasin po natin, banggitin sa pangalan ni Jesus. Bawat siya palayasin sa pangalan ni Jesus. Ubusin po lagnat, trangkaso, sakit sa puso, tuberculosis, diabetes, rayuma, arthritis, pag-aalinlangan, panlulupaypay, panghihina, demonyo ng karamdaman, hallelujah, demonyo ng kahirapan, cast out, in the mighty name of Jesus, hallelujah, hallelujah, kidney trouble, hallelujah, cancer, ulcer, diabetes, dengue, malaria, cast out, in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Tayo po'y tumayo, mga minamahal, at atin po munang palakpakan po ng sabay-sabay ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Tayo po'y tatalon 3 times, sabay sigaw ng malakas na hallelujah. Praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Hallelujah! Ang lahat ng kapuri pasasalamat ay dahil sa ating napakabait na pinakamamahal at Jesus po lamang. Hallelujah! At sa ating pong mga announcement, narito po ang ating mong beloved elder, beloved brother Deo.